Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Let's get it on! Time to roll down the top 10 hottest hits of the week. Back-to-back hits on a full throttle ride. Welcome to Love Radio's Top 10 Countdown. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Nine, 8, 7, 6, 5, 11, 10. Yung may technique. Ang unang laro ay tatawagin nating red light, green light. Sa larong ito, maaari lamang gumalaw ang mga manlalaro sa hudyat ng green light. Sa loob ng 1 minuto, kinakailangan makarating ng mga manlalaro sa finish line. Player 390 eliminated. Dahil masyado kayong magaling, group yourself into 3, go! Ang ikalawang laro ay tatawagin natin Game of Chance. Pipili ang mga manlalaro ng isa sa 3 mystery item para sa kanilang susunod na pagsubok. Okay, isa.
naman. Tagal na ako di gumagamit ng tato. Oh my God, dapat sanay ako nito eh. Ay, shit. Kapisado ako dapat dito eh. Nagtatahi si Misa, ako naglalagay eh. Ba't ayaw na pumasok? Ilang minutes na lang, Rob? 1 minute, 6. Dilaan mo. Mawag na susuko! Sumusuko na ako. Alam ko na when to give up. No, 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 no. Dude. 11, 9, 8, 7, 6, 5. Player 230, player 069 eliminated. So, lahat to ba? Sasalita si Master Jeremiah. Ginagamit to? Ay, 1 minute and 20 seconds. kailangan kailangan di mabakli. Nabakli ko. Bye, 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 bye. I just wanna be... Oh, I was... Bye, bye. Player 456, player 333 eliminated. Go! Kailangan mo... Pwede ba sa end? Sa totoo lang hindi ako marunong. Okay na lang, isa lang. Ay, isa lang yun? Ang huling pagsubok ay tatawagin natin Ganyatin Baby. Kinakailangan lamang kainin ng mga malalaro ang wafer stick na hindi nasisira o napuputol ang tsokolating parte ng nasabing pagkain. May tatlong pagkakataon ang mga malalaro na magawa ito sa loob ng 5 minuto. Cheers! Parang wala sa wala sa hulog yung chocolate. Hindi magandang klase yung Okay lang, nakakalat. Okay, second. Dali, may habang may nakatago. Uy! Pare! Mama Mare. Ay, uy! Nalaman ko na yung technique. Second last na ni Rocky. That you won! Last na ni Rocky. Ay, kinain ko. Tapos na! 5, 4, 3, 2, 1. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Blow? Sam nila! Maawa kayo, bay! Hi, Kabisyo! Handa ka na bang makipagtawanan sa amin dito sa Battle of the Tits! With Tita Tanya Chinita. and Uncle the Goal? Bato, fake. Bato, fake. Talo ka una. Okay, una ka. Sungka. Pogs. Disket. Snake and ladder. Paper doll. Color pen. Seal. Mali. Pencil. Okay. Plastic balloon. Rainbow Spring. Mali. Magic spring. Magic Spring? Jackstones. Ano yan? Manila paper? Tama? Ano? Biscuit? Okay. Pick up sticks. Ay, Kahit gusto mo yan, ako sasagot. Pacman. Jordan. Mas original ba yung logo na yan?
Generation Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Music that makes you feel good. Love Radio. Cool? Ayaw cool. Bata pa ko cool. Ang Tagol! Morning, tits! Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Inaakit ako ng isa sa mga bridesmaid. Feel good morning po sa lahat ng mga kabisyo na nakatutok at nanunood sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Melvin. Single for 6 months. Nahirapan po ako, Uncle at Tita, na makamove on sa ex ko for 2 years. Dapat po kasi magkasama kami sa kasal ng best friend ko. Mag-partner kami bilang abay. But sad to say, hindi na umabot ang aming relasyon doon sa mismong araw ng kasal. Kung tinatanong niyo po, Uncle at Tita, ano bang naging problema? Mga tampuhan po na naiipon hanggang sa sumabog na lang. At dumating na nga rin po ang araw ng kasal ng best friend ko. Friday pa lang po noon, may mga bisita na siyang nauna. Dahil hanggang Sunday ang celebration. Pero ako po, humabol na ako nung araw ng Sabado sa kasal. Since sunset naman yung wedding nila. At sayang nga po dahil wala nga po akong kapares during that day. Pero nung nakita ko po ang aking partner na isa ring bridesmaid, natawagin na lang po natin sa pangalan Victoria. Nakalimutan ko po na broken-hearted pala ako. Sa ganda niya, sexy, mabango. Sa isip-isip ko kaya pala.
Kaya pala wala na akong girlfriend ngayon dahil nandito na ang the one. Ako dawan agad. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Bro, salamat sa inyong pagpunta sa kasal namin ni Salamat sa Charm. pagpunta. Of course, ikaw ba naman? Grabe, Best friend salamat kita kasi eh. nag-leave ka pa para dito. Okay lang. Sayang nga eh. Dapat kahapon pa ako nandito kaso hindi na ako napayagan eh. Okay lang yun. Ang mahalaga nakarating ka sa Oo nga. mismong wedding day. Darling, mag-ano na tayo? Mag-honeymoon na tayo. Ayoko ng honeymoon. Gusto ko gawa bata. Yun na nga. By the way, bro, ito pala yung partner mo pala, si Victoria. Mukhang hindi kayo nagpansinan kanina. Go, let's party! Nahiya lang kasi ako, bro eh. Pero okay naman. Victoria, this is my Yes? best friend si Melvin pala. Melvin, si Victoria. Victoria, Hi, si Melvin. Melvin. Nice to meet you. Grabe, bumeso. Ang bango. Grabe. Shucks. Ang Grabe. bango niya. Grabe, ang Hi, popogi sorry. ng abay mo, no? Siyempre, magaganda kami din kaming mga bridesmaids. Kita niyo naman ang groom. Ang pogi ng groom, di ba? Kaya nga, eh. Di ba, darling? Mag-kiss ka, darling. Salamat sa pagpunta. Sayaw pa tayo. Alak pa. Dahil mo ka masyado mapalasin, makatulugan mo lang mamaya, ha? Ay, hindi. Magbibakbakan pa tayo, darling! Paglasing ako, mas masarap ako. Hindi! Ito yung malaking pandaraya! By the way, Ano? Victoria, any drink? Gusto mo pa? Cocktail? Kuha lang Gusto ko kita. ng blowjob, pakikuha ko. Darling! Gusto ko. Gusto ko rin ng Gusto ko rin. blowjob na Sa drinks! kwarto. Po ng alas 3 ng madaling araw, ang party na yon, ang kola tita, at tulog na ang ibang bisita. At kami na lang po ang gising ni Victoria. Uy, grabe, lasing ka na. Tama na Yo, yan. lasing. Mahina ka Pakailaw. pala uminom? Hindi na ako sanay uminom. Last kong inom nung the night Nung after nung na-broken breakup. ka? Yeah. Grabe yun, pero Pero totoo, no? Sagot talaga yung sa alak. Isagot sa actually pag-move on talaga hindi. yun. Pero ano lang, just So, for... mahal mo siya? Mahal mo pa siya? Maybe hindi na. Mahal na Agad- kita eh. Ibig ko sabihin. Mahal na rin kita eh. Ay, eme! Talaga. Grabe, ang hirap talaga pag may amas. Pero alam mo, pasandal sa balikat mo, ha? Bango talaga ng... Ano kaya yung shampoo niya? Ba't natahimik ka? Ha? Wala, okay ka lang ba dyan? Hindi ka ba nilalamok dito? Gusto mo, pasok na tayo. Kasi baka naantok ka na rin. Baka hinanap ka ng mga roommates mo. Ano talaga? Ay na. Ano? Saan mo ako ihahatid? Alam mo? Sa room nyo, di ba? Melvin. Ba't mo ko kinis? Ano ba yun? Ano yun? Ito naman parang inusyente. First kiss mo ba yun? Sa'yo. Gusto mo masundan. Hindi ko naramdaman eh. Pwede pa isa. Hindi ko ah? naramdaman yung... Teka, uy. Ano ba? Ayaw mo ba? Nasa perfects pa to. Nasa labas tayo eh. May So? bato lang yung So? nakaharang. Ayoko nga nang may nakaharang eh. Ano? Sigurado ka. Alam mo, ang boring ng buhay mo. Kaya ka iniwan, boring ka ka-sex.
Ah? Ay, sorry pero first time ko rin kasi. Stop talking! Aray, Melvin, dito tayo sa bato-bato. aray ko. Ang bato-bato mo kasi, kaya ba batuin kita? Teka lang kasi, ang sakit ng likod ko dyan. Dali. Ha? Bakit? Sarap mo, aray. Mel. Alam mo, sa lahat ng groomsmen, ikaw yung unang kita ko pa lang. Sabi ko, shit, titikman ko to. Ah, talaga? Akala ko kasi hindi mo ko napansin nun eh. Kasama na nga kita ngayon. Ang dami namang pwede kung isama eh. Kung sinama ko, anong sarap mo, Melvin. Baka may magalit sa'yo. Sa akin, wala na akong girlfriend Wala akong pakisa magagalit. Sino ba? May boyfriend Buhay ka ba? ko to. Wala na maraming tanong. Talaga? Sandali. Melvin, Kinakabahan ako eh kasi baka may makakita sa atin eh. ang boring mo talaga. Bibigyan kita ng Sige life na. full of spices. Ari. May alimango. Ari. Pagi yan! Pagi! Ari. Isa po yun sa pinaka-memorable na araw sa buhay ko, ang kulatita. Di ko po lubos akalain na may gusto rin pala sa akin, si Victoria. Kaya, matapos po yun, natid ko na siya sa room nila. Pero hindi po ako nakatulog, ang kulatita. Sinigundahan ko sa CR. Naligo ako. Gawain! Basic! Pagkatapos po nun, may usapan na po kami ni Victoria na sabay na kaming mag-breakfast. At sabay na rin po kaming uuwi ng Maynila. Ihahatid ko na po siya. Kaya kinaumagahan, okay, ganda. Sakit na ulo ko, hindi ako makatulog. Saan ba yung babaeng? Hindi ko nakita. Sabi niyo makikita na kami dito sa breakfast. Ay, aming tao. Kaya siya. Antayin ko na lang siya dito. Bay! Pare, alam mo pare, grabe talaga pare. Ah, ganun ba? Ha? Ano kayong pinag-uusapan nila? Alam mo kasi, nung biyernes pa lang, yung isang bridesmaid, bay, yung mahaba buhok. Bakit pare? Ano kasi, nagano? Sino kayong pinag-uusapan nila? Yung mahabang buhok na maganda, yung Victoria ba yun? Pare, ang power, pare, ang power! Ha? Si Victoria ang pinag-uusapan nila? Bakit kaya? Bakit pre? Ano ginawa pre? Ganito kasi yan, pre. Ang sarap mo naman. Maedad ka na pero ang laki. Basic, ano Akong yan? bahala sa'yo, huwag kang mag-alala. Yan ang literal na longganisa, mahaba. Pero ang sarap, huwag ka na maingay dyan. Ganun nga. Tapos, ikaw pare, anong ginawa naman sa'yo? Grabe pare, akala ko pag aalis mo, tinawag ako pare. Ha? Tinawag ka? Alam mo, virgin pa ako. Talaga? Pero nung nakita kita, gusto ko na matanggal. Gusto Ganon ko na ba? magpabinyag sa'yo. Sandali, Kaya bentangin mo may ako. edad na ako eh.
May dada ako, hindi ko Akong na kaya. bahala, akong tatrabaho, wala kang gagawin. Kahit virgin akong malalaman John, ko John. yan. Natutulog eh. Ano gagawin ko dyan? Hindi walang tulog-tulog sa akin. O, diba? Walang tanda-tanda sa akin. Basic! Ano? Si Victoria? Nakasama ng mga ninong, nakainuman nila tapos may nangyari pa? Ano? Natulala po ako, Angkol at tita, sa nalaman ko. Buong akala ko po, ibang klaseng babae si Victoria. Ibang klase nga. Hindi lang pala ako ang ginawa niya ng ganyan. Sinama pa niya mga ninong. Ano, tara. Kain na tayo. Gutom na ako. Puro alak tayo dito eh. Ano, game na. Sarap ng buffet ngayon. Tara na. Uy! Ano nangyari? Wala na akong ganang kumain. Uy, nung isang gabi ang kwentuhan natin, ano ka din eh. Mahilig ka din kumain. Tara na, masarap yung breakfast. Wala ka man sasabihin sa akin. Ano to? Bakit biglang seryoso tayo? Ano to? Hoy, nandito tayo para maging masaya. Ano ka ba? Tara na, cheer up, let's go, let's eat. Gutom na ako, ano? Kakain ka ba hindi? Hoy! Sabihin mo yung totoo, please. Anong sasabihin ko totoo? Bago pa ako dumating dito, nauna ka na dito. Nauna na yung ibang mga bisita. Eh, yun yung flight ko eh. Anong meron? Anong pinag-uusapan natin dito? Flight? Sumabay ka lang eh. Nagkotse lang, Batangas lang to. Kailangan mo mag-flight. Alam mo, mali-mali ka na eh. Doon pa lang eh. Walang airport yung Batangas. Sa Batangas nga eh. May bato, kala ko Boracay. Malaking bato. Mali. Wrong. So, iba pa yung sa Boracay. Ha? Iba pa yung Boracay mo. Hindi, Iba lasing pa lang tong ako. Nanaginip ako kagabi. Lasing. Kala ko nasa Boracay. So, nung Biyernes saan ka? Dito. Oh. Tapos, Kasala ng kaibigan ko. Anong problema? kasal na kaibigan mo, kasal na kaibigan natin. Oh. Tapos, sabihin mo na yung totoo. Ano nga ba? Mauuna na ako kumain. Wag magbiro ka na sa laseng, wag lang sa gutom. Sinasabi ko sa'yo, Melvin, na ang toxic mo kausap. Pag may hangover ka pala, ganyan ka pala, alis na ako. Ano ba? Victoria, sandali. Ano ba? Wag mo akong haba. Ano ba? Usap tayo. Naihawakan mo ako. Sino ka ba para ganyanin ako? Ano ba kita? Tinatanong mo ano ba nangyari sa atin? Nakuha mo na yung gusto mo sa akin, ganyan ka? What? Seriously, Melvin? Seryoso ako sa'yo. Seryosong ano? Seryosong Gusto ka one night kita. stand? Gusto kita. Ano pa bang kailangan itanong dun? Sorry, wag natin lakasan yung boses natin. Anong seryosong gusto mo? Melvin, kakakilala lang natin. Melvin, hindi tayo magkaano-ano. Anong gusto? Nag-sex lang. Na-attach ka na, hoy. Ha? So wala sa'yo yun? Wala sa'yo Siyempre, yun? special yun. Special yun kasi magkaibigan tayo. Pero hanggang dun lang yun. Ano, Melvin, nagsasabi mo? So kahit sino pwede? Ha? Anong paki mo? Anong paki mo? Kung sino? Ha? Melvin, di kita kaano-ano. Ano yan? Nambabakod ka? Sino ka ba? Wala pala sa'yo yun. Deserve nyo yung mga lalaki. Ha? Deserve nyo yan. Kasi, inuunahan ko na kayong manloko. Deserve nyo yan. Ha? Ganyan naman kayong lahat. Deserve nyo yan. Huwag mo naman Ang sabihin rutok sa akin, mo. Victoria, hindi ako ganyan. Hindi ako tulad ng mga lalaking
Tandaan sa'yo. Kaya ka iniwan ng girlfriend mo, ganyan ka. Weak. You're a weak man. Ano? Diyan ka na. Victoria! Victoria! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Welcome to Sabi ng Friend Ko! Happy anniversary! Okay. So, 50th anniversary na natin mga kabisyo! Yay! Morning! What's up, what's up? Happy Valentine's Day! Happy Valentine's Day. So, nakapula tayo dahil Dahil celebration of Valentine's and anniversary Uri. po ng Love Radio. Ayan. sana all daw. Sana. Sana all na bembang. Pray Boys. The Pray Boys Kuwait chapter. Katawa naman na laging press. Kuwait, ano ba yan? Branch. Kuwait branch pala. Present. branch. Thank you so much. Yan. Happy anniversary sa atin. How can I fall? Good morning! Wait lang. So, ano, week ka pala eh. Totoo. May ganun palang lalaki, no? Yung ano, nagbibigay ng meaning. Kala ko kung mga babae lang yung tanga. May ganun din, totoo. Oo, may mga lalaki ding aniwala din agad. Siyempre, broken siya eh, tapos biglang nakahanap siya. Fragile siya. Nakahanap siya agad. Pero, wag ha. Even with sex, kahit nag-sex na kayo, kahit nagkaroon na kayo ng, ano ba to? Saan kayo nakatingin? Sa balon, no? Sabi nila, ang pula doon ng balloon. Alexander Mercado, happy anniversary. Ellen Joy, Glory, Brian Salvador. Sabi ng friend ko, ang hirap daw ng katayuan ni Uncle. Hindi naman. Pray boy. Ayan. Jekay Malyalo, Victoria's Secret. Ayan. Wow. Yun yung sikreto ni Victoria. Ay, oo, ang galing talaga. Galing ni Uncle. Ayan. Happy National Discount Card Day po. Kasi gagamitin sa Sogo. Tira-tira, grabe ka, tira-tira. Pelido pa lang eh. Naninira na yan. Ang laki ng loba, sabi ni Eman. Lento Nyakaw, hello sa inyo. Salamat sa inyong papaminaw. Okay. Dagan salamat. Pero ang ganda ng story. Thank you for sending us Thank you nga that. pala. Uncle Melvin, thank you. Alam ko na May mga Melvin pa pala. Pero ayoko magkaroon ng isang Melvin na laging parang nagde-demand na. Wala pa nga kayo, nagde-demand na. Lalo pag naging kayo, babakurang ka niyan. So, do you think isa yun sa naging rason na? Oo, weak siya. iniwalayan siya ng May feminine siya. Napakalambot niya. Feminine side siya. Kami mga babae, naaamoy namin yung tipong ganun pala yung sitwasyon, in love Oo, agad. parang Bigay agad. nambabakod agad. Ganun. Ayaw namin ng ganun. Ayaw mo nang binabakuran ka agad? Anong mo namin? Hindi, kaya nga ayaw nyo Siyempre, na binabakuran ka oo agad. naman. Hanggat di tayo kasal, hindi ka para mambakod. Di ba? I am Bakit may ibang available. babae gusto nila pag binabakod sila? Hindi, mali yun. Kung sino man yun, dating Tanya Chin. No. Maganda yung feeling, of course, na binabakuran ka. But, ano yung red flag? I think, yung pagbakod niya kasi, alam na niya na na sabi mo nga, may pagka-weak itong si Melvin.
Sorry ko la, alam ko nanonood ka. Oo. Pero, yun nga, ang sinasabing may pagka-weak dahil, nasisense na ng babae yun eh. Opo. Oh. Pero iba yung, alam mong alpha male talaga, tapos Oo, ibabakod ka ba? totoo. Iba yun. Gugustuhin iba mo rin yun, di ba? Oo. Oh, yun yung, Ang gusto naming bakod, yung i-flex ka, yun yung positive bakod. di, kahit i-flex ka nga, Pero i-flex yung- ka ni Melvin, hindi mo rin naman magugustuhan kasi nga, Pero Dahil yung, nga sa yung kanyang tipo niya, personality. at saka ayoko nung nang babakod na, ba't ganyan suot mo? Yun. Eh ako pa naman, gusto mo ikaw magsuot? talaga, ayaw na ginaganon ka. No. No. Hindi para diktahan mo ako sa isusuot ko. Sino ka? Nung naging tayo, parang, bago ka dumating, na ako, tapos suddenly, biglang Babaguhin. Oo, no. It's a red flag. Siyempre, sasabihin niya, thank you po. Akin ka lang, para hindi ka na mapunta sa iba. Ay, bakit? Ikaw ba, ang tawag dyan? Sa akin ka lang ba? Hindi naman eh. Dami mo eh, wag ako. Uy, nagalit naman! Last na part! Oy, happy Valentine's Day at Happy sa lahat Valentine's Day, ng tita. may Happy date Valentine's. today. Uncle Boyet, happy Valentine's. Good luck and araw ngayon ng mga urig na asawa, urig na jowa, kahapon yung mga Hindi kabe. daw. Hindi nga. Hindi, bakit? Bukas ang araw ng mga asawa. Bakit? 15, Bakit? sweldo. Sweldo. Oh. Di ba advance sweldo? Wala naman sumisweldo ng Sabado eh. Advance sweldo eh. Ay. Advance sweldo. Ha? Kaya nga iba yung kay Uncle. Di ba sa ano ka? 15 ang sweldo eh. 20 ka ba? 20? Sabi ko sa'yo. Maayos kayo. Gusto mo ma-silent treatment. Gusto mo ma-silent treatment. Kaya nga, dati naman kaya nga nauso yung... Sabi lang ng friend ko yun. Kaya nauso yung segment na sabi ng friend ko. Ang sasabihin mo, Sabi nga ng friend ko. hindi yung nagsa-silent treatment ka dyan. Salita nga ako eh. Kol, mayabang na Kol. May pinagmamalaki na. Uy, excuse me, wala akong ibang pinagmamalaki kundi cleavage ko. Pero totoo, balik tayo kay Melvin. Yung sabi nga ni tita, yung pinakita niya na weak siya. Kaya oo. hindi niya nagustuhan. Yes. Kasi kung mas masculine pa yung girl sa pangangatwiran niya. kasi nga kung strong personality ni Oo. Melvin, magugustuhan ni girl yun. Tama, correct. I-flex siya. Paano halimbawa, sige, baguhin natin yung eksena. Magtatanong ka ba na, uy, ano tong narinig ko? Halimbawa, Col, ang masculine si Melvin. Magtatanong ka, ano yung narinig ko? Masculine May overheard na May, over. sabi ng friend ko ha, sabi niya. Yan, ganyan para mag-silent Kaya nga, treatment. sabi ng friend ko, makinig ka. Hindi para magyaw-yaw ka pa. Wow, yan naman ako sa hindi yumayaw-yaw. O ikaw na dyan. Game. Hindi, yung sinasabi nga na pag kung alpha yon, Huwag niyo simulan siya. pag alpha yon, Ah, pag alpha sige, yung sige, lalaki, sige, hindi sige. magtatanong yun. Di ba? So, ganyan ka pala. Pues. Oo. So, tignan na lang natin. Yan. Ipa-fall niyo yung babae. Yan, exactly. Sabi ng friend ko yan. Oh. Hindi totoo, hindi pero Kaya nga totoo yung yan. kanta nila, How Can I Fall? How can? How Can I Fall? Oh, Bisaya man, How Can I Fall? How can I fall? Fall. Ha, Fall. How Can I Fall? How can, Go, three Diba? babies. Diba? I mean, Nalilito ako sa kung alin yung lobo siya. Oh, Natatawa ako sa inyo. Ano ka ba? Madali lang naman i-distinguish kung identify yung balloon. Gusto niyo pahawakan natin kay Uncle nakapikit. Happy last Valentine's Ay, si Kuya Day. Kajot! Pikit siya. Tapos, Kuya Kajot, alin dito yung balloon? Ayan, Tawagin mo. Ayoko. O matanggal siya sa trabaho pareho. Ayan lang. Ayun. Oy, Totoo yan. Kung siya ay alpha, kung yun ang ano niya, at saka ang alpha, hindi niya iisipin na may something kayo dahil lang nag-sex kayo. Hindi ganun. Mga old, mga conventional yan, mga traditional. Pero hindi na ganun ngayon. Kahit pa nag-sex kayo everyday, hindi ibig sabihin, mapafall ka, ma-attach ka na sa tao. Hindi ganun. Talaga?
Hindi na. Hindi nga, sabi ng friend ko, gagawin nga daw nun is, Yan. siya magpapa-fall. Unahin niya si babae yung ma-fall sa kanya. True. Ikaw ba, Bi, ganun? Pag sex love mo na? Dapat sagot mo, oo. Hindi, pag sinagot mo, weak ka. Weak. Oh, gaganon ka na naman. Alvin Reyes, Doc Juby pala to. Hello po, Happy Valentine's Day, Doc. Erwin of Flash, and then Alvin Copo pala Ang yun. ganda naman ng balon, may salamin. Alvin Copo. So, saan ang ano nyo? Saan ang Valentine's Day nyo? Ikaw, Cole, may flowers. May ano kami, may activity kami sa... Oh, sa church. Ano, Bi? Ang bait? Ang galing nyo. Dito Kaya, to, may ano kami mamaya sa activity. ako basta ako luluhod ako. Mag-pray! Oh! Mas, magkikidlatan tayo dito. Basta first time ko kahapon, naka-receive na ako ng Valentine's gift. Hapon? Winner. Paob. Talaga? TV malaki. Malaking television. 65-inch TV. Wow. Thank you, mama. Col, ganda mo yung flower. Kahit may activity kayo sa church, dapat may flower, ah. Siyempre, kanya-kanyang ano naman yan eh. Diskarte. Okay. Sige, mag-comment nga sa comment section yung mga lalaki na ganyan, na-attach agad. May kakilala kayo? O ganyan ba kayo? O okay lang sa inyo yung hookup? Hookup tawag dyan, B, di ba? Hookup. Ano tawag dyan? Hookup. O ba't alam mo? Sabi. Yan, ganyan. Hindi na magsa-silent treatment. Col, mayabang na yan kasi... Bakit? Ganito ako dati pa. Hindi, may ano Ganito na eh. ako dati pa. Huwag niyo akong i-label na may pinagmamalaki. Never ako nang malaki. Alam niyo yan. May backup na kasi sa call, kaya siya ganyan ko. Back up jowa. Madami. Sige, sinong nakilala niyong ganyan? Tatahimik Any experience? Oo, ganyan ba Na- kayo sa mga lalaki na nanonood ngayon? Totoo, meron talaga. Tis tulad itong si Uncle Melvin. Ay, Grabe Uncle, yung alam ko. lobo may relo. Meron ba dito? Bakit walang pendant ang lobo? Kasi, okay, kung napapansin nyo, never ako nagkwintas. Allergic po kasi ako sa mga ano ba? alahas. Okay. Even Kahit gold, yes, pag pinawisan, even gold. Mas sa akin, mas Hindi- panggabi lang. Ha? Panggabi yung kwintas ko. Sa gabi siya, mukhang totoo paggabi kasi madilim. Ano yan? Panggabi lang siya pag araw, fake. Si Marcelibag. Kahit yung ano, di ba, yung sa earrings? Hindi, Nag-ano ka ba? hindi. Sa fancy? Hindi ko alam kung psychological trauma na yun sa akin. Pero ayoko na kasing itry kasi nakakatrauma yung allergy ko. Ang tagal mawala. So, hindi Pero sila tingin ko- pwedeng magregalo ng kwintas sa'yo. Siyempre pwede ko yung investment yan eh. Gold lang ang tinatanggap, di para maging plastic yung regalo. Ikaw, okay. Pero yung Mayat de la Rosa, hindi naman ako nag-allergy. Original. Oo, gold. Alam Pero mo, Mayet, tingin ko Mr. safe naman Richard. na ako. Yun nga lang, trauma kasi ako. Alam mo, kapag... Psychological yan eh. Na, Oo. Kwintas baka magkatik. Oo, yun. Tingin ko, psychological na siya talaga sa akin. Kasi, ang mahal talaga ng gastos. And hanggang ngayon, allergic ako sa... B. Allergy siya, hindi naman. Hindi naman. Kaya lang, yun nga, gusto ko mo... Ha? Oo. So, Niisip hindi ka akong kasi, komportable. Baka ma-irritate siya. Oo. Mamumblema na naman. Oo. Papadirama na naman. Parang dati meron ako dito. Sabi ko, ba't ako nagkaroon dito? Wala. Iba yun, Mars. Iba ba yun? Kagat yun. Wala na. Isha Ayan, sabi ni Nerio Tabugo, 1 Corinthians, love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud. It does not dishonor others. It
is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, and always perseveres. Yan. Yan yung definition, pagkakadescribe ng Bible sa love. Si Chief Eric Martinez and Chief Clarissa, happy Valentine's Day. See you later. Ayan. Ganon. Morning sa inyo, diha. Mga Tita kauban Tanya, doon. 25 years na walang ka-Valentine, tas ngayon review center ang date ko. O, Reynald, paki ko dyan, joke lang. Sino si Reynald? Kaya mo yan? Okay, alam nyo. Reynald, magkaka-date ka pag pinasa mo yan, napasa mo yan, makakahanap Tama. ka din. Mm-mm. Pagandahin mo Exactly. yung... Sabi nga ng friend ko, pagandahin mo yung garden mo para ang butterfly ang lalapit. Correct. Ito yung you will keep on chasing butterflies. Ang haba ng buhok ng lobo. Don Prado, hello sa inyo. Ayun. Riri Marquez, Richard Hadukan. Hi, guwapa. Hi daw, tita. Hi, guwapa. Hi. Hi, Richard. Morning sa inyo. Happy anniversary po sa Love Radio. By the way, 50 years. mamimigay kami sa mga Grab drivers natin dyan, ha. Mamimigay tayo ng pang-boundary ulit. Today. Plus, 2 sofa mula sa Princess and London. Dalawang drivers ang mag-uwi ng sofa within Metro Manila po, ha. Sofa, kaya magpalista na yung mga drivers dyan. Yan. Yung mga nagpalista, diba last time sinabi namin, magpalista na kayo. Sabi ni Mark Ambrosio, shout out po sa mga Angkas Riders na bumibiyahe ngayon. Nakikinig ako sa inyo habang traffic. Thank you, Mark. Wow, Mark, grabe ingat, naman. Ingat, Mark. Mark, dapat sa daan tingin, ha? Hindi sa, tawag dyan? Sa hati, Hindi daw sa sa lobo. Oh, marunong ka na, boyet. Ingat, Col. Ingat mga nagmamotor diha. Salamat. Happy! Wait lang, ha. May babatiin tayo si Ian Manalo. Ay, Col, pakat ko la. Okay lang. In 3, 2, 1. Happy birthday, Sir Ian Manalo. Hello sa iyo dyan. Happy birthday, Sir Ian Birthday Manalo. niya ng Valentine's Valentine's Day. Day. May asawa na yan siya? Meron na. Mga taga, Hall of Justice. Hello sa inyo. Wow! Tama ba, if I'm not mistaken? At kay si Sheena and Bro Emil Gloria, thank you. Again, Sir Ian, happy birthday, Sir Ian Manalo. Okay. Going back. Rider Leslie from Davao, hello sa inyo diha. Time check na, Col. Wala pa. Wala si ano. Ulas tigas dito. Siyempre, Valentine's Day. O, magtaka ka, nasa abroad yung asawa niya, pero wala siya Valentine's Day. O, sino? Uy, ginawa niyo agad ng iso. Kawawa naman yung Hindi ba pwedeng nabisi lang? Sino yun? Oh, manda ka talaga. Yun na, kasi Col na, nagbago yung routine mo, Col eh. Hinahanap ka tuloy ni Tita, Col. So, kahapon 'di ba World Radio Day na Yes. na-share ko lang. Tapos may post si Philippine Star, 'di ba? Nag-comment, wala ka doon, Col. So nag-comment yung mga radio stations, mga DJs kami, Mama Nicole, si Robin, mga DJs from other stations. Tapos nag-comment ako, sabi ko, ang tanong kasi doon, nakikinig ka ba ng radyo? So nag-comment si Mama Nicole na kailangan pa bang i-memorize yan, basic. Ako ang comment ko, nanonood ka din ng radyo, no? Yung branding. Tapos ang dami nag-reply na mga new names nang wala dito, sabi, nakikinig ka sa inyo ni Uncle, ang saya sa inyo makinggan. Tapos mga mommies na sila. Wow. Sabi ko, may mga silent listener talaga kami. Yes. May Yung mga nasa biyahe lang. Naalala mo yung Oo. love story nila mismo, dumaan sila nagmotor. Oo. Nasa Makati from Nabotas, I think. Tapos, nung dinrama natin yung yung kwento nila. Oo, yung nag-share sila. Nag-share ng video habang nasa kotse sila. Tapos tawa sila ng tawa. Yung mga silent listener na nakikinig lang, hindi na sila na-appreciate ko kasi sabi ko, ang dami nila, finlad nila yung comment ko. Thank you po. Silent listener sila. Diba? Kala ko kasi marami lang nanonood ng radyo ng mga lalaki dahil sa cleavage. Pero maraming mommies na natutuwa ka. Titas. Kasi tita at auntie na rin sila. Natutuwa kami sa inyo ni Uncle. Ka-relate din sila bilang tita, bilang mga auntie. Mga tiya, o sa Bisaya pa, mga iyaan. Yan. Iyaan. Mga Ante. iyaan. O lalaki, uyuan. Ganun. Uyuan? Iyo, tiya, di ba, sa Tagalog. Sa Amua,
iyaan uyuan. Ay, sorry. Sabi ni Brian Salvador, shoutout po sa lahat ng shuttle drivers ng San Miguel Corporation from Sad Boy ng 91. Happy Valentine's, Uncle and sad Tita. boy. Sad Huwag ka na boy. sad boy, ha? Sad boy, Sad boy, marami ka sad- naman chicks eh. Sad boy, sad boy. Si sad boy, Sad boy, si sad marami boy. ka naman babae. Huwag nga ako, marami ka chinachat. Pa sad boy ka pa para madagdagan. Ganun ba yun? Oo. Yung mga sad boy na yun, alam nyo, huwag nyo na kaming ini-scam. Sad boy is style Wala na nyo siya yan. ka-date. Sad boy Naku siya. po, Diyos ko. Dami nyo naman kachat. Sabi ng friend ko, brother, happy Valentine's Day to you. Sabi ng friend ko, yan daw tinatawag na SST. Ano yun? Oh, Sad boy, sad. Sad story theory. Yan, yung ginagamit ng mga sad boy para Alam nyo nga, pag inopen ko sa inyo yung Instagram messages ko, maraming maghihiwalay. Hala, natanggal yung 2 lobo. Dito ko ilagay. Time check tayo, Natanggal. time check tayo. Woohoo! Tabisyo ang oras po natin! 7:01. Wag na po maglipat ang mga, lalo na yung mga nakapagpalista na drivers natin, Grab, kahit ano may taxi, InDrive, Bakit? Angkar. Dahil mag-aanunsyo na tayo ng winner ng 2,000 pesos. Sa Love ating- Knows No Boundaries! Kaya tumutok lang sa 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh. Masarap maging single. Tama, Reynold. Happy Valentine's Day. Thank you, Lexter. Ayun. Ganun. Daghan salamat. Mamaya maraming live po yung mga DJ. Sasama kami sa mga live. Yan. Yes. Hanggat andito kami. Kami umuwi. Happy anniversary to everyone. Ayan, the Pray Boys. I'm gonna be next to you. Sabi pa ng isa dito, wag daw mag-expect agad. Ayan, wait lang. Yan. Yeah. Nag-expect kasi daw agad si Melvin. Oo, Doon may na siya ganun palang lalaki, no? Ang taas ng expectation ko sa inyo na kayo yung dapat hindi ganun. May lalaking ganun. May So, sumaktong si Uncle Melvin ay medyo soft talaga siya. Kailangan niya pa ng maraming babae makilala na wild para magising na siya sa katotohanan na hindi ganun. Marami din talagang babaeng nag-e-explore. Marami. Hindi na kami Maria Clara. Actually, nung araw naman yan, di lang kami, diniktahan lang kami ng lipunan. Pero, I believe in equality. Deserve nyo mga lalaki yan. Tama lang sa inyo yan. Brian Salvador, Team Playboy po ako. Oh, nadagdagan na naman tayo. Salamat. Hi, Teen Rivera. Correct, super fan ako sa inyo dalawa kahit nanonood kami ng team replay sa video nyo. Kahit college student ako, ginagawa ko ng stress reliever, sabi ni Teen. Thank you, Teen. Thank you, Teen. Salamat. Mag-send pa kayo ng story, ah. Yes, please send your story po. Napin nyo lang Tanya Chinita or Uncle Dagol. Ayan. EJ Orange, get up, get up, get up. EJ Orange from Davao. Bayang buntag ninyo diya sa mga... Bayang buntag, bayang buntag. So, maraming salamat po sa pagsama sa amin. Abangan nyo mamaya, may live pa tayo, di ba? With all the DJs in celebration of our golden anniversary. Kaya maraming salamat po. Enjoy your day, ha? Enjoy your... Valentine's Day. Huwag magpapahuli. Uy, sa enforcer. Huwag aamin. Sa enforcer? Hindi. Sa asawa. Ingat. Bye, everyone. Itago ang condom sa lisensya. Happy anniversary.
Blow? Siyempre, dila! Maawa kayo, bay! Hi, Kabisyo! Handa ka na bang makipagtawanan sa amin dito sa Battle of the Tits! With Tita Tanya Chinita. and Uncle the Goal. Bato, fik. Bato, fek. Talo ka una. Okay, una ka. Sungka. Pogs. Disket. Snake and ladder. Paper doll. Color pen. Seal. Mali.
Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Let's get it on! Time to roll down the top 10 hottest hits of the week. Back-to-back hits on a full throttle ride. Welcome to Love Radio's Top 10 Countdown. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Nine, 8, 7, 6, 5, 11, yung may technique. Ang unang laro ay tatawagin nating red light, green light. Sa larong ito, maaari lamang gumalaw ang mga manlalaro sa hudyat ng green light. Sa loob ng 1 minuto, kinakailangan makarating ng mga manlalaro sa finish line. Green light! Red light! Green light! Red light! Red light! Green light! Red light! Green light! Red light! Player 390 eliminated. Dahil masyado kayong magaling, group yourself into 3, go!
Ikalawang laro ay tatawagin natin Game of Chance. Pipili ang mga manlalaro ng isa sa tatlong mystery item para sa kanilang susunod na pagsubok. Okay, isa. Shoots naman. Tagal na ako hindi gumagamit ng kato. Oh my God, dapat sanay ako nito eh. Ay, shit. Praktisado ako dapat dito eh. Nagtatahi si Misa, ako naglalagay eh. Ba't ayaw na pumasok? Ilang minutes na lang, Rob? 1 minute, 6. Dilaan mo. Mawag ka susuko! Masuko na. Alam ko na when to give up. No. 11, 9, 8, 7, 6, 5. Player 230, player 069 eliminated. So, lahat to ba? Sasalita si Master Jeremiah. Ginagamit daw. One minute and 20 seconds. Kailangan God. di mabakli. Nabakli ko. Bye. Roll it. Oh, I was... Bye. Player 456, player 333 eliminated. Go! Kailangan buong... Pwede ba sa end? Sa totoo lang hindi ako marunong. Okay na lang, isa lang. Ay, isa lang yun? Ang muling pagsubok ay tatawagin natin ganyatin baby. Kinakailangan lamang kainin ng mga malalaro ang wafer stick na hindi nasisira o napuputol ang tsokolating parte ng nasabing pagkain. May tatlong pagkakataon ang mga malalaro na magawa ito sa loob ng 5 minuto. Cheers! Parang wala sa hulog yung chocolate. Hindi magandang klase yung ano. Okay lang, nakakalat. Okay, second. Dali. May habang may nakatago. Uy! Pare. Mama Mare. Ay, uy! Nalaman ko na yung technique. Second life na ni Rocky. That you won! Life na ni Rocky. Ay, kinain ko na. Tapos na. 5. Morning Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Bago ang lahat, Happy Valentine's Day sa ating lahat. And happy 50th anniversary, Love Radio Manila. Dahil Valentine's Day, marami rin ang ikakasal ngayon sa kasalang bayan. Mabuhay ang mga bagong kasal. At marami rin ang magpo-propose ngayong araw na ito. Alam nyo ba na ang pinaka-malaking engagement ring sa buong mundo ay matatagpuan sa Timonium, Maryland, USA. Meron itong taas na 17 feet at ang kanyang lapad ay 14 feet. Gawa ito sa polished stainless steel and acrylic. At ayon sa Guinness World Record,
ito ang world's largest engagement ring. Nagawa ng Smith Jewelers sa USA. Sa gitna ng nasabing singsing, pwede kayong magpa-picture ng iyong Grabe. partner. O kahit family picture pa, ganun kalaki ang nasabing engagement ring. Ikaw, kabisyo, na-engage ka na ba? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Morning call. Morning, Tis. Kabisyo, feel good morning! morning! Anniversary na Pero, ng Love Radio mga kabisyo. Feb 14, 2025, adlang Biyernes. Happy Valentine's Day! Happy anniversary, Love Radio. 7:30 ang oras. Oras na kasama niyo ng pambansang Angkol-Angkol Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama nyo rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Ang pambansang tita Tanya Chinita. Tanya Chinita, siya ang sexy hot, yummy natin. Samo! Tanya Chinita, di pambansang tita, siya si Tanya Chinita. Kasama ang pambansang Senior Mangkanor! Will you marry us? Nag-propose. Nag-propose sa mga marami. Kaya as. Dapat marami. Laki ng singsing, no? Sana all malaki. Yun ang pinakamalaking sing-sing na engagement ring daw sa buong mundo. Kaya sa mga magpo-propose today. Yan, marami rin ikakasal today. Congratulations! Ay, oo nga, magkasalang Maghihiwalay bayan ba? din. Uy, wag kang magdasal. Wag kang ganyan. Sinasabi ko lang ang totoo nangyayari sa buhay. Hindi porgi kinasal kayo, forever na yan. Nang bababae yan, promise. Hindi pa rin nakamove. Wala, hindi na para maniwala. Para sa mga sa mga kakasal today, meron din ba sa lugar niyo sa Bacoor? May Yes, kasalan meron bayan? din. May mga kasalan dyan sa gilid-gilid dyan. Hello po sa mga ikakasal. Good luck po. Mga 2 years pag nagkaalaman ng ugali. Goodbye. Hindi pa rin nakamove. Pero yun, nakakatuwa naman. Nakakatuwa na pwedeng magpa-photo op dyan. Sa gitna biggest ring. ng ring. Made of ano yan? Made of Ginto. stainless steel. Hindi totoong ginto kasi mananako yung dito nyo ilagay sa Pilipinas may yan. plano ako sa engagement ring na yun. Hindi pwede kasi pag dito yun nilagay, wala na yung ring na yun. Ipatimbang na yun. Totoo yan. No? Napira-piraso na yan. Pero maganda yung, sabi nga maganda ngayong engagement ring na yun. Sa mga mapropose dyan, good luck and makiselebrate na rin kayo sa aming anniversary. Yes! Happy anniversary. Mga drivers natin ngayon, Tits, may pasofa kasi tayo. Hindi lang engagement ring. Gusto ko yan. Miss ko na masofa. Ano? Maupo sa sofa. Oo. Princess and Ron, salamat po sa inyo kay Ma'am Furnitures Weng. and General Merchandise. Yun. Maraming salamat. Tanong, kailan ba ibibigay ang sofa na yan? Abangan nyo mamaya sa Dear announce. Love. Sa Dear Love, mamimigay sila ng pasofa. Abangan nyo po. Pero sa programa natin, mamayang konti, 2,000 pesos para sa ating mga drivers para sa ating Love Knows. No boundaries! Abangan nyo yan mamaya. Alam nyo, meron na kami ibibigay sa inyo pambang date nyo sa babae nyo mamaya. Kanina pa ito. Ano ba lang ang problema nito? Para sa inyo yan, pang-boundary nyo yan. So kung nagpalista kayo last week or this week. Ayan, wag maglipat ng radyo. Lakasan. Kasi mag-a-announce na kami mamayang konti. Standby po. Lalong-lalo na yung mga nagpalista, mga drivers natin. Sa mga drivers, yung mga lovers. Mga lovers yan eh. Mga driver? Kuya, grabe magmahal.
Yung driver. Yung lovers. Lover pala, lover. Naglolokohan lang yan. Yung lover? Yung driver. Siyempre, magbibigay ng boundary sa asawa, pero sa kabit meron din yan. Yung driver? Yung lover. Kaya Basta pala- blank, sweet lover. Basta driver? Basta lover, sweet lover. Balik ka naman, basta lover, sweet driver. Uy, pumarada siya dahil uminom ng tubig na uhaw. Yung driver. Yung lover, uhaw pa sa camel. Yung driver. Yung lover. Umihinga sa gulong eh. Yung driver? Yung lover. Nag-check-in 3 hours. Yung lover? Yung driver! Yung ano niya, yung pang-chicks niya na pera, nasa lisensya niya nakaipit. Yung driver? Yung lover. Kaya pala, uy, binunot niya yung discount card. Binunot ng driver? Ng lover? Hindi na ako naniniwala dyan. Sa lover? Sa driver. Uy, hindi mababait daw yan sila. Wala. Yung lover? Yung driver? Weh. Nagbabiyahe lang naman sila. Naghahanap buhay. Yung driver. Yung lover? Ay, yung mga Grab Warriors, matindi talaga yan. Na driver? Na lover! Grabe talaga yan. Yung driver. Hindi yung lover. Nag-aabang sila na mabunot ang pangalan sa Labnos no Boundary. Yung mga driver! Mga lover. Binigyan nila ng flowers. Binigyan niya ng flowers yung asawa niya eh. Nung driver? Nung lover. Pero marami pala silang binigyan. Yung lover? Yung driver! Napaka-babaero! Yung driver? Na oo! Basic! Nililipat na naman nila yan. Huwag mo kasing awayin. Nililipat yung radyo ng driver. Ng lover. Uy, pati pasahero, binigyan ng flower. Binigyan ng driver. Ng lover. Ma'am, nandito na po ako. Sabi nung driver? Sabi ng lover. Kaya pala. Kandong ka sa akin, ma'am. Kandong sabi nung lover. Sabi ng driver. Ayan, sa mga drivers natin na standby kayo dahil ibibigay na namin sa inyo ang Yes! pa-premium. Mamayang konti. Konting-konti na lang. At may pa-shoutout pa tayo later Correct. on. Ayan. Uy, kay Sir Noel dyan. Sir Noel ng Meralco CRS, good morning! Salamat sa iyong Happy Valentine's advance Happy Day. Valentine's. Pati ni Sir Noel Villapando ng Suzuki Motor Hello Philippines. po. At sa lahat ng mga taga-Suzuki at taga-Meralco CRS, good morning po sa inyong lahat. Salamat po. Happy Valentine's Day, Direct Feel, kay Ma'am Tonette and Cruz family and drama team ng DZRH. DZRH. Opo. Kanina pa nakatutok ang mga Grab Warriors, pati Team Charlie Papa. Maraming salamat. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day po. Ito po ang nagse-celebrate ngayon ng 50th anniversary Yes! ng iba. Stasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! eto ka na naman. Metro's number 1. Metro's number 1. Love Radio. Nine, 8, 7, 6, 5, 11, yung may technique. Ang unang laro ay tatawagin nating red light, green light. Sa larong ito, maaari lamang gumalaw ang mga manlalaro sa hudyat ng green light. Sa loob ng 1 minuto, kinakailangan makarating ng mga manlalaro sa finish line. Red light.
Red light. Green light. Red light. Red light. Green light. Red light. Red light. Player 390 eliminated. Dahil masyado kayong magaling, group yourself into 3. Go! Ang ikalawang laro ay tatawagin natin Game of Chance. Pipili ang mga malalaro ang isa sa tatlong mystery item para sa kanilang susunod na pagsulong. Okay, isa. Shoots naman. Tagal na ako di gumagamit ng kato. Oh my God, dapat sanay ako nito eh. Ay shit, papisado ako dapat dito eh. Nagtatahi si Misa, ako naglalagay eh. Ba't ayaw na pumasok? Ayaw lang minutes na lang, Rob. 1 minute, 6. Dilaan mo. Mawag na susuko. Sumusuko na ako. Alam ko na when to give up. No. 11, 9, 8, 7, Player 230, player 069 eliminated. So, lahat to ba? Sasalita si Master Jeremiah. Ang ginagamit na? One minute and 20 seconds. Kailangan God. di ba bakli? Nabakli ko. Bye. Lole. Oh, I was... Bye. Player 456, player 333 eliminated. Go! Kailangan mo... Pwede ba sa end? Sa totoo lang hindi ako marunong. Okay na lang, isa lang. Ay, isa lang yun? Ang muling pagsubok ay tatawagin natin ganyatin Luwebe. Kinakailangan lamang kainin ng mga malalaro ang wafer stick na hindi nasisira o napuputol ang tsokolating parte ng nasabing pagkain. May tatlong pagkakataon ang mga malalaro na magawa ito sa loob ng 5 minuto. Cheers! Parang wala sa hulog yung chocolate. Hindi magandang klase yung ano. Okay lang, nakakalat. Okay, second. Dali, may habang may nakatago. Uy! Pare! Mama Mare. Ay, uy! Ha! Nalaman ko na yung technique. Second life na ni Rocky. That you won! Life na ni Rocky. Ay, kinain ko na. Tapos na. 5, 4, 3, 2, 1. Metro's number one, Love Radio. Blow? Sam, didila! Maawa kayo, bay! Hi, Kabisyo! Handa ka na bang makipagtawanan sa amin dito sa Battle of the Tits! With Tita Tanya Chinita. and Uncle the Goal. Bato, fik. Bato, fek.
Talo ka, una. Okay, una ka. Sungka. Pogs. Disket. Snake and ladder. Paper doll. Color pen. Seal. Mali. Pencil. Okay. Plastic balloon. Rainbow spring. Mali. Magic spring. Magic spring? Jackstones. Ano yan? Manila paper? Tama? Ano? Biscuit? Okay. Pick up sticks. Ay, Kahit gusto mo yan, ako sasagot. Pacman. Jordan. Mas original ba yan logo na yan? Sakang na Jordan. Okay. Manika. Gugudal. Color pen. Blow. Sam, dila! Mas may butas yung dila ko. Round. Wow, kadiri ah! Wow! Sino yan? Kahit kuneta? Ay, Si Lilet. Lilet, okay. Malaki na pala si Lilet. Julie Vega. Ay, si Kim Domingo. Ay, Dino Santos. Sex bomb dancers. Mars! Kailangan bang i-memorize yan, bay? Ano kasi? Team Hot Babes kasi yung alam ko. Street Boys. Isa-isa mo nga. Si Bong. Si Jong. Westlife. Yeah, Westlife. Sino yung Becky dyan? Spice Girls. Spice Girls. Sino type mo dyan? Siyempre asawa ni Di, yung Beckham. yung dito. Ah, si Baby Spice? Yan. Beanie. Ay, paborito. Bay, si Ding Dong. Junela. Janela. What? Hanson. Bay, si Lainey yan, bay. Lini. Oo. Ang galing. Lainey. Ate, uy, si ano? Meow, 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 meow. Sim. Meow, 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 meow. Ay, si Dua Khalifa. Mali ba? Olivia Rodrigo. Dito. Dua. Dua Khalifa. Espresso, please. Huh? Right. Sino yan? Ayun yung initial niya sa likod, oh. IBM? Oo. IBM? Oo. Hindi ako computer. Si ano, bay? Hello po. Hello? Nay. Ay, si Jenna po. Jen, sabihin mo nga love. Love. Ayun, okay na. Thank you, Jen. Oh, ibig sabihin yan. Estimated time of arrival. Naks. Ireland. Hindi ko alam. Ano yan? International ruler of the land. Babae, shortcut lang yan. Tama? Okay, Before anything else, point of view. point of view. Nakbang pati. Yan. To be honest. For the word? For the win. No! She's funny, where? Yung ano, pag malungkot ka, imo ka. Imo. In memory of. Oh, ang galing! Ay. So, samahan ng homeowner. Shaking my head. Iyak-iyak. It's you. Ayaw ko. Uy! Gaga! Gigi. In case you miss it. I love you. Pag yun na yung sinasabi sa kanya, no? Just Kiki. For real? NGL.
non-government lab. Bay, mahak na naman ako, bay. Maawa kayo, bay. Ha? Wag na yung ganyan, bay. Di ba ako nakapupon? Kasi hack ko yun sa inyo. Dapat masabi yung loud. Sa IG na lang, pati ng chat. Wala mo lang chat sa IG. Bro, morning. Good morning. Oh, sensya natulog ka? Salamat sa ano ha. Pa-breakfast mo ha. Thank you din daw sabi ni tita. Oh. Wala problema, hindi ka pa ba, bro? Oh. Nakikinig ka ba sa amin? Kanina, ando talaga ako, nakinig si O anong stasyon ko? 90.7, Love Radio. Wow! Thank you, bro. Nag-shoot kami. Thank you, bro. Thank you, bro. Thank you, bro. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandito! Go, Diego! Go, Diego! Go, Diego! EDSA! Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. Hi, Kabisyo! Ako po si Uncle Dagol. Tanya Chinita, at eto na, maggamitan na tayo sa Use Use it! Oo, parang mayroon tayong hit-hitin dito. Simple lang yan. Meron tayong mga secret weapons at items sa harapan natin at gagamitin lang namin to kung paano tayo ginagamit at nagpapagamit. Grabe sa mag- Mars! Tama. Gamitin mo! Gamitan. Sige nga, mapagamit na rin ako. Pero, Ready ka na, Boy Pindot? Ready na. Okay, ito na. Simulan na natin to. Simulan na natin! Ako nga, 1, 2, 3, go. Simulan na natin! I love it. Oh, ayan. Kumanda ka. Kumanda ka. Ano? Ito? Lalaban ka ba? Oh. Okay. Oh. Ako naman. Ito? Medyo nangangamoy-ngamoy. Go. Oh, diba? Sa akin, Ay, tulo! Ano yan? lollipop. Ah, lollipop. Oo. Ako naman. Oo. Ulit nga. Oo. Ano yan? Ano? Gargle. Gargle. Sa akin naman, Dear Patience. Ballpen. Ballpen. Ako naman, yellow. Ay, Oh. ano yan? Siyempre sa pepper. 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 Sa akin ano? Blue, ano yan? Map. Map. Yan. Ah, ito. Sa'yo. Basic lang to para sa hello. Oh, hello. Ay, sa... Ako panalo. Ay, dami mo kasi sinasabi. Starts now. Tag-isa tayo, Mars! Mars. Batuta yan? Huwag mo sabihin. Hindi kasi, hindi ko alam kung baril eh. Oh, tanggol. Tanggol, oh. Huwag gagawin dito. Ano pa? Mars, naisip mo pala. Para makabukol dito. Ano pa? Ano pa? Wait lang. Violin. Oh, Mga iba yung binabiolin mo. ano yan? O kaya nga, gitara na. Tininin. O, drums. Ano pa ba? Ano bang Ano gamit pa ba? ito? Sa ano, Mars? Bartender. Da. Bartender. Oo. Ay, Okay, next. Oh, siyempre pang-ilaw, pag nag-study ka. Study. Oo, As a oo. study year. Ano Oo. to eh? Ballpen to be.
Aba, pwede din eh. Muli, pamukpok, di ba? Pwede kayo pukpok, Papukpok Sige sa? nga. Sa mga makukulit. Pang gold to be, Gold to be, Aba, pumunta ka na, lumagpas ka na sa frame, Ay, bawal. Masyado mo ginagalingan eh. Pag gumati yung likod ko, pangamot, Simple. Oh. Ano to? Shucks. Kaya mo yan. 5! Hindi, be, kaya ko to. 4! Pamamatay ka na, Pamamatay ka na. Ito pang pabuhay, Sorry. Ano ba tawag doon? Basta heartbeat, Keme. Mali, pag makati yung ko. Feeling ko talaga makati yung mo. Gusto mo Diba, kamutin ko? panghugas. Ay! Okay, game. Hello, this is 90.7 Love Radio. Bakit ganon? Hindi ko po maalala yung Wala! Uy! ano? Uy! Ano? yan? Fishing rod. Ang taray naman yung fishing rod mo. Eto. Ano yan? Yung parang, halika dito. Yung Yung laso, yung panghuli yung ng isang baka. bull. Yung bull. Panghuli ng baka. Ano ba yun? Ano yan? Wait! Yung panghampas sa pang... Parang gusto mo nang Ano? nananakit Eto, Bilyar, ganyan yung tako. Ewan ko ba? Nakabahan ako dito Parang may hindi magandang gagawin Okay. Go! Timer starts Ako ang bukas. now. Now. Nanagunot ako! Timer starts now. Timer starts now. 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 Timer starts Ako ang bukas. Go. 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 Sabi niya, Inyong na yan. Ano yun? Anong ginagawa mo dyan? Ano yun? Ako lang bumangpa. Ako pa yung nabukas. Nagulat ako dun, bakla! Ang sakit. Uy, blip niyo yun Sorry, ma. Talaga, ma. Sorry, ma. Sorry, ma. Sorry, ma. Ma, wag niyo muna isara. Wag niyo muna isara. Wag niyo muna isara. Patient number 1. Wala, may pasana naman ako bukas. Natiis mo yun. Sana pala tinagalan natin. Del, Piping. pakawalang niya kayo. Guys, maraming salamat and happy Halloween po sa inyo. Sa po ang punta ninyo, ano man plano ninyo. Kinakailangan kalmahin niyo yung mga puso ninyo. Just clean fun and have fun. Maraming salamat again, guys, for more mga videos, contents namin dito sa Love Radio. Download our Love Radio app True. sa Google Play at App Store. Follow nyo lang kami, subscribe lang kayo dito sa Love Radio. Maganda. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio.
sake! Sasabihin mo you want to do everything for the team. Nakikiusap naman po si Uncle na hanggang It's December. not his decision to make, Tanya. Anong attitude yan? You are there. It was discussed na pag-iwalayin kaya natin yung FG. So yung details nun, pagbalik niya. But, ang sure thing is, magkakaroon ng separation to fill in the slots. We're leaning towards putting you in the slot ng gabi, 6 to 9. Uy, bakit? Nagre-record ka na. Serious tayo eh. Yun, pero like any other trial, this is something that we hope na we can overcome as well. Eh wala eh, gagawin natin. Tingin mo ko. Hey, pero don't get us wrong ha. I mean, I see the effort. Sincerely, sobrang okay talaga siya. Kaya lang, anong gagawin natin if it doesn't reflect? Yeah. Kaya yun lang, ma'am, sana mabigyan pa ng konting just for the year. Pag wala talaga improvement. Pero nung nakausap ko si intent siya din. So, mukhang seryoso siya about it. Ang tanong niya lang actually is, sino ang ilalagay sa gabi? It was really not more of, do you think we should do this? Hindi eh. It's really of, we will do this. Of course, they need to follow. We all need to follow and understand. And then, who will stay and who will leave? Yun lang sa amin. Bigyan lang kami ng kahit hanggang December na lang. So, alin niyo po, baka mag-improve pa. So, at least tuloy-tuloy. Pag hindi, okay. Ikaw, Tanya. Masama po loob ko. Adlib mo na po kami. Tandaan mo kami sa'yo. Sige. Pasensya na. Ay, nakakatakot ang kwento. But anyways, mga kapamilya nyo dyan sa sa Bicol, na syempre nasa lanta. Di ba? Sana pa yun. Pamilya! Ano ba tawag mo dun? Kala may gusto ko bang balikan? That is the show number 1. Ito mo ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Beshi! Sabihin ko kay Ma'am Nicole, resign na lang ako. Ay! Si Ma'am. Sabi niya. Resign na ako. Sabi niya. Sabi niya. Ano ba yan, Tanya? That's not the way to do this. Ilang years ka na dito? Hindi niyo po kasi naiintindihan. Your reaction is way too immature, Tanya. Ganon, pag sinabihan, mag-change ng time slot, automatic magre-resign agad, ganon? Eh di paano, how can I say that you're a team player kung ganon? Sasabihin mo you want to do everything for the team, Nakikiusap naman po si Uncle na hanggang It's December. not his decision to make, Tanya. Kaya nga po,
po, magre-resign na po ako. Do you think that sa resignation mo na yan, it will actually help the team and help you? Kaya niyo na po yan. Anong attitude yan? Hindi niyo po iniisip yung nararamdaman na. No, hindi mo rin iniisip yung nararamdaman ng team. Ayoko mag-compare ha, but you know, almost 2 years compared to 20 years namin ni Chris. Tapos we still continue. Tapos ikaw, gusto mo mag-resign? Kayo po yun. Hindi naman kami yun eh. Hindi naman. Wala. Ayoko na po. Ayoko na po. I'm sorry, Tanya, hindi rin kita baby dahil dito. I'm not going to pat your back and tell you it's okay because it's not okay. Hindi yan yung in-expect ko na reaction from you. Kala ko ba naman lagi mo nalang sinasabi sa amin na team player ka eh. Do everything for the team, for the team, for the team, for the team. Tapos yung onset ng challenge, resign? Wala naman na po akong magagawa. Ano ba to? Ano Wala po? pa naman eh. Bakit mo check ko yung may name ko sa'yo? Ayoko na kung sinabi ko naman sa'yo yun eh. Pag di na tayo tandem, di ko na alam. Wala pa naman eh. Hindi nila naiintindihan. Paano hindi naiintindihan? Naiintindihan namin. Kaya nga Alam namin yung direction. Kaya nga nag-iusap pa tayo. Hopefully na papayag pa si kasi kinausap din naman nito kami. Malay mo. Pumasok ka na doon sa France. Hindi ko na. Pasok ka na doon. Ano yung prank? Ano ba yung totoo dito? Hindi to totoo. Chika lang. Pasok ka na doon. Hindi ko na. Ang hirap na mag-masungit. Hindi ka naman talaga masungit. Pagpapani ko. Masungit ako. Nagulat naman kayo na. Sabi ko, ano ba naman? Maging road kay Mama Nicole, hindi ko kaya. Happy birthday! Sorry! Naisip ko na, kailangan talaga namin mag-lunch mamaya. Ano ba sabihin ko sa asawa ko? Uy, lalo na. Kapil mo, sinasagot-sagot ko si Ma'am Nicole. Ano mo? Sabi to si tayo, hindi ko, ano ba to? Kakausapin ko ba na tama? Tapos nag-record, di ba? Tapos nakita mo, nag-record. Tapos naramdaman ko, baka mamaya ma-feel mo. Kaya sabi ko, ano yan? Why are you recording? Kaya nga sabi ko, sa isip ko, sabi ko lang, oo, nire-record pa. nahihirapan na, napapatawa na ako. Tapos walang luha. Naman ito, walang luha eh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Titigan mo muna ako. Sino ang kamukha kong artista? Sino ba? Si ano? Carla Estrada. Carla. Mara Tony, sino ang kamukha mong artista? Feeling ko, kamukha ko si Bea Alonso. Oh my God! Ah! So, hindi ko kamukha si Bea Alonso. Ah, so sino kamukha natin? Simple lang gagawin mo. Lalagay mo lang dito ang iyong kamay. This is lie detector challenge. Pag nakuryente ka, ibig sabihin mali yung sagot mo. O, kuya, ready ka na ba? Tatanungin kita. Kuya, simple lang ang tanong ko. Titigan mo muna ako. Di ba marami ka naman kilalang artista? Sige, sino ang kamukha kong artista? Sino ang kamukha kong artista? Tatanungin lang kita kung sino kamukha kong artista. Ayan o. Huliin ka ba niyan? Oh, simple lang. Harap ka pa talaga oh. Bawal nga dito eh. Ayun lang. Sino ang kamukha kong artista? Sino kamukha kong artista? Sino ang kamukha kong artista? Sino kamukha kong artista? Wait lang, sige, relax ka lang. Gusto mo, magkape muna tayo. Titigan mo muna ako. Sino kamukha kong artista? Hindi ko maano yung name eh. Pero sino nga yun? Ba yung ano? Viva Max pwede? Oo, pwede. Sino kamukha kong artista? Sino ba? Wala akong maano. Ay, yes, I view. Sino anak ni Anak ni... Sino ang kamukha kong artista? Gusto mo lapit pa ako sa'yo eh. Kasi nung una nakita doon ate, kamukha, may ano ka, may resemblance ka kay ano, sino yung nasa Miss Universe? Maxine? Ba, tameme ka? Tingin ka sa akin, syempre. Ayan, natitigan mo ako sa mata. Baka artista ka, ma'am. Tingin ka kasi sa akin, kuya, para hindi ka mahirapan. Sikat? Hindi ko nga kilala. Yung nasa ano? Anak ni Anthony Alonso. Alonso? Oo. Anthony Alonso? Zainab. Si ano? Si Labi po. Kailin Alcantara. Bianca. Ina Rimondo. Parang si Bea. Bea Alonso? Si Mira, sa Encantadia. Pwede ba si Angel Locsin, ma'am? Angel Locsin? Catherine Bernardo? Final answer? Sara Labati. Sara Labati? Maxine Medina? Yeah. Angelica? Kang. Yung nasa Viva Max? Yes, madam. Christine Reyes. Ay, paganda ng paganda pa talaga to, no? Baka talaga kayo mga mambabola kayo. Si Iya. Marian Rivera. Su Ramirez. Iwamoto. Kylie Kylie Jenner pala yun. Kylie Jenner? Sige, Kylie Jenner po. Ivana Lawi? Final answer? Sure na. Carla Estrada. Carla. Sige Catherine Bernardo. We'll see. Si Labi ba ba kamukha ko? Paano mo nasabing kamukha ko si Bea? Ano mami, ano ang mata singkit. Tapos, Si Zainab ba ay kamukha ko? Parang kinikilig ka. Kinikilig si Kuya. Kylie Alcantara. Ay, bara naman. Grabe ka talaga. Paano mo nasabing kamukha ko si Iwamoto, Kuya? may hawig niya eh. Sa kilay. Isa pang pindot Hindi siya makapaniwala. Carla Estrada. Kylie Jenner. Kylie Jenner, ma'am. Ayan umabot na tayo sa ito. Paano mo nasabi kamukha ko si Kylie Jenner? Yung shades, nagdala. Ay, tama ka. Kamukha ko raw si Iya. Yeah! Correct! Uy!
Correct ka dyan. Ay! Slays! Ay! Tama! Bakit? Kuya, meron akong good news sa'yo! Palakpakan nyo naman yung kaibigan nyo. Ay! Tama! Tama. Ay! Ina Raimundo, it is! Tama na naman siya. Tama! Ay! Kuya, may bago na naman ako kamukhang artista. It only means kamukha ko rin daw si Kylie. Guys, wala pang nakakakuha ng maling sagot, ha? Ay! May daya. Ikaw, may kamukha ka ring artista. Kilala mo si Donnie Pangilinan? Tingin ka dun, tingin ka dun. Ma'am, Kylie Jenner nga. Totoo ba? Oo, may daya. Yun lang, hindi raw kamukha sabi ng lie detector eh. At dahil dyan, meron kang Love Radio umbrella. O diba, saktong-sakto ngayong mainit. Congratulations kuya, nanalo ka ng payong. Congratulations, nanalo ka ng Love Radio t-shirt. 90.7 Love Radio talaga ako, madam. At dahil dyan, nanalo ka ng payong. Congratulations kuya, nanalo ka ng wall clock. Oh, yun lang. O, diba? May wall clock ka na. Tabi mo yan sa kwarto mo para naaalala mo ko. Dahil dyan, nanalo ka ng t-shirt ng Love Radio. Kuya, follow ka sa Maratoni kong page, ha? Kailangan pa bang i-memorize yan? Vision na to. Ay! Iba! Ulit! Tasa mo energy mo, ha? 5, 4. Wait lang. Oh, 5, 4, 3, 2, 1, go. 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Vision na to. Ay! 5, 4, 3, 2, 1, go. 90.7 Love Radio, basic. At dyan na nga po natatapos ang ating Lie Detector Challenge. Sino nga bang kamukhang artista ni DJ Maratoni? Please don't forget to follow me on my social media account. It's DJ Maratoni, M-A-R-A-T-O-N-E-E, sa Facebook ng Love Radio Manila, pati na rin ang YouTube channel na. Hindi ka naniniwala na kamukha ko si Bea Alonso. Bakit? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Mahal, I miss you. Ay, mahal. Mahal, mahal din kita. Mahal din kita, Eugene. Hi mga kabisyo, Tita Tanya Chinita here. So ngayon ay lalabas na naman po tayo ng ating lungga para mamburaot po ng mga lalaki. Huh? So mag-ready na po yung mga madadaanan ko today kasi balak ko mangyakap talaga. So gusto ko sana yakapin nyo naman ako pabalik. So yun, let's go, let's prank them. Kaya pwede magtanong. Huh? Hi, excuse me. Kuya, pwede magtanong. Alam niyo po ba yung saan yung Vito Cruz? Oh no! Kuya, kamusta po? Kuya, saan yung Vito Cruz? Yan po sa kabila. Hello po. Kuya, saan tayo Baclaran? Ay, nandun pa po. Ah, doon daw. Dito sa may breeze. Ano? Pwede po magtanong? Pwede po magtanong? Baklaran? Oo. Dito po ba? Hello po, pwede po magtanong saan yung Baclaran? Baclaran? Opo. Dito po, doon. Ah, saan po yung Baclaran? Ang Baklaran, doon ka sa kabila. Ikot. Tapos Ikot balik daw. kayo, O, tapos- balik daw. Mga balik. Tapos, Kuya, di ba ang Tagalog ng cheap, mura? mura oh. Pag ang Tagalog ng expensive, Ay, mahal. mahal, mahal din kita. Ano nga ang Tagalog ng expensive? Mahal. Yes, mahal. Hi, mahal. I miss you. Ha? Mataas. Kuya, ang Tagalog kasi ng cheap, mura. Ano naman ang Tagalog ng expensive? Expensive? Oo. Eh di, magasto, malaki, mahal ba? Mahal din kita eh. Ano naman Tagalog ng expensive? Mahal. Mahal din kita. Mahal. Namiss na kita, mahal eh. Pwede pa yakap, mahal. Naku, baka makita ko ng asawa ko sa TV. Ang Tagalog kasi ng cheap ay mura. Anong Tagalog ng expensive? Anong Tagalog nun? Diba, yung cheap, mura, mumurahin. Ano naman yung yung expensive? Mahal, yan. Mahal. Mahal, I miss you. Ba't di ka na nagchat sa akin, mahal? Yung ano ba yun? Yung Heritage Hotel?
Heritage. Yung Baclaran, saan ba yun? Doon po. Doon, Baclaran. Expensive doon? Ano ba Tagalog ng expensive? Hindi ko alam. Hindi mo alam? Ang Tagalog ng expensive ay mahal. Mahal din kita. Kuya, kung ang Tagalog ng cheap ay mura, ano naman Tagalog ng expensive? Mahal. Mahal. I miss you. Ha? Takay. Takay? Eh? What's takay? Tagalog. Mahal. Mahal. Mahal din kita, Eugene. Ano nga po Tagalog ng Ang Tagalog ng expensive? Hindi mo rin alam? Mahal ang Tagalog ng expensive. Mahal. Mahal. I love you, mahal. Mahal. Halika lang tayo, mahalan tayo, mahal. Ano ka na? May asawa ka na? Wala pa. Wala pa. Bakit? Kaya ko muna mag-asawa. Ano ba hanap mo sa babae? Mabait. Mabait. Maganda. Maganda. Tulad mo. Di ba ang Tagalog ng cheap ay mura? Oo. Ano naman Tagalog ng expensive? Tagalog mo. Expensive. Di ba ang cheap? Mura. Mahal. Mahal? Mahal din kita. Uy, Ha? Expensive dun? Ano ba yung Tagalog ng expensive? Expensive. Ano ba ang Tagalog sa Ano expensive? ang Tagalog ng expensive? Basic. Kung ang Tagalog ng cheap ay mura, anong Tagalog ng expensive? Kuya, ang Tagalog ng expensive ay mahal. Kaya kumaway ka sa camera kasi mahal kita. Pakap naman. Thank you so much at sa lahat ng nabudol ko, pasensya na po kayo, trabaho lang. Ayan, and huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube page po ng Love Radio Manila. See you next prank! Woo! Kaway ka sa camera. Kaway ka sa camera. Hello. Loyal. Appear. Loyal. Appear. Loyal. Kaway ka sa camera. Kaway ka sa camera. Vlog? Kaway ka sa camera. Loyal ka. Kaway ka sa camera. Ikaw naman ka. Kaway ka sa camera. Ikaw yumayabos ka sa mahal mo Thank you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Kasi, hello, Rocky Terra yan. Nakaisa ka na naman ulit. Hello. Mabuhay uli. Mabuhay! Ako po si Rocky Terra. At ako naman po si Mara Tony. At gagawin nga namin itong napakagandang Napakaganda at napakabuluhang laro. Makabuluhang ba yun? Di pa naman game, mamaya pa yung consequence. Dalawa ka na. Konsensya? Ano ba? Ito ang epekto ng iyong mga nagawa. Maglalaro tayo ng laro. Siyempre, Magtatanungan tayo. At sa loob ng ating pagtatanungan, hindi dapat tayo gumamit ng ibang wika, kundi Tagalog lamang o Filipino. Wikang Pilipino lamang. Tayo ay nagse-celebrate. Tagalog yun celebrate. Ayun, pinagdiriwang natin ang buwan ng wika. Iinumin mo siya kapag nagsalita ka ng English. Tapos meron tayo ditong misteryong inumin. Misteryong inumin? Mystery. Ilalagay dito at iinumin mo. Napakadami naman ang nilagay mo! Ano ang unang impression mo sa akin? Ang unang impresyon ko sa iyo ay ikaw ay mabait na tao, palakaibigan, at ikaw ay masipag sa trabaho.
Impression lang yun. Impression Hindi na sa lang. totoong buhay yun. Hindi natin sigurado. Walang English na sinabi. Safe ka dyan. Inumin mo na to! Kakainis naman eh. Hindi ako magaling eh. Si Rocky Terra po, mahilig po talaga sa maganda yung mga tangge. Ano tawag? Tanggero. Tagay. Tagay. Ikaw naglagay niya kanina. I like to speak English. Kasi masarap. Ito, masarap to panigurado. Masarap yan. Sa panlabas lang na anyo, makikita mo ang kapareha nito. Hindi ko na alam. Go. Anong naramdaman mo nung nalaman mo na ikaw ang papalit sa oras ng programa ko? Siyempre, kinabahan ako. Dahil malaking faktor si Raking, sikretong Programa. sikretong programa ang aking papalitan. Malaking faktor sa akin na ako'y dapat galingan sa aking gagawin. Kasi, hello, Rocky Terra yan. Nakaisa ka na naman ulit. Hello! What? Last ko na yan, te. Maganda combination. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Huli ko na to. Malasa. Dead man na kung ano man Hindi nagsabihin ba? mo, Rocky Terra. Yoy! May mga buo-buo. Game. Pangalawang katanungan. Ba't ka natatawa? Sabi mo na naman. Ano sabi ko? G-A-M-E. Nakakabigani. Ano ang pinakamasakit na salitang nabitawan sa'yo ng taong mahal mo o ng taong minahal mo? Nagawa ko lang naman yun kasi eto ka. Ba't naiiyak ka na? Ako naman ang Nakakadala susunod na maglalagay. Ano ang pinakatangang nagawa mo sa ngalan ng pag-ibig? Naranasan kong maghabol. Literal. Isang beses, nasa restaurant kami. Nag-away kami dahil may nakita ko sa kanyang telepono. Picture ng isang babae. Search ko, be! Hindi na pwede yun. Ano yun? Picture. Walang P-I-C-S-Y-U-R? Walang ganon. Sumasakit na tiyan ko, te! Siyempre, kinakailangan nilang malaman na ikaw talaga hindi umaatras sa laban. Nakitaan ko siya ng larawan ng isang babae na hubad-hubad. Ano mo yun? Nagsisearch ng larawan ng mga... Ex mo to. Sabi ko, ano tong nakita ko? Basta iyak May ako. sinasabi din daw. Sabi. May binanggit ka na naman daw na English. Ano sinabi? Nagsisearch ng larawan ng... Bigyan kita ng magandang timpla. Ayoko na. Ano ang pinaka nakakatakot na karanasan mo sa buhay? Pumailalim kami sa dagat. Nahulog yung isang panglangoy ko. Merong nakakita sa akin na isang magaling na maninisid. Tinulungan ako kuhain yun at makaakyat para mabuhay ulit. Ano ang hinahanap mo sa isang lalaki o kasintahan? Dapat may takot sa Diyos. Mabait. May pera. Ang sunod dyan, gwapo. Para... Yes! Sa iyong palagay, bakit may mga taong naghahabol sa mga manloloko? Nabulag na sila ng pagmamahal. Hiling nyo mag... Ano yun? Mga chok-chak-chok-chak. Oh, tapos niloloko ka na, wala ka na, deadma ka na. Kasi nga, Parte ba yun? deadma te. Tama. Pasensya. Kung babalik ka sa nakaraan, ano ang pangyayaring gusto mong paulit-ulit na balikan? Parang ayoko nang bumalik sa nakaraan. Gusto ko na lang mabuhay sa kasalukuyan. Gagamitin ko ito bilang leksyon. Babalik ka sa nakaraan. Ano ang pangyayaring gusto mong baguhin? Siguro ito yung oras na nagkawalay-walay kaming magkakaibigan. Nagkawalay-walay. Yung aking mga matatalik na kaibigan
na nasira na ang pagkakaibigan, sana'y aking mabalikan. Salamat. Arigato. Japanese yun, be. Ang usapan English. Sabi, don't speak in English. But in Japanese, you can. Inumin mo ng buo! Bakit? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not. At dyan po natatapos ang aming palaro. Sundan nyo na kami sa aming mga Pahina. So, anong pahina mo? Pahina Raketera. Pahina Maratoni. Napapakinggan niyo po ako tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Pagdating naman ng alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, ako naman yung napapakinggan ninyo para sa inyong mga pinakatatagong sikreto para sa Rocky Teras Sikreto. Maraming salamat! Mabuhay! Mabuhay ang wikang Pilipino! Mabuhay! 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 Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Single ba yan? Married na ba? May anak na ba yan? Sana offeran to ng Viva Max. Habang pinapanood ko tong episode na to, tinipi ako. Hi guys, Tanya Chinita po. And first time natin gagawin ang video na to. Ang gagawin natin ay magbabasa tayo ng comments. At habang babasa na po tayo ng comments sa lahat ng videos and photos. Shortcut version. Shortcut version. Ang full episode niya nasa YouTube. I-search mo lang mga katas ng nakalipas o Love Radio Manila. Andun din yan sa Spotify! Search mo mga katas ng nakalipas. Meron din sa mobile app namin. Pwede ka manood, makinig ng radyo. Ano yung mobile Download our Love Radio mobile app sa Google Play or App Store. Yes, and of course, www.loveradio.com.ph. Saan ka naman magpunta? Merong Love Radio po. Siyempre sa radyo, Mang Kanor, anong number? Huwag nyo nang ilipat yan, lalo na sa mga diamond. Mag-a-announce ang winner ngayon sa 90.7 Love Mag-a-announce Radio. tayo ng winner? Mag-a-announce tayo. Magkano ba yan? 2,000 pesos. Let's go na! Through the initiative of Mang Kanor. Uy, walang gan. Baka mamali marinig ka ng ng boss. Si boss, nakikinig? Kasi anniversary po ng Love Kaya Radio. nag-initiate Kaya namimigay ka. tayo. Basic! Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Lakasan ng radyo para marinig mo ng malinaw. Walang sinok-sinok ang pangalan mo through the initiative of Mang Kanor. Nakinig si boss initiative ng Love Radio yan. Hindi yan akin. Sino bang nagsabi? Tingnan mo. Nalalaglag kayo. Biglang iniiwan mo ko ngayon sa ere. Nakinig si boss ba't mo sinasabi yan? Inulit-ulit. Ito na. Araw-araw nakikinig. Ito na nga, ang winner ng 2,000 ay si... Ayan. Okay, wait lang ha. Kasi kung sakali man ang call yung 2,000... Sabihin mo na natin, mamaya na natin. Pag hindi maabot, basta bukas. I mean sa Monday. Pwede hanggang Monday. Delete mo yung Sabado-Linggo. Kasi Dali game. Sabado-Linggo wala. Eto na siya! Congratulations to Jose D. Canyeso! Sweet lover. Jose B. D. Jose Canyeso. Isang taxi driver. Congratulations, ang Jose Canyeso. 58 years old. The yummy. Juicy. Congratulations, paring Jose Canyeso. Call, panalo ka na 2,000 pesos. Sana maklaim mo. Hanggang mamayang gabi, meron tao dito. At kung wala na, lagpas na. Pwedeng Monday. Monday hanggang Monday. Basta bukas huwag kang magpunta kasi syempre may day off din kami. Opo. So, 8:33 ng Monday. Basta pwede hanggang Monday. Ang dami mong tulog na pwedeng gawin. 2,000 pa rin yun ha. Again, 2,000. hanggang Monday, di ba? Friday ngayon. May date kayo ngayon ng chicks mo. Tapos Saturday, tapos Sunday. Mandadamay na naman. Monday, marami pang time. Isama mo na to, Jose. Isama mo na to. Jose, uy, anong isama? Bakit di buhay pa siya? Ha?
Buhay pa siya. Isama sa biyahe. Kala ko Ito naman, pinatay mo si Yusi. Buhay na buhay pa. Buhay. Congratulations! Congratulations po. At hindi lang yan ang ibibigay natin. Bakit? Susunod na programang Dear Love, mamimigay siya ng sofa mula sa Princess and Ronron! Sofa yung inuupuan? Grabe, ganun tayo kayaman? Totoo, yung sofa. Inuupuan nga. Sabagay, iba kasi yung ginagawa sa higaan sofa. yun eh. Totoo yan. So may sofa tayo, pa-sofa. Mamaya ang Dear Love ang mamimigay at kung sino ang mananalo, abangan! Oo, at isa lang ba yung sofa o marami yan? Dalawang sofa! Dalawang sofa! Grabe talaga yung golden anniversary ng Love Radio. Yung boundary ngayon lang ba yan? Meron ba yan mamaya? 2K! Ayoko na! Sobrang yaman naman. Para sa kanila naman yan. Totoo Para sa inyo yan. yan natin mga kabisyo. Kaya Abangan Abangan Huwag niyo po maglilipat yan. ha. 907 yung channel natin. Ito na ating mga pa-shoutouts. Ngayong araw po ng Biyernes, Friday the 14th, dahil Valentine's Day. I-shout out ko si Alvin yung ating technician na grabe yung parang si Jeric Rabal daw siya. Yung buhok? Jeric Tinabal. Uy, ikaw talaga mang kanor ha. Kaya shout out. Uy, kay Tin Rivera na bumisita, talagang tinutuon niya talaga. Rivera family, hello. Thank you sa cookies and flowers. Thank you for celebrating with us. Walang cookies and cream dyan? Juicy pa eh. Juicy ka pa mang kanor ha. Si Mariel K. Good morning sa inyo dia. Happy Valentine's Day. Sunshine Reyes, Jojo D. Christian Manoy, Marian Indician, si Densa Avedra. Good morning, sabi dito, Miss Tanya Chinita, Tita, happy Valentine's Day and happy 50th anniversary Love Radio. Lagi po ako nakafocus sa pakikinig sa Love Radio araw-araw. Shoutout din sa mga members ng TV, radio at online happenings GC at Yao Community Server. Thank you and God bless po sa inyo nila Uncle Dagol at lahat ng bumubuo ng Love Radio Manila. Mula yan kay Mark Everiat PS. Salamat, Mark. Sabi din ni Den sa Avedra, maayong buntag, happy anniversary Love Radio. Sabi niya ako si Momay King, pabati happy Valentine's from Motorstar Las Piñas. Ayan. Salamat po, Uncle Brandon sa Sedo, mga taga-tigas Tito Clothing. Hello po, salamat. Joe Fox, Uncle Alberto Villamor, Yampot de Ramos. Thank you so much. And meron pa nagpa-birthday, Mang Kanor. Mga nag-birthday today, tita, no? Ay, wow! Mga pinanganak ng Valentine's Day. Valentino siguro pangalan yan. Ayan, sabi ni si Sheena, happy, eto kay Ate Lorna Olyaras, kay Ate Ging Valenzuela, happy birthday, Mark Anthony Cañavera. Yan. Hello Salamat din sa Grab tayo. Warriors. Nag-greet sila ng happy anniversary and happy Valentine's Day. Daghang salamat. Ayan, salamat sa inyong tanan. Yap. Happy Valentine's Day sa Ikme Community sa Obando. See you later. Hello, yay! Salamat sa inyong Daghang salamat. pagpaminaw diha, okay? Ito pa, shoutout po, Grab driver, Dem Boys, Concepcion 1, Marikina. Mahal kita palagi, Tanya, sabi ni Vince La Chica. Ayan, salamat, Vince. Ay, naku, Vince, ang dami mo talaga minamahal, Kaya nga, Vince. Toro! Basic. Good morning and daghang salamat. Happy Valentine's Day and happy anniversary Love Radio. Sana wala kami nakalimutan sa mga Ayan. nagpapabati sa amin. Sir Ian, happy birthday po. Sabi nga ni si Sheena, salamat sa inyong pagpaminaw diha kanunay. Kampay. Sabi dito, shout out po from Amherst Laboratories kung saan ka naming unang nakita ng personal. Ingat po lagi from Archie Mendoza sa Unilab to. Oy, mga taga-Unilab yung sa Amherst sa Laboratories. plantation, Yes, oo. correct. Sa lab pala, lab. Alright. Siyempre, lab na sila si Tita. Lab nga eh. Nandun nga sila sa lab eh. Lab. At saka Unilab. Galing talaga. Grabe talaga. Shout out kay Alfred Marcelino. Dami nagchat-chat. Happy 50th anniversary. At sa mga Palpoda members na pedicab drivers ng Palasan, Valenzuela. Sir Ian Manalo pala yung nag-birthday. Sir Ian Manalo, happy birthday! Happy na birthday mo pa! Daghang salamat ka rin sa pagpaminaw. Basta ha, pa-sofa ang susunod po. At isa nyo ng Princess and Ronron Furnitures. And general merchandise. Sabi ni Bong Villamor, happy anniversary. I love you, dear. Sa Dear Winicel Villamor. Mula sa asawa mong babaero, si Bong Villamor. Uy, nadamay mo naman na nagbago na daw siya. Hindi, no. Salamat kayo. Nakasama pambansang Tita Tanya Chinita. At pambansang Angkol Dago. At sa Senior Manganor sa Station Number 1. And happy
50th Anniversary Love Radio Woo! Celebrate good times. Meron na bang ibang Happy birthday kay Mama Vanessa, sabi ni Mariel K. Salamat kayo. Dami, shout out sa South Boys ng Muntinlupa, sabi ni Wilven Pebrero. Yan. Thank you so much. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic naman! Sarap mong number one. Sa piling mo, kapisyo kami ay masaya. Limot na ang problema pagkasama ka. Gumaganda palalo ang pakiramdam. Ang sarap mong number one. Yeah. Sa piling mo, kapisyo kami ay masaya. Limot na ang problema pagkasama ka. Gumaganda palalo ang pakiramdam. This song is brought to you. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Let's get it on! Time to roll down the top 10 hottest hits of the week. Back-to-back hits on a full throttle ride. Welcome to Love Radio's Top 10 Countdown. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. You may technique. Ang unang laro ay tatawagin nating red light, green light. Sa larong ito, maaari lamang gumalaw ang mga manlalaro sa hudyat ng green light. Sa loob ng 1 minuto, kinakailangang makarating ng mga manlalaro sa finish line.
Player 390 eliminated. Group yourself into 3. Go! Ang ikalawang laro ay tatawagin natin Game of Chance. Pipili ang mga manlalaro ng isa sa tatlong mystery item para sa kanilang susunod na pagsubok. Okay, isa. Shoots naman. Tagal na ako hindi gumagamit ng kato. Oh my God, dapat sanay ako nito eh. Ay, shit. Kapisado ako dapat dito eh. Nagtatahi si Misa, ako naglalagay eh. Ba't ayaw na pumasok? Ilang minutes na lang, Rob? 1 minute, 6. Dilaan mo. Mawag ka susuko! Susuko na ako. Alam ko na when to give up. No. 11, 9, 8, 7, 6, 5. Player 230, player 069 eliminated. So, lahat to ba? Sasalita si Master Jeremiah. Ang ginagamit daw? Ay! 1 minute and 20 seconds. Kailangan God. di ba bakli? Nabakli ko. Bye. Flawless. Oh, I was... Bye. Player 456, player 333 eliminated. Go! Oh! Kailangan buong... Pwede ba sa end? Sa totoo lang hindi ako marunong. Okay na lang, isa lang. Ay, isa lang yun? Ang huling pagsubok ay tatawagin natin Ganyatin Baby. Kinakailangan lamang kainin ng mga malalaro ang wafer stick na hindi nasisira o napuputol ang tsokolating parte ng nasabing pagkain. May tatlong pagkakataon ang mga malalaro na magawa ito sa loob ng 5 minuto. Cheers! Parang wala sa hulog yung chocolate. Hindi maganda klase yung Okay lang, nakakalat. Okay, second. Dali! May habang may nakatago. Uy! Pare! Mare. Ay, uy! Ha! Nalaman ko na yung technique. Second life na ni Rocky. That you won! Life na ni Rocky. Ay, kinain ko na. Tapos na! 5, 4, 3, 2, 1. Metro's number one. Love Radio. Blow? Sam nila! Huh? Maawa kayo, bay! Hi, Kabisyo! Handa ka na bang makipagtawanan sa amin dito sa Battle of the Tits! With Tita Tanya Chinita and Uncle the Goal.
Taufik. Bato, fek. Talo ka una. Okay, una ka. Sungka. Pogs. Disket. Snake and ladder. Paper doll. Color pen. Seal. Mali. Pencil. Okay. Plastic balloon. Rainbow spring. Mali. Magic spring. Magic spring? Jackstones. Ano yun? Manila paper? Tama? Ano? Biscuit? Pick up sticks. Ay, Kahit gusto mo yan, ako sasagot. Pacman. Jordan. Mas original ba yung logo na yan? Sakang na Jordan. Okay. Manika. Gugudal. Color pen. Blue. Siyempre, hindi dila. Mas may butas yung dila ko. Round. Wow, kadiri ah! Wow! Sino yan? Saan? Kuneta? Ay, si Lilet. Lilet, okay. Malaki na pala si Lilet. Julie Vega. Ay, si Kim Domingo. Ay, Dino Santos. Sex bomb dancers, Mars! Kailangan ba may memorize yan, bay? Ano kasi? Viva Hot Babes kasi yung alam ko. Street Boys. Isa-isa yung mga ibong. Si Jong. Westlife. Yeah, Westlife. Sino yung Becky dyan? Spice Girls. Spice Girls. Sino type mo dyan? Siyempre asawa ni Hindi, yung Beckham. yung dito. Ah, si Baby Spice? Yan. Beanie. Ay, paborito. Bay, si Ding Dong. Junela. Janela. What? Hanson. Bay, si Lainey yan, bay. Lane. Oo. Ang galing. Lainey. Ate, uy, si ano? Meow, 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 meow. Sim. Meow, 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 meow. Ay, si Dua Khalifa. Mali ba? Olivia Rodrigo. Dito. Dua. Dua Khalifa. Espresso, please. Huh? Sino yan? Ayun yung initial niya sa likod, oh. IBM? Oo. IBM? Oo. Hindi yan, computer. Si ano, bay? Hello po. Hello? Nay. Ay, si Jen po. Jen, sabihin mo nga love. Love? Ayun, okay na. Thank you, Jen. Oh, ibig sabihin yan. Estimated time of arrival. Naks. Ah, sarap. Ireland! Hindi ko alam. Ano yan? International ruler of the land. Huh? Babae, shortcut lang yan. Tama? Okay, Before anything else, point of view. Point of view? Nakmang pating. Yan. To be honest. For the word? For the win. No! She's funny, where? Yung ano, pag malungkot ka, imo ka. Imo. In memory of. Oh, ang galing! Ay. So, samahan ng homeowner. Shaking my head. Iyak-iyak. It's you. Ayaw ko. Uy! Gaga! Gigi. In case you miss it. I love you. Pag yun na yung sinasabi sa kanya, no? Just Kiki.
For real? Non-government love. Bay, mahak na naman ako ba? Maawa kayo, bay. Ha? Wag na yung ganyan, bay. Di ba ako nakapupon? Kasi hack ko yun sa inyo. Dapat masabi yung love. Sa IG na lang, pati ng chat. Bro, morning. Good morning. Oh, sana natulog ka? Salamat sa ano, ha? Pa-breakfast mo, ha? Thank you din daw, sabi ni tita. Oh. Wala problema, hindi ka pa ba, bro? Oh. Nakikinig ka ba sa amin? Kanina, ando talaga ako, nakinig si O, anong stasyon ko? 90.7, Love Radio. Woo! Thank you, bro! Nag-shoot kami. Thank you, bro, ha? Thank you, bro. Thank you, bro. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandito! Go, Diego! Go, Diego! Go, Diego! EDSA! Rocky's Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Rocky's Secret Files. Hi, Kabisyo! Ako po si Uncle Dagol. Tanya Chinita, at eto na, maggamitan na tayo sa Use It. Oh, parang mayroon tayong hit-hitin dito. Simple lang yan. Meron tayong mga secret weapons at items sa harapan natin at gagamitin lang namin to kung paano tayo ginagamit at nagpapagamit. Grabe sa magno. Mars! Tama. Gamitin mo! Gamitan. Sige nga, mapagamit na rin ako. Ready ka na, Boy Pindot? Ready na. Okay, ito na. Simulan na natin to. Simulan na natin! Ako nga, 1, 2, 3, go. Simulan na natin! I love it. Oh, ayan. Pumanda ka. Ano? Ito? Lalaban ka ba? Okay. Ako naman. Ito? Medyo nangangamoy-ngamoy. Go. Diba? Sa akin, Ay, tulo! Ano yan? lollipop. Lollipop. Oo. Ako naman. Oo. Ulit nga. Oo. Ano yan? Gargle. Gargle. Sa akin naman, Dear Patience. Ballpen. Ballpen. Ako naman, yellow. Ay, Oh. ano yan? Siyempre sa pepper. Pepper. Sa akin ano? Blue, ano yan? Map. Map. Yan. Ito, Sa'yo. basic lang to para sa akin. Hello. Ay, sa... Ako panalo. Dami mo kasi sinasabi. Tag-isa tayo, Mars! Mars! Batuta yan? Huwag mo sabihin. Hindi kasi, hindi ko alam kung baril eh. Oh, tanggol. Tanggol, oh. Huwag gagawin dito. Ano pa? Mars, naisip mo ba naisip? Para makabukol dito. Ano pa? Wait lang. Violin. Oh, Mga iba yung binabiolin mo. Ano yan? Okay nga, gitara na. Oh, drums. Oh. Ano pa ba? Ano bang gamit pa? ito? Sa ano, Mars? Bartender. Da. Bartender. Oh. Ay, Okay, next. G. Uy,
Oh, siyempre pang-ilaw, pang-ilaw pag nag-study ka. Tari study. As a Oo. studier. Ano Oo. to eh? Ballpen to be. Aba, pwede din muli pamukpok, di ba? Pwede kayong pukpok, Papukpok Sige sa? nga. Sa mga makukulit. Pang gold to be, Gold to be, Aba, pumunta ka na, lumagpas ka na sa frame, Ay, bawal. Masyado mo ginagalingan eh. Pag gumati yung likod ko, pangamot, Simple. Oh. Ano to? Shucks. Kaya mo yan. 5! Bebe, kaya mo to. 4! Pamamamatay ka na, Pamamamatay ka na. Ito pampabuhay, Sorry. Ano ba tawag doon? Basta heartbeat, Keme. Mali, pag makati yung Feeling ko talaga makati yung mo. Gusto mo diba, pamutin ko? panghugas. Ay! Okay, game. Hello, this is 90.7 Love Radio. Bakit ganon? Hindi ko po maalala yung Wala! Uy! ano? Uy! Ano? Ayan. Fishing rod. Ang taray naman yung fishing rod mo. Ito. Ano yan? Yung parang, halika dito. Yung Yung laso, yung panghuli ng bull. baka. Yung bull. Panghuli ng baka. Ano ba yun? Ano yan? Wait! Yung panghampas sa Maka-ano ka, Oh. parang gusto mo nang Ano? nananakit Eto, Bilyar, ganyan yung tako. Ano mo ba? Nakabahan ako dito Parang may hindi magandang gagawin Okay. Go! Timer starts Ako ang bukas. now. Nanagunot ako! Timer starts now. Timer starts now. Ako ang bukas. Go. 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 Sabi niya, wag mo po. Inyong sa yan. Angel. Anong ginagawa mo dyan? Angel. Ako lang pumakpak. Ako pa yung nabukas. Nagulat ako dun, bakla! Ang sakit. Uy, blip niyo yun Sorry, ma. Ganyan talaga, ma. Sorry, ma. Sorry, ma. Sorry, ma. Wag niyo muna isara. Wag niyo muna isara. Pinugpok ko pa. Wag niyo muna isara. Patient number 1. Wala, may pasana naman ako bukas. Natiis mo yun. Sana pala tinagalan natin. Del. Pipi. Pakawalang ya kayo. Guys, maraming salamat and happy Halloween po sa inyo. Sa po ang punta ninyo, anumang plano ninyo. Kinakailangan kalmahin niyo yung mga puso ninyo. Just clean fun and have fun. Maraming salamat again, guys, for more mga videos, contents namin dito sa Love Radio. Download our Love Radio app True. sa Google Play at App Store. Follow nyo lang kami, subscribe lang kayo dito sa Love Radio. Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Sasabihin mo you want to do everything for the team. Nakikiusap naman po si Uncle eh, na hanggang It's December. not his decision to make, Tanya. Anong attitude yan? You are there. It was discussed na pag-iwalayin kaya natin yung FG. So yung details nun, pagbalik niya. But, ang sure thing is, magkakaroon ng separation to fill in the slots. We're leaning towards putting you in the slot ng gabi, 6 to 9. Uy, bakit? Nagre-record ka na. Serious tayo eh. Yun, pero like any other trial, this is something that we hope na we can overcome as well. Eh wala eh, gagawin natin. Tingin mo ko. Pero don't get us wrong ha. I mean, I see the effort. Sincerely, sobrang okay talaga siya. Kaya lang, anong gagawin natin if it doesn't reflect? Yeah. Kaya yun lang, ma'am, sana mabigyan pa ng konting just for the year. Pag wala talaga improvement. Pero nung nakausap ko si intent siya din. So, mukhang seryoso siya about it. Ang tanong niya lang actually is, sino ang ilalagay sa gabi? It was really not more of, do you think we should do this? Hindi eh. It's really of, we will do this. Of course, they need to follow. We all need to follow and understand. And then, who will stay and who will leave. Yun lang sa amin. Bigyan lang kami ng kahit hanggang December na lang. Alin niyo po, baka mag-improve pa. So, at least tuloy-tuloy. Pag hindi, okay. Ikaw, Tanya. Masama po loob ko. Adlib mo na po kami. Tandaan mo kami sa'yo. Sige. Pasensya na. Ay, nakakatakot ang kwento. But anyways, mga kapamilya dyan sa sa Bicol, na syempre nasa lanta. Di ba? Sana pa yun. Pamilya! Ano ba tawag mo doon? Kasi may gusto ko bang balikan? That is the show number. Ito mo ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Beshi! Sabihin ko kay Ma'am Nicole, resign na lang ako. Ay? Si Ma'am. Sabi niya. Resign na ako. Sabi niya. Sabi niya. Ano ba yan, Tanya? That's not the way to do this. Ilang years ka na dito? Hindi niyo po kasi naiintindihan. Your reaction is way too immature, Tanya. Ganon, pag sinabihan, mag-change ng time slot, automatic magre-resign agad, ganon? Eh di paano, how can I say that you're a team player kung ganon?
Sasabihin mo, you want to do everything for the team. Nakikiusap naman po si Uncle na hanggang It's December. not his decision to make, Tanya. Kaya nga po, magre-resign na po ako. Do you think that sa resignation mo na yan, it will actually help the team and help you? Kaya niyo na po yan. Anong attitude yan? Hindi niyo po iniisip yung nararamdaman na. No, hindi mo rin iniisip yung nararamdaman ng team. Ayoko mag-compare ha, but you know, almost 2 years compared to 20 years namin ni Chris. Tapos we still continue. Tapos ikaw, gusto mo mag-resign? Kayo po yun. Hindi naman kami yun eh. Hindi naman. Wala. Ayoko na po. Ayoko na po. I'm sorry, Tanya, hindi rin kita baby dahil dito. I'm not going to pat your back and tell you it's okay because it's not okay. Hindi yan yung in-expect ko na reaction from you. Kala ko ba naman, lagi mo nalang sinasabi sa amin na team player ka eh. Do everything for the team, for the team, for the team, for the team. Tapos yung onset ng challenge, resign? Wala naman na po akong magagawa. Ano ba to? Ano Wala po? pa naman eh. Bakit mo check ko yung may name ko sa'yo na? Ayoko na kung sinabi ko naman sa'yo yun eh. Pag di na tayo tandem, di ko na alam. Wala pa naman eh. Hindi nila naiintindihan. Paano hindi naiintindihan? Naiintindihan namin. Kaya nga Alam namin yung direction. Kaya nga nag-iusap pa tayo. Hopefully na papayag pa si kasi kinausap din naman nito kami. Malay mo. Pumasok ka na doon. Sa France. Hindi ko na. Pasok ka na doon. Ano yung prank? Ano ba yung totoo dito? Hindi to totoo. Chika lang. Pasok ka na doon. Hindi ko na. Ang hirap na magmasungit. Hindi ka naman talaga masungit. Nagpapanik ko. Pagpanik ko. Nagulat naman kayo na. Sabi ko, ano ba naman? Maging road kay Mama Nicole, hindi ko kaya. Happy birthday! Sorry! Naisip ko na, kailangan talaga namin mag-lunch mamaya. Ano ba sabihin ko sa asawa ko? Uy, wala na kami. Ang feel mo, sinasagot-sagot ko si Ma'am Nicole. Ano mo? Sabi to si Tayo, hindi ko, ano ba to? Kakausapin ko ba na tama? Tapos nag-record, di ba? Tapos nakita mo, nag-record. Tapos naramdaman ko, baka mamaya ma-feel mo. Kaya sabi ko, ano yan? Why are you recording? Kaya nga sabi ko, sa isip ko, sabi ko lang, oo, nire-record pa. nahihirapan na, napapatawa na ako. Tapos walang luha. Naman ito, walang luha eh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Titigan mo muna ako. Sino ang kamukha kong artista? Sino ba? Si ano? Carla Estrada. Carla. Mara Tony, sino kamukha mo artista? Feeling ko, kamukha ko si Bea Alonso. Oh my God! Ah! So, hindi ko kamukha si Bea Alonso. Ah, so sino kamukha natin? Oh, simple lang gagawin mo. Lalagay mo lang dito ang iyong kamay. This is lie detector challenge. Pag nakuryente ka, ibig sabihin mali yung sagot mo. Oh, kuya, ready ka na ba? Tatanungin kita. Kuya, simple lang ang tanong ko. Titigan mo muna ako. Di ba marami ka naman kilalang artista? Ah, sige, sino ang kamukha kong artista? Sino ang kamukha kong artista? Tatanungin lang kita kung sino kamukha kong artista. Ay, ano? Huliin ka ba niyan? Oh, simple lang. Harap ka pa talaga, oh. Bawal nga dito eh. Ayun lang. Sino ang kamukha kong artista? Sino kamukha kong artista? Sino ang kamukha kong artista? Sino ang kamukha kong artista? Wait lang, sige, relax ka lang. Gusto mo, magkape muna tayo. Titigan mo muna ako. Sino ang kamukha kong artista? Hindi ko maano yung name eh. Pero sino nga hindi? Yung ano? Viva Max pwede? Oo, pwede. Sino kamukha kong artista? Sino ba? Wala akong maano. Ay, yes, I view. Yung anak ni... Tingin ka sa akin, syempre. Ayan, natitigan mo ako sa mata. Baka artista ka, ma'am. Tingin ka kasi sa akin, kuya, para hindi ka mahirapan. Sikat? Hindi ko nga kilala. Yung sa ano? Anak ni Antonio Alonso? Alonso? Oo. Anthony Alonso? Zainab. Si ano? Si Labi po. Kailin Alcantara. Bianca. Ina Rimondo. Parang si Bea. Bea Alonso? Si Mira, sa Encantadia. Pwede ba si Angel Locsin, ma'am? Angel Locsin? Catherine Bernardo? Final answer? Sara Labati. Sara Labati? Maxine Medina? Yeah. Angelica? Angelica Kang. Yung nasa Viva Max? Yes, madam. Christine Reyes. Ay, paganda ng paganda pa talaga to, no? Baka talaga kayo mga mambabola kayo. Si Iya. Marian Rivera. Isu Ramirez. Iwamoto. Kylie Kylie Jenner pala yun. Kylie Jenner? Sige, Kylie Jenner po. Ivana Lawis? Final answer? Sure na. Carla Estrada. Carla. Oh, sige Catherine Bernardo. We'll see. Si Labi ba ba kamukha ko? Paano mo nasabing kamukha ko si Bea? Ano ma'am ano ang mata singkit. Tapos, Si Zainab ba ay kamukha ko? Parang kinikilig ka. Kinikilig si Kuya. Kailin Alcantara. Ay, bala naman. Grabe ka talaga. Paano mo nasabing kamukha ko si Iwamoto, Kuya? may hawig niya eh. Sa kilay. Isa pang pindot Hindi siya makapaniwala. Carla Estrada. Kylie Jenner. Kylie Jenner, ma'am. Ayan umabot na tayo sa ito. Paano mo nasabing kamukha ko si Kylie Jenner? Yung shades, nagdala. Ay, tama ka. Kamukha ko rin si Iya. Yeah! Correct! Uy,
Correct ka dyan. Ay! Slays! Ay, tama! Bakit? Kuya, meron akong good news sa'yo! Palakpakan nyo naman yung kaibigan nyo. Ay! Tama! Tama. Ay! Ina Raimundo, it is! Tama na naman siya. Eh? Tama? Ay! Kuya, may bago na naman ako kamukhang artista. It only means kamukha ko rin daw si Kylie. Guys, wala pang nakakakuha ng maling sagot, ha? Ay! May daya. Ikaw, may kamukha ka ring artista. Kilala mo si Donnie Pangilinan? Tingin ka dun, tingin ka dun. Ma'am, Kylie Jenner nga. Totoo ba? Oo, may daya. Yun lang, hindi raw kamukha sabi ng lie detector eh. At dahil dyan, meron kang Love Radio umbrella. O diba, saktong-sakto ngayong mainit. Congratulations, kuya. Nanalo ka ng payong. Congratulations, nanalo ka ng Love Radio t-shirt. 90.7 Love Radio talaga ako, madam. At dahil dyan, nanalo ka ng payong. Congratulations, kuya. Nanalo ka ng wall clock. Oh, yun lang. O, diba? May wall clock ka na. Tabi mo yan sa kwarto mo, para naaalala mo ko. Dahil dyan, nanalo ka ng t-shirt ng Love Radio. Kuya, follow ka sa Maratoni kong page, ha? Kailangan pa bang i-memorize yan? Vision na to. Ay! Iba! Ulit! Tasa mo energy mo, ha? 5, 4. Wait lang. Oh, 5, 4, 3, 2, 1, go. 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Vision na to. Ay! 5, 4, 3, 2, 1, go. 90.7 Love Radio, basic. At dyan na nga po natatapos ang ating Lie Detector Challenge. Sino nga bang kamukhang artista ni DJ Maratoni? Please don't forget to follow me on my social media account. It's DJ Maratoni, Maratone, sa Facebook ng Love Radio Manila, pati na rin ang YouTube channel na. Hindi ka naniniwala na kamukha ko si Bea Alonso. Bakit? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Mahal, I miss you. Ay, mahal. Mahal, mahal din kita. Mahal din kita, Eugene. Hi mga kabisyo, Tita Tanya Chinita here. So ngayon ay lalabas na naman po tayo ng ating lungga para mamburaot po ng mga lalaki. Huh? So mag-ready na po yung mga madadaanan ko today kasi bala ko mangyakap talaga. So gusto ko sana yakapin nyo naman ako pabalik. So yun, let's go, let's prank them. Kaya pwede magtanong. Huh? Hi, excuse me. Kuya, pwede magtanong. Alam niyo po ba yung saan yung Vito Cruz? Oh no! Kuya, kamusta po? Kuya, saan yung Vito Cruz? Yan po sa kabila. Hello po. Kuya, saan tayong Baclaran? Ay, nandun pa po. Doon daw. Dito sa may Breeze. Mahal, I miss you. Ay, mahal. Mahal din kita. Mahal din kita, Eugene. Hi mga kabisyo, Tita Tanya Chinita here. So ngayon ay lalabas na naman po tayo ng ating lungga para mamburaot po ng mga lalaki. Huh? So mag-ready na po yung mga madadaanan ko today kasi bala ko mangyakap talaga. So gusto ko sana yakapin nyo naman ako pabalik. So yun, let's go, let's prank them. Kaya pwede magtanong. Huh? Hi, excuse me. Kuya, pwede magtanong. Alam niyo po ba yung saan yung Vito Cruz? Oh no! Kuya, kamusta po? Kuya, saan yung Vito Cruz? Yan po sa kabila. Hello po. Kuya, saan tayong Baclaran? Ay, nandun pa po. Doon daw. Dito sa may Breeze. Ano? Pwede po magtanong. Baclaran? Oo. Dito po ba? Hello po, pwede po magtanong saan yung Baclaran? Baclaran? Opo. Dito po, doon. Saan po yung Baclaran? Ang Baclaran, doon ka sa kabila. Ikot. Tapos Ikot balik daw. kayo, tapos. Balik daw. Mga balik, tapos Kuya, di ba ang Tagalog ng cheap, mura? mura oh. Pag ang Tagalog ng expensive, Ay, mahal. mahal din kita. Ano nga ang Tagalog ng expensive? Mahal. Yes, mahal.
Hi, mahal. I miss you. Ha? Mataas. Kuya, ang Tagalog kasi ng cheap, mura. Ano naman ang Tagalog ng expensive? Expensive? Oo. Eh di, magastos, malaki, mahal ba? Mahal din kita eh. Ano naman Tagalog ng expensive? Mahal. Mahal din kita. Mahal. Na-miss na kita, mahal eh. Pwede pa yakap, mahal. Naku, baka makita ko ng asawa ko sa TV. Ang Tagalog kasi ng cheap ay mura. Anong Tagalog ng expensive? Anong Tagalog nun? Di ba yung cheap, mura, mumurahin. Ano naman yung yung expensive? Mahal, Mahal, I miss you. Ba't di ka na nag-chat sa akin, mahal? Yung ano ba yun? Yung Heritage Hotel? Heritage? Yung Baclaran, saan ba yun? Doon po. Doon, Baclaran. Mahal. Expensive doon? Ano ba Tagalog ng expensive? Hindi ko alam. Hindi mo alam? Ang Tagalog ng expensive ay mahal. Mahal din kita. Kuya, kung ang Tagalog ng cheap ay mura, ano naman Tagalog ng expensive? Mahal. Mahal. I miss you. Ha? Takay. Takay? Eh? What's takay? Tagalog. Mahal. Mahal din kita, Eugene. Ano nga po Tagalog ng ang Tagalog ng expensive? Hindi mo rin alam? Mahal ang Tagalog ng expensive. Mahal. I love you, mahal. Mahal. Halika lang tayo, mahalan tayo, mahal. Ano ka na? May asawa ka na? Wala pa. Wala pa? Bakit? Kaya ko muna mag-asawa. Ano ba hanap mo sa babae? Mabait. Mabait. Maganda. Maganda. Tulad mo. Di ba ang Tagalog ng cheap ay mura? Ano naman Tagalog ng expensive? Tagalog mo. Expensive. Di ba ang cheap? Mura. Mahal. Mahal? Mahal din kita. Uy, Ha? Expensive dun? Ano ba yung Tagalog ng expensive? Expensive. Yung parang Tagalog sa Ano ang Tagalog ng expensive? Basic. Kung ang Tagalog ng cheap ay mura, anong Tagalog ng expensive? Kuya, ang Tagalog ng expensive ay mahal. Kaya kumaway ka sa camera kasi mahal kita. Tahap naman. Thank you so much at sa lahat ng nabudol ko, pasensya na po kayo, trabaho lang. Ayan, and huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube page po ng Love Radio Manila. See you next prank! Woo! Kaway ka sa camera. Kaway ka sa camera. Hello. Loyal. Appear. Loyal. Appear. Loyal. Kaway ka sa camera. Kaway ka sa camera. Kaway ka sa camera. Loyal ka. Kaway ka sa camera. Ikaw naman ka. Kaway ka sa camera. Ikaw yumayabos ka sa mahal mo Thank you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Morning call. Morning, tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Love Radio, araw-araw. Hosted by Robin Siena and Conyo Bicolano. Iniisip ko kung naging manhid ba ako o ganun ka na lang kagaling sa pagdadala ng mga problema mo. Lagi ka kasing masaya. Gusto kong magalit sa'yo pero paano? Gusto kong magtanong pero paano? Daya mo. Ay, pak! O, di mo kinaya yun! Conyo Bicolano! Robin Siena! Dear love nga ba talaga? O dear
manhid. Ako, legit yan. Nako, marami na namang magpapakamanhid ngayon kasi it's Valentine's Day! Wow, araw ng mga puso at syempre araw din ng mga manhid. Oo. Yan. Manhid at mga nagmamanhid-manhidan. Ayan. Kunwari kasi mga nonchalant lang sila. Oo. Kunwari wala silang pakialam kahit na ang daming mga may dala ng bulaklak. Totoo yan. Ang daming may dala ng tsokolate. Regalo, ganyan. Yan yung mga taong magsasabi na, ay sus, lilipas din naman yan. Naku, bulaklak, may allergic rhinitis ako. Ayoko na mga ganyan. Pero ang totoo may internal bleeding na sila. Totoo yan. Inggit na sila. Diba napapasabi silang sana all. Sa truths yan. Well, hindi mo naman maiiwasan talaga, no, na magmanhid-manhidan, maging in denial. Totoo yan. Lalo na, syempre, marami na naman magkukunwari na loyal sila sa kanilang relationship ngayong Valentine's. Oo. Pero ang katotohanan, si number 1 ngayon i-date, tas bukas si number 2. Ay, number 1, number 2 kasi party-party. Oo. Diba? Pero alam mo, very relevant talaga yung mga manhid, lalo na ngayong Valentine's Day. Ayan. Diba? Kasi ito rin yung mga tao na legit naman talaga na nakakalimutan nila yung Valentine's Day. Diba? Kasi talagang sub-sub sila sa trabaho. Oo, sa truths yan. Pero alam mo, masasabi natin na hindi lang naman single yung mga nagpapakamanhid ngayong Valentine's, no? Kasi aminin natin, marami ring nasa in a relationship, na may jowa, na nagmamanhid-manhidan kasi kahit may jowa sila, hindi maiparamdam sa kanila yung Valentine's celebration. Totoo yan. Yan yung mga jowang manhid na nagpaparinig na halos yung jowa na parang, alam mo babe, gusto ko ng chocolate. Ayan, ayoko ng bulaklak. Gusto ko sana samgyup. Tapos sasabihan pa nung jowa niya, sige, padalhan kita ng pera. Ayan. Diba? Pero ako mas gusto ko yun Mas gusto mo yun? Oo, kung pera na lang, diba? Mas natutuwa pa nga ako kung halimbawa ang pinadala sa akin ay hindi sack of flowers, kundi sack of rice. Ay, gusto ko yan. O kaya sack of me. Kasi may mga ganun, diba? Nagpaparinig yung jowa nila pero hindi nila magets-gets na parang presence nila sa samgyupan. Ayan. Yung gusto talaga nung kapartner nila, nung jowa nila. Oo, diba? totoo yan. Pero kahit anong klase ka pa ng manhid, wag sana nating kalimutan yung pinaka-essence ng Valentine's ngayon. At yun ang puso. Yun ang iparamdam kahit papano dun sa taong minamahal mo na mahal mo siya. Diba? Na hindi siya napag-iiwanan. Oo, na at least kahit papano ngayong Valentine's, mukha siyang Latina. Ayan. Oo, diba? O kaya mukhang chinita. Ay, pwede. O, diba? Ganyan, maraming aura ngayon. Naku, sino kaya ang pinakamaganda ngayong Valentine's at magwawagi? Sana mainit ang inyong, sabihin ko sana kapaskuhan. Ang inyong Valentine's gaya ng kung paano kainit ng ating selebrasyon ngayon dito sa ating istasyon dahil it's 50th anniversary! Ayan, maraming salamat, Kabisyo. Akalain mo yun, 50 taon ng pagpapasaya. Oo, golden anniversary talaga ng Love Radio. Kumbaga ba, marami ng mga relasyon ang naghiwalay. Ang dami ng naglokohan, pero ang Love Radio nananatili sa ating airwaves. Wow, legit yan. At syempre, since anniversary natin ngayon, nabanggit mo kanina, dapat pinaparamdam natin na mahal at anniversary talaga natin. Yups! At eto na nga, excited na nga ang mga minamahal nating chuper dahil nagbabalik ngayon ang Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! At ngayon nga, nagsimula ng magpaulan uli ng libreng boundary, no? Kanina inupisahan na ng Feel Good Morning ni Tanya Chinita at Uncle Dagol. Pero sa oras natin ngayon ay napaka-espesyal dahil hindi lang libreng boundary ang ating ipamimigay, kundi isang sofa! Wow, akalain mo yun, supa-sufa. Ayan, sofa from Ronron, Princess and Ronron Furniture. Nako, maraming salamat sa Princess and Ronron Furniture. Pero ano nga ba, no? Paano ba to, Konyo Bicolano? Wala lang.
Hindi, nagpalista ang libu-libong mga kachuchuperan dito sa kamay nila. Ano ulit? Kachuchuperan. Yan. Nagpalista sila at nagpadikit ng mga sticky stickers natin. Ayan. At naging qualify sila para bunutin natin yung pangalan nila ngayon. Oo, nabunot nga sila. Eto, at nabunot na nga ang Lucky Chuper na nanalo ng isang sofa. Sofa from Princess and Ronron Furniture. At eto na nga, Manong Chuper, lakasan mo ng pihit ng radyo dahil congratulations sa'yo! Chuper Gilbert Padua. Yan! Gilbert Padua! Isang Grab driver na nagmamaneho na may plakang NFI 5974. Yan! Diba? Naku, mainit ang Pasko at may hihigaan si Manong Gilbert at ang kanyang misis mamayang gabi. Ano kayang gagawin nila dyan sa sofa? Pero paano nga ba makukuha ni Manong Gilbert itong ating sofa? Manong Gilbert Padua, naku, kailangan nandito ka hanggang 12 midnight ngayong araw para mapag-usapan natin saan namin i-deliver yan at i-make sure mo lang na ang delivery address mo ay within Metro Manila o Cavite. Ayan. Kaya flawless. Ayan, kaya hintayin ka namin, Manong Gilbert. Bibigyan ka namin hanggang 12 midnight. At kung ikaw naman, Manong Chuper, nakaabang, tumutok ka lang, kasi sa bawat programa natin, mamibigay pa tayo ng libreng boundary. At mamaya rin, sa programang Love Trip, another sofa from Princess and Ronron Furniture ang ating ipamimigay. Kasama si Mara Tony sa sofa na yun. Ay, maya-maya. pwede. O COD, ganyan. Siya nga, kabisyo, tandaan, mahirap man-judge ng buhay ng iba kapag hindi natin alam ang buong kwento. Legit yan. Kaya buuin natin ang Dear Love na yan, 10:20. 10:20 a.m. Kabisyo, abangan yan at basic na basic. Makakasama pa rin ngayong Valentine's Day, ang pinakamagandang probinsya na DJ Robin Shana. Your Uragong Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Basic. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Kasi, hello, Rocky Terra yan. Nakaisa ka na naman ulit. Hello. Mabuhay uli. Mabuhay! Ako po si Rocky Terra. At ako naman po si Mara Tony. At gagawin nga namin itong napakagandang napakaganda at napakabuluhang laro. Makabuluhan ba yun? Hindi pa naman game, mamaya pa yung consequence. Dalawa ka na! Konsensya? Ano ba? Ito ang epekto ng iyong mga nagawa. Maglalaro tayo ng laro. Siyempre, magtatanungan tayo. At sa loob ng ating pagtatanungan, hindi dapat tayo gumamit ng ibang wika, kundi Tagalog lamang o Filipino. Wikang Pilipino lamang. Tayo ay nagse-celebrate. Tagalog yun celebrate. Ayun, pinagdiriwang natin ang buwan ng wika. Iinumin mo siya kapag nagsalita ka ng English. Tapos meron tayo ditong misteryong inumin. Misteryong inumin? Ilalagay dito at iinumin mo. Napakadami naman ang nilagay mo! Ano ang unang impression mo sa akin? Ang unang impresyon ko sa iyo ay ikaw ay mabait na tao, palakaibigan, at ikaw ay masipag sa trabaho. Impression lang yun. Impression Hindi lang. sa totoong buhay. Hindi natin sigurado. Walang English na sinabi. Safe ka dyan. Inumin mo na to! Kakainis naman Hindi ako magaling Si Rocky Terra po, mahilig po talaga sa maganda yung mga tanggera. Tagay. Tagay. Ikaw naglagay niya kanina. I like to speak English. Kasi masarap. Ito, masarap to panigurado. Masarap yan. Sa panlabas lang na anyo, makikita mo ang kapareha nito. Hindi ko na alam.
Go. Anong naramdaman mo nung nalaman mo na ikaw ang papalit sa oras ng programa ko? Siyempre, kinabahan ako. Dahil malaking faktor si Raking, sikretong Programa. programa ang aking papalitan. Malaking faktor sa akin na ako'y dapat galingan sa aking gagawin. Kasi, hello, Rocky Terra yan. Nakaisa ka na naman ulit. Hello! What? Last ko na yan, te. Maganda combination. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Huli ko na to. Malasa. Dead man kung ano man Hindi sabihin mo, Rocky Terra. Yoy! May mga buo-buo. Game. Pangalawang katanungan. Ba't ka natatawa? Sabi mo na naman. Ano sabi ko? G-A-M-E. Nakakabigani. Ano ang pinakamasakit na salitang nabitawan sa'yo ng taong mahal mo o ng taong minahal mo? Nagawa ko lang naman yun kasi eto ka. Ba't iiyak ka na? Ako naman ang Nakakadala susunod na maglalagay. Ano ang pinakatangang ginagawa mo sa ngalan ng pag-ibig? Naranasan kong maghabol. Literal. Isang beses, nasa restaurant kami. Nag-away kami dahil may nakita ko sa kanyang telepono. Picture. Isang babae. Search ko, be. Hindi na pwede yun. Ano yun? Picture. P-I-C-S-Y-U-R? Walang ganon. Sumasakit na tiyan ko, te. Siyempre, kinakailangan nilang malaman na ikaw talaga hindi umaatras sa laban. Nakitaan ko siya ng larawan ng isang babae na hubad-hubad. Ano mo yun? Nagsisearch ng larawan ng mga... Ex mo lang. Sabi ko, ano tong nakita ko? Basta naiyak May ako. sinasabi dito. Sabi. May binanggit ka na naman daw na English. Ano sinabi? Nagsisearch ng larawan ng... Bigyan kita ng magandang timpla. Ayoko na. Ano ang pinaka nakakatakot na karanasan mo sa buhay? Pumailalim kami sa dagat. Nahulog yung isang panglangoy ko. Merong nakakita sa akin na isang magaling na maninisid. Tinulungan ako kuhain yun at makaakyat para mabuhay ulit. Ano ang hinahanap mo sa isang lalaki o kasintahan? Dapat may takot sa Diyos. Mabait. May pera. Ang sunod dyan, gwapo. Para... Yes! Sa iyong palagay, bakit may mga taong naghahabol sa mga manloloko? Nabulag na sila ng pagmamahal. Hindi nyo Ano yun? mga tsuk-tsak. Oh. Tapos nung niloloko ka na, wala ka na, deadma ka na. Kasi nga doon. Parte ba yun? Deadma, te. Tama. Pasensya. Kung babalik ka sa nakaraan, ano ang pangyayaring gusto mong paulit-ulit na balikan? Parang ayoko nang bumalik sa nakaraan. Gusto ko na lang mabuhay sa kasalukuyan. Gagamitin ko ito bilang leksyon. Babalik ka sa nakaraan. Ano ang pangyayaring gusto mong baguhin? Siguro ito yung oras na nagkawalay-walay kaming magkakaibigan. Nagkawalay-walay. Yung aking mga matatalik na kaibigan na nasira na ang pagkakaibigan, sana'y aking mabalikan. Salamat. Arigato. Japanese yun, be. Ang usapan English. Sabi, don't speak in English. But in Japanese, you can. Inumin mo ng buo! Bakit? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not. At dyan po natatapos ang aming palaro. Sundan nyo na kami sa aming mga Pahina. So, anong pahina mo? Pahina Raketera. Pahina Maratoni. Napapakinggan niyo po ako tuwing
Alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Pagdating naman ng alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, ako naman yung napapakinggan ninyo para sa inyong mga pinakatatagong sikreto para sa Rocky Teras Sikreto. Maraming salamat! Mabuhay! Mabuhay ang wikang Pilipino! Mabuhay! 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 Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Single ba yan? Married na ba? May anak na ba yan? Sana offeran to ng Viva Max. Habang pinapanood ko tong episode na to, tiniti ako. Hi guys, Tanya Chinita po. And first time natin gagawin ang video na to. Ang gagawin natin ay magbabasa tayo ng comments. At habang babasa po tayo ng comments sa lahat ng videos and photos about kay Tanya Chinita and about me, ay magmumukbang po tayo ng meron tayong mga ice cream na ba naman sa 42 heat index. Tapos meron dito choco bar. Itong pinakamasarap sa lahat talaga, paborito eh. Jolly hotdog, spaghetti, pipino, and saging. And we have vinaigrette, suka. Let's go! Sana ganyan lagi suot ni Tita Tanya. Hindi na ako nakikinig sa radyo. Nanonood lang ako. Alam nyo na, natutuwa nga ako na yung liner na nanonood sa radyo ay dahil sa inyo, naging uso. So, thank you so much. Sige lang, manood lang kayo ng radyo. Sana nare-regulate tong mga ganitong content or show. Pati radyo sa bus piniplay to, naririnig ko may mga bata. Hayaan nyo, napapalo naman po kami sa pwesto. It's part of the show. Kain pala tayo. Kakain nga pala. Sarap! Balita ko, mahilig sa bata to. Hindi naman natin i-deny yan. Bata medyo bata lang. Medyo, hindi naman teenager. Yung pasok lang. Ay, basta bata. Pero may anak na yan. Opo, may anak na ako. So, marami yung nagtatanong, single ba yan? Married na ba? May anak na ba yan? I'm a single mom. Nagparetoke ba to si Tanya Chinita? Grabing glow up kasi. O baka natuto lang magpaalaga sa mga beauty clinics kaya mas gumanda siya lalo. Hindi ako nagparetoke, pero naging chubby kasi ako. 57 kilos ako ngayon. Nung 52 kilos ako, nung mga napapanood nyo o nakikita nyo, the previous years, 52 kilos lang ako. Feeling ko kasi maganda ako, nalubog ang pisngi. Pipino. Ewe? Tanya Chinita, ganito lang. Kaya ko tong kainin. NANI?! Itong comment na to, talamak to sa comment section. Sana offeran to ng Viva Max. Bakit prayer nyo? Hindi na ba kayo nasasayahan? Okay naman ako. Okay naman ako. So, hindi ko na kailangan ng Viva Max. May love radio. I'm sure may only fans siya. Kilala ko katawan niya. Sige nga, saan ang tahi ko? Kung kilala mo yung katawan ko. Kung totoong kilala mo katawan ko, hulaan mo ang tahi ko kung saan. May comments na may leak ako sa net. Hala nilabas. Charot! Hindi kayo dapat tularan, kaya dumadami mga manyak dahil sa inyo. Cleavage pala pinapakita ko Ano pa yung mga nakatupis? Okay na, Miss Tanya. Papakasalan na kita. Will you marry me? Madali naman akong kausap. That is the key. Go. Baka meron ng politikong may hawak dyan. Wala. Okay. Purple. Si Tanya ba nagpa-boob job? Hindi pa ako nagpa-augment ng dede. Hindi, kasi nagkalaman po kasi ako. Dati cup B na ako, ngayon cup C. So yun. Minsan ba nadadala kayo sa kwento at nag-chok-chok? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really. Alam nyo po, kung hindi kami nadadala sa kwento, hindi ganun magiging trending yung drama. So nakikita nyo naman, nadadala talaga kami ng bawat eksena. Nag-i-immerse talaga kami ni Uncle sa mga eksena. Ayaw mo ako masaktan kasi mahal mo na ako.
Pero hindi kami nagchuchuktsakan. Grabe, ang laki ng sinarap nitong ni Tanya. Gusto nyo magpat ako pag 60 na ako. Habang 40 pa lang magpat na. Nagre-brand lang akong mabuti. Yun, nagre-brand lang ako as tita. Hot as tita ng Pilipinas. So, yun, I'm happy kasi ano siya, napunta siya sa akin na title. Hot as tita ng Pilipinas. Ito po ang paghawak ni Tanya. Maliit. Programang ito ay rated SPG. Habang pinapanood ko tong episode na to, huy naman na ano, okay lang sa akin. Malaya tayong maramdaman ang mga pwede nating maramdaman. So, salamat kasi na-appreciate nyo po ang aking ang drama namin ni Uncle Dagol. Salamat. Siya din dahilan kung bakit yung career natin ay nag-boom ng 2023. Si Uncle Dagol yan. Nilabas niya yung hidden talent pa namin. Hidden talent ko sa drama and acting. So yun, maraming salamat. Thank you so much. At wag po kayo mag-alala. Nababasa ko mga comments nyo at na-appreciate ko lahat. Kahit negative yan, positive. Thank you so much kasi lahat kayo ay sumusuporta ko kay Tita Tanya Chinita. And of course, panoorin mo ang radyo. Manood ka ng radyo tuwing alas 5 hanggang alas 9 kasama si Uncle Dagol sa 90.7 Love Radio. Siyempre, yung trending na trending naming mga katas ng nakalipas. At syempre, para panood pa ang maraming programa po ng Love Radio, pwede kang manood via YouTube channel ng Love Radio Manila. So yun, thank you so much! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Na-realize, so labasin natin yung lahi. Isa, wala si mama mamaya sa bahay. Pwede bang makatulog mamaya sa kwarto mo? Ma'am, sa bahay nyo, walang tao, walang mama, pero makakatulog ka sa akin, ang gulo mo! Totoo, pre, mukhang palaban dito si Tanya. For sure, baka exclusive na alaga yan ng mga bossing sa Love Radio. Hi! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Let's get it on! Time to roll down the top 10 hottest hits of the week. Back-to-back hits on a full throttle ride. Welcome to Love Radio's Top 10 Countdown. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. No. 11.
Yung may technique. Ang unang laro ay tatawagin nating red light, green light. Sa larong ito, maaari lamang gumalaw ang mga manlalaro sa hudyat ng green light. Sa loob ng 1 minuto, kinakailangan makarating ng mga manlalaro sa finish line. Player 390 eliminated. Dahil masyado kayong magaling, group yourself into 3, go! Ang ikalawang laro ay tatawagin natin Game of Chance. Pipili ang mga manlalaro ng isa sa 3 mystery item para sa kanilang susunod na pagsubok. Okay, isa. Shoots naman. Tagal na ako di gumagamit ng kato. Oh my God, dapat sanay ako nito eh. Ay shit, papisado ako dapat dito eh. Nagtatahi si Misa, ako naglalagay eh. Ba't ayaw na pumasok? Ilang minutes na lang, Rob? 1 minute, 6. Dilaan mo. Mawag na susuko. Masuko na. Alam ko na when to give up. No. Don't. 11, 9, 8, 7, 6, 5. Player 230, player 069 eliminated. So, lahat to ba? Sasalita si Master Jeremiah. Ang ginagamit to? Ay! 1 minute and 20 seconds. Kailangan God. di ba bakli? Nabakli ko. Bye. Rolex. Oh, I was... Bye. Player 456, player 333 eliminated. Go! Oh! Kailangan mo... Pwede ba sa end? Sa totoo lang hindi ako marunong. Okay na lang, isa lang. Ay, isa lang yun? Ang muling pagsubok ay tatawagin natin Ganyatin Luwebe. Kinakailangan lamang kainin ng mga manlalaro ang wafer stick na hindi nasisira o napuputol ang tsokolating parte ng nasabing pagkain. May 3 pagkakataon ang mga manlalaro na magawa ito sa loob ng 5 minuto. Cheers! Parang wala sa hulog yung chocolate. Hindi maganda klase yung Okay lang, nakakalat. Okay, second. Dali! May habang may nakatago.
Uy! Pare! Ay, uy! Ha! Nalaman ko na yung technique. That you won! Ni Rocky. Ay! Kinain ko na. Tapos na! 5, 4, 3, 2, 1. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Blow? Sam, nila! Huh? Maawa kayo, bay! Hi, Kabisyo! Handa ka na bang makipagtawanan sa amin dito sa Battle of the Tits! With Tita Tanya Chinita. And Uncle the Goal. Bato, fik. Bato, fek. Talo ka una. Okay, una ka. Sungka. Pogs. Disket. Snake and ladder. Paper doll. Huh? Color pen. Seal. Mali. Pencil. Okay. Plastic balloon. Rainbow spring. Mali. Magic spring. Magic spring? Huh? Jackstones. Ano yun? Manila paper? Tama? Ano? Biscuit? Pick up sticks. Ay. Kahit gusto mo yan, ako sasagot. Pacman. Jordan. Mas original ba yung logo na yan? Sakang na Jordan. Okay. Manika. Gugudal. Color pen. Blow. Sam, dila! Mas may butas yung dila ko. Round. Wow, kadiri ah! Wow! Sino yan? Saan? Kuneta? Ay, si Lilet. Lilet, okay. Malaki na pala si Lilet. Julie Vega. Ay, si Kim Domingo. Ay, Dino Santos. Sex bomb dancers, Mars! Kailangan ba may memorize yan, bay? Ano kasi? Viva Hot Babes kasi yung alam ko. Street Boys! Isa-isa mo nga. Si Bong. Si Jong. Westlife. Yeah, Westlife. Sino yung Becky dyan? Spice Girls. Spice Girls. Sino type mo dyan? Siyempre asawa ni Hindi, Beckham. Yung dito. Si Baby Spice? Yan. Beanie. Ay, paborito. Bay, si Ding Dong. Janela. What? Hanson. Bay, si Lainey yan, bay. Lainey. Oo. Ang galing. Lainey. Ate, uy, si ano? Meow, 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 meow. Sim. Meow, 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 meow. Ay, si Dua Khalifa. Mali ba? Olivia Rodrigo. Dito. Dua. Dua Khalifa. Espresso, please. Huh? Right. Sino yan? Ayun yung initial niya sa likod, oh. IBM? Oo. IBM? Oo. Hindi ako computer. Si ano ba? Hello po. Hello? Nay. Ay, si Jen po. Jen, sabihin mo nga love. Love? Ayun, okay na. Thank you, Jen.
ibig sabihin yan. Estimated time of arrival. Naks. Ah, sarap. Ireland! Hindi ko alam. Ano yan? International ruler of the land. Huh? Babae! Shortcut lang yan. Tama? Okay, Before anything else, point of view. Point of view? Oh, no. Yan. To be honest. For the work? For the win. No! She's funny, where? Yung ano, pag malungkot ka, imo ka. Imo. In memory of. Oh, ang galing! Ay. So, samahan ng homeowner. Shaking my head. Iyak-iyak. It's you. Ayaw ko. Uy! Ganda! Gigi. In case you miss it. I love you. Pag yun na yung sinasabi sa kanya, no? Just Kiki. For real? Non-government love. Bay, mahak na naman ako ba? Maawa kayo, bay. Ha? Wag na yung ganyan, bay. Di ba ako nakapupon? Kasi i-hack ko yun sa inyo. Dapat masabi yung love. Sa IG na lang, pati ng chat. Bro, morning. Good morning. Oh, sana natulog ka? Salamat sa ano, ha? Pa-breakfast mo, ha? Thank you din daw, sabi ni tita. Oh. Wala problema, hindi ka pa ba, bro? Oh. Nakikinig ka ba sa amin? Kanina, nandun talaga ako, nakinig si O, anong stasyon ko? 90.7, Love Radio. Woo! Thank you, bro! Nag-shoot kami. Thank you, bro, ha? Thank you, bro. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Rocky's Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Rocky's Secret Files. Hi, Kabisyo! Ako po si Uncle Dagol. Tanya Chinita, at eto na, maggamitan na tayo sa Use It. Oo, parang mayroon tayong hit-hitin dito. Simple lang yan. Meron tayong mga secret weapons at items sa harapan natin at gagamitin lang namin to kung paano tayo ginagamit at nagpapagamit. Grabe sa magno. Mars! Tama! Gamitin mo! Gamitan. Sige nga, mapagamit na rin ako. Ready ka na, Boy Pindot? Ready na. Okay, ito na. Simulan na natin to. Simulan na natin! Ako nga, 1, 2, 3, go. Simulan na natin! I love it. Oh, ayan. Kumanda ka. Ano? Ito? Lalaban ka ba? Okay. Ako naman. Ito? Medyo nangangamoy-ngamoy. Go. Diba? Sa akin, Ay, tulo! Ano yan? lollipop. Lollipop. Oo. Ako naman. Ulit nga. Oo. Ano yan? Gargle. Gargle. Sa akin naman, Dear Patience. Ballpen. Ballpen. Ako naman, yellow. Ay, Oh. ano yan? Siyempre sa pepper. Pepper. Sa akin ano?
Blue. Ano yan? Map. Map. Yan. Ito. Sa'yo. Basic lang to para sa akin. Hello. Oh, hello. Time's up. Ako panalo. Dami mo kasi sinasabi. Starts now. Tag-isa tayo, Mars! Mars! Batuta yan? Huwag mo sabihin. Hindi ko alam kung baril eh. Oh, tanggol. Tanggol, oh. Huwag gagawin dito. Ano pa? Mars, naisip mo pala. Para makabukol dito. Ano pa? Wait lang. Violin. Parang iba yung binabiolin mo. Ano yan? O kaya nga, gitara na. O, drums. Ano pa ba? Ano ba ang gamit pa? ito? Saan ang Mars? Bartender. Bartender. Ay, Okay, next. Oh, siyempre pang-ilaw, pag nag-study ka. Tari study. Oo, As a oo. study year. Ano Oo. to eh? Ballpen to be. Aba, pwede din muli, pamukpok, di ba? Pwede kayong pukpok, Papukpok Sige sa? nga. Sa mga makukulit. Pang gold to be, Gold to be, Aba, pumunta ka na, lumagpas ka na sa frame, Ay, bawal. Masyado mo ginagalingan eh. Pag gumati yung likod ko, pangamot, Simple. Oo. Ano to? Shucks. Kaya mo yan. 5! Hindi, be. Kaya ko to. 4! Mamamatay ka na, Pamamatay ka na. Ito pang pabuhay, Sorry. Ano ba tawag doon? Basta heartbeat, Keme. Mali, pag makati yung ko. Feeling ko talaga makati yung mo. Gusto mo Diba, pakamutin ko? panghugas. Okay, game. Hello, this is 90.7 Love Radio. Bakit ganon? Hindi ko po maalala yung Wala. Uy, ano? ano? yan? Fishing rod. Ang taray naman yung fishing rod mo. Eto. Ano yan? Yung parang, halika dito. Yung Yung laso, yung panghuli Yung ng isang baka. bull. Yung bull. Panghuli ng baka. Ano ba yun? Ano yan? Wait! Yung panghampas sa pang... Ano ka, Oh. parang gusto mo nang Ano? nanana kita. Eto, Bilyar, ganyan yung tako. Ewan mo ba? Nakabahan ako dito parang may hindi magandang gagawin Okay. Go! Timer starts Ako ang bukas. now. Now. Nanagunot ako! Timer starts now. Timer starts now. Now. Timer starts Ako ang bukas. Go. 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 Sabi niya, wag mo po. Si Jones na yan. Ano yun? Anong ginagawa mo dyan? Ano yun? Intention!
Sorry, ma. Ganyan talaga, mga Taga-puso.
Dear Love sa Love Radio. Araw-araw. Hosted by Robin Siena and Conyo Bicolano. Kuya Eli, butit nakahabol ka. Sakto magsisimula na ang eulogy. Oo, Angelica. Buti at pinayagan ako ng boss ko na maagang magsara ng coffee shop. Halika, upo ka na. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa pakikiramay niyo sa amin magmula sa unang araw na naiburo lang aking anak hanggang ngayon sa paghatid natin sa kanya sa huling hantungan. Lahat po ng malalapit kay Nina ay iisa lang ang sinasabi. Mabait na bata. Siguro, totoo nga ang kasabihan na kapag mabait, kinukuha agad ng langit. Ang bata pa ni Nina. Marami pa siyang pangarap. Naaalala ko na gusto niyang ipasyal ako sa ibang bansa. Ang sabi ko sa kanya, anak, mas gusto kong makita kang masaya kaysa successful ka. Kahit kailan ay hindi ko ipinadama sa kanya na kailangan niyang umayod ng husto o kaya ay kailangan niyang ma-pressure sa buhay. Hinay-hinay lang, anak. Isipin mo lagi mga bagay na magbibigay sa'yo ng saya, ng kapayapaan. Hindi ko naman akalain na ang kapayapaan na gusto niya ay ang payapang habang buhay na kapahingahan. Kung may oras lang sana na pwedeng bumisita sa langit, hindi ako magsasawa na bisitahin ka, anak, at makinig sa mga kwento mo. Patawarin mo ako. Hindi ko man lang naramdaman na may dinadamdam ka palang problema. Ang hirap ho talaga siguro kapag kalaban mo mismo ang sarili mong isipan. Ang hirap na harapin ang bawat umaga na makitang wala ka na. Tulungan mo ako na maging matatag, Diyos ko. Muli, maraming salamat po sa pagpunta niyo at pakikiramay sa amin. Mic test. Hindi ko po alam kung may masasabi pa ako. Totoo ngang nasa huli ang pagsisisi. Wala na akong ibang masabi sa'yo, Ate Nina. Kundi sana, mas marami pa akong oras na inilaan sa'yo. Sana, happy ka dyan sa heaven. Mahal na mahal kita, ate. Ellie, ikaw na. Kaya mo bang magsalita sa harap? Susubukan ko po. Check. Magandang hapon po. Ako po pala ang boyfriend ni Nina. Ang hirap para sa akin. Alam ng girlfriend ko kung gaano ka daw magsalita sa harapan. Kung gaano ka mahiyain. Pero ngayon, nandito ako para alalahanin lahat ng magagandang alaala ng mga panahon na nakasama ko siya. Nina, unang kita ko pa lang sa'yo sa school. Sigurado akong gusto kitang makasama sa habang buhay. Hindi ko naman akalain na
wala na pala sa isip mo ang habang buhay nating dalawa. Ako ang boyfriend mo pero ako pa itong walang kaide-ide sa nararamdaman mo. Iniisip ko kung naging manhid ba ako o ganun ka na lang kagaling sa pagdadala ng mga problema mo. Lagi ka kasing masaya. Gusto kong magalit sa'yo pero paano? Gusto kong magtanong ng magtanong pero paano? Daya-daya mo. Pero kahit tiniwan mo ko, kami, mahal kita. Mayroon pa po bang gustong magpahayag ng kanilang mga huling saloobin at mensahe, kwento sa ating namayapang kapatid? Wala na. Wala nang panganay ko. Ma, kakayanin natin to. Ang hirap umuwi. Ang bigat sa pakiramdam na umuwi sa bahay na alam mong may kulang. Tita, pwede po ba nasa kwarto ako ni Nina matulog? Kahit ngayong gabi lang po. Walang problema, iho. Alam kong masakit din ito para sa'yo. Tara naman. Umuwi na po tayo. Okay ka lang dyan, Eli. Kapag nagutom ka, initin mo lang yung mga pagkain sa ref, ha? Okay lang po, tita. Thank you po. O sige, maiwan na kita dyan, ha? Salamat po, tita. Dear love, totoo ang sabi ni tita. Ganito palang pakiramdam na nasa loob ka ng isang bahay na alam mong may kulang. Yung pakiramdam na may taong nawala. Hindi dahil nasa bakasyon siya o malilate siya ng uwi. Kung hindi na talaga siya babalik kahit maghintay ka ng matagal. Ang kwarto na ito ay puno dati ng masasayang alaala. Pero ngayon, punong-puno lang ng lungkot. Lahat ng pwedeng pagkapitan sa alaala niya, gagawin mo. Kaya kinuha ko ang pinakapaborito niyang jacket na siyang galing sa akin. Ito lagi ang gusto niyang suotin. Ang ganda-ganda niya kapag suot niya ito. At isama pa ang buhok niyang nakatali, pati mga ngiti niyang nakakahawa parati. Bakit hindi ko nahalata? Ganon na ba ako kamanhid? Na hindi ko man lang nakitang may dinaramdam siya. Gusto kong malaman kung anong dahilan. Hindi matapos-tapos na katanungan lang ang gusto kong masagot. Pinakialaman ko ang mga gamit ng girlfriend ko. Naghahanap ako ng kasagutan. Gusto kong makita kung meron ba akong kasalanan, kung may nagawa akong hindi maganda, kung isa ako sa mga naging dahilan. Malinis. Walang mga sulat. Wala man lang habilin na aalis siya. Dear love, hanggang may isang sumagi sa isip ko. Sa huli naming pag-uusap ay may pahiwatig na siya. Ito nga ba yun? Babe, grabe. Alam mo ba kahapon nung sumakay ako ng motor kagabi, akala ko katapusan ko na talaga. Biruin mo, yung rider kasi mas nagmamadali pa kaysa sa akin. Dumaan ba naman doon sa gitna ng truck? Kabang-kaba talaga ako.
buti talaga hindi pa namin oras. Ay, naku, pinag-alala mo pa ako, babe. Simula ngayon, ha? Huwag ka nang sasakay ng motor. At huwag kang masyadong nagmamadali umuwi. Kahit hindi ka man ganun kabilis umuwi, okay na yun. Ang mahalaga, uuwi ka pa rin sa aking safe. Oo na, babe. Ay, breadwinner pa naman ako sa amin. Hindi ba ako pwedeng mamatay? Ikaw, babe, may near-death experience ka na ba? Yung ganitong kwentong akala mo katapusan mo na. Alam mo, wala pa nga eh. Parang mas pipiliin ko pang mawala habang natutulog. Yung mawala na lang bigla ng parang bula. Hoy, babe, may problema ka ba? Ikaw hindi ka nagsasabi sa akin. Wala. Ba? Mukha ba akong may problema, ha? Wala. Pero siguraduhin mo na okay ka lang, ha? Okay lang ako. Promise? Promise. Hindi na nakakatuwa tong usapan na to. Naging honest lang naman ako sa'yo na hindi ako takot mamatay. Alam ko. Pero paano kaming mga taong may iwan kapag nawala ka bigla? Babe, tama na nga. Nag-overthink ka na naman. Okay na okay ako. At palagi mong tatandaan na mahal kita. At hindi ako mawawala sa tabi mo. Ellie, iho, gising na. Halika't mag-almusal. Sige po, tita. Susunod po ako. Dear love, 10:00 na pala ng umaga. Hindi ko man lang namalayan na nakatulog pala ako sa kakaiyak. Ang himbing ng tulog ko. Pakiramdam ko, nakayakap lang sa akin si Nina. Hindi man lang ako basta-bastang nagising. Ang bigat sa pakiramdam. Habang naglalakad ako papunta sa kusina nila na kung dati ang mga plato at kutsara ay para sa 4, ngayon, para sa aming 3 na lamang. Ano, Kuya Eli? Kamusta? Nakatulog ka naman? Oo. Tignan mo si Mama. Mugtong-mugto ang mata. Ma, nahitulog ka naman ba? Wala pa nga, anak. Bumawi ka ng kain, Ma, ha? Hindi natin pwedeng pabayaan ang kalusugan natin. Hindi ganitong gusto ni Ate Nina para sa atin. Oo, anak. Ngayon lang to. Baka bukas o kaya mamaya makakatulog na ako. Tita, huwag niyo pong pababayaan yung sarili niyo. Salamat, iho. O sige, kumain na tayo, ha? Paborito tong almusal ni Nina lahat. Eli, kainin mo yung champurado habang mainit. Masarap yan. Tableya ang gamit ko dyan. Thank you po, tita. Ma, gusto mo mag-out of town? Hanggang Lunes pa naman yung leave ko. Magandang idea yan, Angelica. Tita, tama yun. Baka kapag napagod kayo sa biyahe, mas makakatulog po kayo. Anak, may pera ka pa ba? Ang dami nating nagastos sa burol at sa libing ng ate mo. Ma, wag mong alalahanin yun. Meron po. Saka, gusto ko din na makalanghap ng sariwang hangin. Ayokong magkulong dito. Ang lungkot-lungkot ng bahay. Tapos, pag uwi natin, Ma, ayusin natin yung bahay. Ibahin natin ng ayos. Okay ba? Magandang ideya yan. Ano, Eli, gusto mo bang sumama? Ay, gusto ko man po pero ang tagal ko na pong nawala sa trabaho. Pinagbigyan lang po ako ng boss ko. Hindi ko po pwedeng pabayaan yung coffee shop. Naiintindihan ko. Alam kong sobrang hirap nito para sa'yo. Pero ikaw, Eli, ha? Ipangako mo sa sarili mo na hindi ka susuko sa hamon ng buhay. Lagi mong tandaan yung mga problema. Lilipas din yan. Ika nga ng Diyos, lahat ng mga masakit nating naranasan sa buhay ay hindi maikukumpara sa darating na ligaya.
Basta tuloy lang ang buhay, ha? At kahit kailan, Ilay, wag mong hayaan na mawalan ka ng pag-asa at pananampalataya. Palagi mong iisipin yung mga taong maiiwan mo. Kung kailangan mo ng tulong, iho, wag kang magdadalawang isip na humingi. Maraming nagmamahal sa'yo. Sana nasabi ko to kay Nina. Isa to sa mga bagay na pinagsisisihan ko. Kaya, Ilay, lumaban ka, ha? Ma, pinaiyak mo pa. Opo, tita. Lalakasan ko po ang loob ko kahit na mahirap. Dear love, hindi ganoon kadali ang mga problemang pinagdaraanan ko. Gaya ng aking girlfriend ay ipinapakita ko lang din sa mga tao sa aking paligid na ayos lamang ako. Kahit may mga araw na ayaw ko nang bumangon. Kahit may mga araw na gusto ko na lang sumunod sa kanya. O kaya ay hintayin ang araw kung kailan ako kukunin ng may kapal. Pero gusto kong magsilbi itong aral sa lahat. Na kahit anumang pinagdaraanan ay mas piliin pa rin na maging matatag kahit ang hirap. Kahit palaging nagpapanggap, patuloy pa rin na piliin ang gumising sa bawat araw dahil may pag-asang naghihintay sa hinaharap. Hindi mo talaga masabi ang buhay na kung minsan yung kausap mo lang yung mahal mo sa buhay, hindi mo alam yun na pala yung huling beses, 'di ba? Hindi natin alam, 'di ba, yung mga nakakausap natin araw-araw, nakangiti lang sila, feeling natin okay na sila, pero internally pala may mga pinaglalaban sila na alam mo yun, kahit anong words yung ilikom nila, hindi nila kayang ma-verbalize. Kaya napaka-importante, Robin Siena, na sa araw ng mga puso ngayon, araw-araw, minuminuto, oras-oras nating pinararamdam sa mga mahal natin sa buhay na nandito tayo. Oo. Na we're existing. Totoo yan. Tsaka magandang paalala to, no, na ang Valentine's Day, ang araw ng mga puso, ay hindi lang tungkol sa pagbibigayan ng tsokolate, pagbibigayan ng mga bulaklak at regalo, pero yung pagbibigay talaga at pagpapaalala sa mga minamahal natin sa buhay kung gaano sila kaimportante. Napakaganda nun. Diba? Hindi lang pagbibigay ng matatamis na tsokolate, mababangong bulaklak, pero isang matibay na suporta at pagmamahal. Totoo yan. Pinakamagandang regalo yun. Oo. Kaya sa mga kabisyo natin dyan, na parang para sa kanila, kabiteran lang. Oo. O para wala-wala lang ang Valentine's Day. Sana gawin natin itong oras para ipaalala sa mga misis natin, nanay, tatay natin kung gaano natin sila kamahal, lalo na hanggat nandito pa sila at kasama natin. Legit yan. Ang Valentine's isang araw lang yan. Pero kami ni Robin Siena, lagi namin pinapaalala sa inyo, kabisyo, mag-I love you, mag-I miss you kayo araw-araw sa mga mahal ninyo sa buhay because we'll never know. Sa truths. Tsaka, ewan ko kung magandang hack ito, no, o tip, no, na kapag kausap natin yung mga mahal natin sa buhay, isipin natin na yun na yung huling beses. Totoo yan. No? At gusto ko lang i-offer itong ating adlib, no, sa isa sa mga mahalagang kasamahan natin dito sa MBC Media Group na hindi natin alam huling beses na rin pala nating nakasama nitong nakaraan. Pangiti-ngiti lang din katulad ni Nina. Oo, diba? Totoo yan. Kaya ay sumalangit nawa ang kaluluwa ng ating minamahal na security guard na si Sir Chris de Guzman. Ako, ang aming prayers ay inaalay namin sa inyong pamilya at syempre 30 taon, diba? Na serbisyo at pagmamahal sa MBC. Sa truth. At kasabay niyan, ang 50 years na
na anniversary ngayon ng Love Radio Manila. Yun. Ay nako, siya mga kabisyo, mamaya mas pag-usapan pa natin ito. Hanggang alas 12 pa tayo ng tanghali. At basic na basic, mga kasama pa rin ng pinakamagandang probinsya na DJ Robin Siana. Your Uragong Broski, like super legit and all konyo, Bicolano. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Basic. Ikaw, para sa'yo, what is love? Love is extreme feelings of affection and care. Ay, unexplainable. Kapag ka nakikita mo siya, hindi mapakali yung damdamin mo, tapos hindi mo namamalayan, nakangiti ka na ganun. A manifestation of who you are. Love for me is something that transcends time and space. What is love? Love is understanding. Dear Love, araw-araw sa Love Radio mula Lunes hanggang Biyernes. Hosted by Robin Siana and Konyo Bicolano. Gadget lang, gadget. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Let's get it on! Time to roll down the top 10 hottest hits of the week. Back-to-back hits on a full throttle ride. Welcome to Love Radio's Top 10 Countdown. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Yung may technique. Ako po yung Ang unang laro ay tatawagin nating red light, green light. Sa larong ito, maaari lamang gumalaw ang mga manlalaro sa hudyat ng green light. Sa loob ng 1 minuto, kinakailangan makarating ng mga manlalaro sa finish line.
Player 390 eliminated. Ang ikalawang laro ay tatawagin natin Game of Chance. Pipili ang mga manlalaro ng isa sa tatlong mystery item para sa kanilang susunod na pagsubok. Okay, isa. Shoots naman. Tagal na ako di gumagamit ng kato. Oh my God, dapat sanay ako nito eh. Ay shit, kapisado ako dapat dito eh. Nagtatahi si Misa, ako naglalagay eh. Ba't ayaw na pumasok? Ilang minutes na lang, Rob? 1 minute, 6. Dilaan mo. Mawag ka susuko! Susuko na ako. Alam ko na when to give up. No. 11, 9, 8, 7, 6, 5. Player 230, player 069 eliminated. So, lahat to ba? Sasalita si Master Jeremiah. Ang ginagamit na? Ay! 1 minute and 20 seconds. Kailangan God. di mabakli. Nabakli ko. Bye. I just wanna Flawless. Oh, I was... Bye. Player 456, player 333 eliminated. Go! Oh! Kailangan mo... Pwede ba sa end? Sa totoo lang hindi ako marunong. Okay na lang, isa lang. Ay, isa lang yun? Ang muling pagsubok ay tatawagin natin Ganyatin Baby. Kinakailangan lamang kainin ng mga manlalaro ang wafer stick na hindi nasisira o napuputol ang tsokolating parte ng nasabing pagkain. May tatlong pagkakataon ang mga manlalaro na magawa ito sa loob ng 5 minuto. Cheers! Parang wala sa hulog yung chocolate. Hindi magandang klase yung Okay lang, nakakalat. Okay, second. Dali, may habang may nakatago. Uy! Pare! Mare. Ay, uy! Ha! Nalaman ko na yung technique. Second life na ni Rocky. That you won! Life na ni Rocky. Ay, kinain ko na. Tapos na! 5, 4, 3, 2, 1. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Blow? Sam, didila! Huh? Maawa kayo, bay! Hi, Kabisyo! Handa ka na bang makipagtawanan sa amin dito sa Battle of the Tits! With Tita Tanya Chinita and Uncle the Goal.
bato, fake. Bato, fake. Talo ka, una. Okay, una ka. Sungka. Pogs. Disket. Snake and ladder. Paper doll. Color pen. Seal. Mali. Pencil. Okay. Plastic balloon. Rainbow spring. Mali. Magic spring. Magic spring? Jackstones. Ano yan? Manila paper? Tama? Ano? Biscuit? Okay. Pick up sticks. Ay. Kahit gusto mo yan, ako sasagot. Pacman. Jordan. Mas original ba yan logo na yan? Sakang na Jordan. Okay. Manika. Gugudal. Color pen. Blue. Sam, dila! Mas may butas yung dila ko. Round. Wow, kadiri ah! Wow! Sino yan? Kahit kuneta? Ay, Si Lilet. Lilet, okay. Malaki na pala si Lilet. Oh. Julie Vega. Ay, si Kim Domingo. Ay, Dino Santos. Sex bomb dancers. Mars! Kailangan bang i-memorize yan, bay? Ano kasi? Team Hot Babes kasi yung alam ko. Street Boys. Isa-isahin mo nga. Si Bong. Si Jong. Westlife. Yeah, Westlife. Sino yung Becky dyan? Spice Girls. Spice Girls. Sino type mo dyan? Siyempre asawa ni Hindi, yung Beckham. yung dito. Ah, si Baby Spice? Yan. Beanie. Ay, paborito. Bay, si Ding Dong. Junela. Janela. What? Hanson. Bay, si Lainey yan, bay. Lini. Oo. Ang galing. Lainey. Ate, uy, si ano? Meow, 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 meow. Sim. Meow, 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 meow. Ay, si Dua Khalifa. Mali ba? Olivia Rodrigo. Dito. Dua. Dua Khalifa. Espresso, please. Huh? Right. Sino yan? Ayun yung initial niya sa likod, oh. IBM? Oo. IBM? Oo. Hindi ako computer. Si ano, bay? Hello po. Hello? Nay. Ay, si Jen po. Jen, sabihin mo nga love. Love? Ayun, okay na. Thank you, Jen. Oh, ibig sabihin yan. Estimated time of arrival. Naks. Ah, sarap. Ireland. Hindi ko alam. Ano yan? International ruler of the land. Huh? Babae, shortcut lang yan. Tama? Okay, Before anything else, point of view. Point of view? Nakmang pati. Yan. To be honest. For the word? For the win. No! She's funny, weh! Yung ano, pag malungkot ka, imo ka. Imo. In memory of. Oh, ang galing! Ay. So, samahan ng homeowner. Shaking my head. Iyak-iyak. It's you. Ayaw ko. Uy! Gaga! Gigi. In case you miss it. I love you. Pag yun na yung sinasabi sa kanya, no? Just Kiki.
For real? Non-government lab. Bay, mahak na naman ako ba? Maawa kayo, bay. Ha? Wag na yung ganyan, bay. Di ba ako nakapupon? Kasi hack ko yun sa inyo. Dapat masabi yung loud. Sa IG na lang, pati ng chat. Wala naman akong chat sa IG. Bro, morning. Good morning. Oh, sa natulog ka? Salamat sa ano, ha? Pa-breakfast mo, ha? Thank you din daw, sabi ni tita. Oh. Wala problema, hindi ka pa ba, bro? Oh. Nakikinig ka ba sa amin? Kanina, nandun talaga ako, nakinig si O, anong stasyon ko? 90.7, Love Radio. Woo! Thank you, bro! Nag-shoot kami. Thank you, bro, ha? Thank you, bro. Thank you, bro. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh, yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! EDSA! Kasama mong natatrapik. Jego! Bandito! Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Rocky's Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Rocky's Secret Files. Hi, Kabisyo! Ako po si Uncle Dagol. Tanya Chinita, at eto na, maggamitan na tayo sa Use It! Oo, parang mayroon tayong hit-hitin dito. Simple lang yan. Meron tayong mga secret weapons at items sa harapan natin at gagamitin lang namin to kung paano tayo ginagamit at nagpapagamit. Grabe sa magno. Mars! Tama! Gamitin Gamitan. mo! Sige nga, mapagamit na rin ako. Ready ka na, Boy Pindot? Ready na. Okay, ito na. Simulan na natin to. Simulan na natin! Ako nga, 1, 2, 3, go. Simulan na natin! I love it. Oh, ayan. Kumanda ka. Ano? Ito? Lalaban ka ba? Oh. Okay. Ako naman. Ito? Medyo nangangamoy-ngamoy. Go. Diba? Sa akin, Ay, tulo! Ano yan? lollipop. Lollipop. Oo. Ako naman. Oo. Ulit nga. Oo. Ano yan? Gargle. Gargle. Sa akin naman, Dear Patience. Ballpen. Ballpen. Ako naman, yellow. Ay, Oh. ano yan? Siyempre sa pepper. Pepper. Sa akin ano? Blue. Ano yan? Map. Map. Yan. Ito. Sa'yo. Basic lang to para sa akin. Hello. Oh, hello. Ako panalo. Dami mo kasi sinasabi. Tag-isa tayo, Mars! Mars! Batuta yan? Huwag mo sabihin. Hindi ko alam kung baril eh. Oh, tanggol. Tanggol, oh. Huwag gagawin dito. Ano pa? Mars, naisip mo pala. Para makabukol dito. Ano pa? Wait lang. Violin. Parang iba yung binabiolin mo. Ano yan? O kaya nga, gitara na. O, drums. Ano pa ba? Ano ba ang gamit pa? ito? Sa ano, Mars? Bartender. Da. Bartender. Okay, next.
Oh, siyempre pang-ilaw, pang-ilaw pag nag-study ka. Tari study. Oo, As a oo. study year. Oo. Ano to eh? Ballpen to be. Aba, pwede din muli pamukpok, di ba? Pwede kayong pukpok, Papukpok Sige sa? nga. Sa mga makukulit. Pang gold to be, Gold to be, Aba, pumunta ka na, lumagpas ka na sa frame, Ay, bawal. Masyado mo ginagalingan Pag gumati yung likod ko, pangamot, Simple. Oo. Ano to? Shucks. Kaya mo yan. 5! Bebe, kaya ko to. 4! Mamamatay ka na, Pamamatay ka na. Ito pang pabuhay, Sorry. Ano ba tawag doon? Basta heartbeat, Keme. Mali, pag makati yung ko. Feeling ko talaga makati yung mo. Gusto mo Diba, pakamutin ko? panghugas. Ay! Okay, game. Hello, this is 90.7 Love Radio. Bakit ganon? Hindi ko po maalala yung Wala! Uy! ano? Uy! Ano? yan? Fishing rod. Ang taray naman yung fishing rod mo. Eto. Ano yan? Yung parang, halika dito. Yung yung laso, yung panghuli Yung ng bull. baka. Oo, yung bull. Panghuli ng baka. Ano ba yun? Ano yan? Wait! Yung panghampas sa pang... Ano ka, Oh. parang gusto mo nang Ano? nananakit Eto, Bilyar, ganyan yung tako. Ewan mo ba? Nakabahan ako dito Parang may hindi magandang gagawin Okay. Go! Timer starts Ako ang bukas. now. Nanagunot ako! Timer starts now. Timer starts now. Ako ang bukas. Go. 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 Sabi niya, wag mo po. Si Jones na yan. Ano yun? Anong ginagawa mo dyan? Ano yun? Ako lang bumakpak. Ako pa yung nabukas. Nagulat ako dun, bakla! Ang tsakit. Uy, blip niyo yun na. Sorry, ma. Sorry, ma. Talaga, ma. Tagal sorry, ma. Sorry, ma. Sorry, ma. Ma, wag niyo muna isara. Wag niyo muna isara. Pinugpong ko man. Wag niyo muna isara. Patient number 1. May pasana naman ako bukas. Natiis mo yun. Sana pala tinagalan natin. Del. Pipi. Pakawalang ya kayo. Guys, maraming salamat and happy Halloween po sa inyo. Sa man po ang punta ninyo, ano man plano ninyo. Kinakailangan kalmahin niyo yung mga puso ninyo. Just clean fun and have fun. Maraming salamat again, guys, for more mga videos, contents namin dito sa Love Radio. Download our Love Radio app True. sa Google Play at App Store. Follow nyo lang kami, subscribe lang kayo dito sa Love Radio. Maganda. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Sasabihin mo you want to do everything for the team. Nakikiusap naman po si Uncle na hanggang It's December. not his decision to make, Tanya. Anong attitude yan? You were there. It was discussed na pag-iwalayin kaya natin yung FG. So yung details nun, pagbalik niya. But, ang sure thing is, magkakaroon ng separation to fill in the slots. We're leaning towards putting you in the slot ng gabi, 6 to 9. Uy, bakit? Nagre-record pa na. Serious tayo eh. Yun, pero like any other trial, this is something that we hope na we can overcome as well. Wala eh. Gagawin natin. Tingin mo ko. Pero don't get us wrong ha. I mean, I see the effort. Sincerely, sobrang okay talaga siya. Kaya lang, anong gagawin natin if it doesn't reflect? Yeah. Kaya yun lang, ma'am, sana mabigyan pa ng konting just for the year. Pag wala talaga improvement. Pero nung nakausap ko si intense siya din. So, mukhang seryoso siya about it. Ang tanong niya lang actually is, sino ang ilalagay sa gabi? It was really not more of, do you think we should do this? Hindi eh. It's really of, we will do this. Of course, they need to follow. We all need to follow and understand. And then, who will stay and who will leave? Yun lang sa amin. Bigyan lang kami ng kahit hanggang December na lang. Malay niyo po, baka mag-improve pa. So, at least tuloy-tuloy. Pag hindi, okay. Ikaw, Tanya. Masama po loob ko. Adlib mo na po kami. Pundan mo kami sa'yo. Sige. Pasensya na. Ay, nakakatakot ang kwento. But anyways, mga gusto natin lang mga kapamilya nyo dyan sa sa Bicol, na syempre nasa lanta. Di ba? Sana pa yun. Pamilya! Ano ba tawag mo dun? Kala may gusto ko bang balikan? That is the show number 1. Ito mo ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Beshi! Sabihin ko kay Ma'am Nicole, resign na lang ako. Ay? Ma'am, sabi niya. Resign na ako. Sabi niya. Sabi niya. Ano ba yan, Tanya? That's not the way to do this. Ilang years ka na dito? Hindi niyo po kasi naiintindihan. Your reaction is way too immature, Tanya. Ganon, pag sinabihan, mag-change ng time slot, automatic magre-resign agad, ganon? Eh di paano, how can I say that you're a team player kung ganon?
Sasabihin mo, you want to do everything for the team. Nakikiusap naman po si Uncle na hanggang It's December. not his decision to make, Tanya. Kaya nga po magre-resign na po ako. Do you think that sa resignation mo na yan, it will actually help the team and help you? Kaya niyo na po yan. Anong attitude yan? Hindi niyo po iniisip yung nararamdaman na. No, hindi mo rin iniisip yung nararamdaman ng team. Ayoko mag-compare ha, but you know, almost 2 years compared to 20 years namin ni Chris. Tapos we still continue. Tapos ikaw, gusto mo mag-resign? Kayo po yun. Hindi naman kami yun eh. Hindi naman. Wala. Ayoko na po. Ayoko na po. I'm sorry, Tanya, hindi rin kita baby dahil dito. I'm not going to pat your back and tell you it's okay because it's not okay. Hindi yan yung in-expect ko na reaction from you. Kala ko ba naman sila...
i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Dear Love sa Love Radio, araw-araw. Hosted by Robin Siena and Conyo Bicolano. Iniisip ko kung naging manhid ba ako o ganun ka na lang kagaling sa pagdadala ng mga problema mo. Lagi ka kasing masaya. Gusto kong magalit sa'yo pero paano? Gusto kong magtanong pero paano? Daya mo. Ay, pak! Oh, di mo kinaya yun! Conyo Bicolano! Robin Siena! Kung hindi nagsasabi sa'yo ang taong mahal mo na may pinagdadaanan siya pero napapansin mo, tatanungin mo ba siya? O hihintayin mong magsabi siya? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Basic? Ay, hintayin kong siya yung magsabi sa akin. Ah. Oo, hindi ako yung tipo ng tao na magtatanong din sa'yo, uy, napapansin ko sa'yo, parang ang bigat-bigat mo. Parang yung... Bigat-bigat ko? Talagang magtatampo sa'yo yung jowa mo. Valentine's na Valentine's, sasabihan mo nang bumibigat ka. Sabihin niya sa'yo, pasmado bibig mo Maghiwalay na nga tayo. Kaya, Feb 14, wala kang jowa. Oo, nanlalamig tuloy. Ay, nako. Pero ako yung tipo ng tao kasi na hindi pala tanong Robin Siena, pero very observant talaga sa pinagdadaanan. Lalo na nabanggit mo dito, taong mahal ko hindi kita tatanungin kung anong problema mo kasi naniniwala ko na sometimes, and I think applicable. Sometimes Sometimes and most of the time. Sometimes love just ain't enough. Yan. Sometimes may mga tao talaga na dapat hinahayaan mong lumaban doon sa gerang pinaglalabanan nila internally. Alam mo, ang pangit mo maging jowa. May gera nga siya, tapos hayaan mo, ikaw na lang bahala mag-isa sa gera mo. Kasi hindi ako marunong bumaril, kaya mo yan. So, hahayaan mo siya? Hahayaan ko siya. There are times na kailangan damhin mo lang talaga yung battles na pinagdadaanan mo. Parang ako, Robin Siena, ako na-appreciate naman kita, na-appreciate ko yung mga tao. Si Robin Siena ganyan kasi. Kaya na ako mag-ingat kayo kay Robin Siena. Pa-fall talaga yan. Hindi naman. Hindi ka pa nga na-full Ito na nga, konting-konti na lang. Yan yung mga taong na-appreciate ko magtatanong anong problema. Pero sa akin kasi, kapag tinatanong ako kung anong problema, minsan ang dating sa akin dito, ito naman, hindi ako hinahayaan na mabigyan ng space, hinahayaan na mag-effort sa sarili ko. Feeling ko tuloy, nadadamay ko yung ibang tao, yung ibang circle sa problema ko. And nakakadagdag siya ng burden sa akin. Okay, pero ito yung preference mo. Ikaw as a person, ayaw mong tinatanong ka kapag may pinagdadaanan. Kaya very important din na observant ka. Na, kasi mahal mo may dynamics naman kayo Ako yung tipo ng tao na hindi kita mamahalin. Pero kapag nakita ko na parang medyo iba di na mo ko mamahalin? Pwede. Pero nakita ko na medyo kakaiba na talaga yung kinikilos mo, yung dynamics mo sa akin dahil sa dinadala mong yan. Hindi ibig sabihin nun, hindi na kita lalapitan at tatanungin kung anong pinagdadaanan mo. I see. So, kailangan mahirapan muna siya ng matindi sa pinagdadaanan niya bago mo siya tanungin. Totoo yan. Para maramdaman mong, girl, tao ka din. Grabe naman yan. Paka-gaslighter mo. Ayaw mo lang siyang tanungin kasi feeling mo, mamomroblema ka din kapag sinabi niya yung problema niya sa'yo. Sinabi niya pala, anong problema mo? Pera. Sabi ko na, dapat niya ako nagtatanong Naku, ganyan-ganyan kayo mga lalaki, no? Ang hina niyong makiramdam. Siyempre, kami mga babae, mahilig kami magtoyo-toyo. O lalo na ngayong Valentine's, tataas na naman po ang rates ng mga women's na nagtotoyoan at nagsasaltikan. Totoo yan. O, kaya nga all the more, I would say, na kailangan mas magtanong yung mga lalaki. Oo, ngayon dapat kayo mas maging sensitive. Mas magtanong. Oo. Pero ako kasi more on pakiramdam lang Ganyan. Pakiramdam. Tapos yung pakiramdam mo mali pa. Oo, tapos kung ano man yung pakiramdam ko, kung anong binigay ng
na mensahe nun sa akin, di ko susundin. Bahala ka, di ako magtatanong. Alam mo, huwag ka na lang magjowa. Oo, pero yun, Robin Shena, hindi kita tatanungin, pero magiging observant ako para suportahan ka rin naman. O, ikaw, Robin Shena, another perspective ito Kung hindi nagsasabi sa'yo yung taong mahal mo ng mga pinagdadaanan niya, pero pansin na pansin mo na, tatanungin mo ba siya o tulad ko, hintayin mo na lang siyang magsabi sa'yo? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic to. Tatanungin ko. Oo, tatanungin ko. Hindi ako nonchalant bilang ako ay isang OA at pakilamera. Kailangan malaman ko. 'Di ba? Tsaka kasi yun nga, kilala ko kayo mga lalaki. Hindi rin kayo diretso Ang dami paligoy-ligoy, no? Oo, tsaka sabi nila kaya mas mataas daw ang rates ng suicidal sa mga kalalakihan kasi mahilig kayong mag-bottle ng emotions ninyo Nasarili. Oo, ayaw niyong kino-communicate Ewan ko kung nakakabawas ba ng pagkalalaki niyo yung pagsasabi ng mga pinagdadaanan ninyo. Alam mo, napakaganda, nabanggit mo yun, possible. Diba? It's another reason na sa aming mga kalalakihan, kabawasan ito kapag nagsabi kami dahil kahinaan ito para sa amin. Oo. When in reality, hindi po, Hindi talaga. Tsaka yun yung dynamics na kailangan nyo sa relationship. Kaya nga sabi, communication is the key na hindi natin alam sinong nagtapo ng susi. Kanino ba kasi yan? Oo, diba? Nasaan ba yan? Hindi nilagyan ng AirTag. Sana mahanap no? Susan? Kaya ako bilang isang babae at sensitive kasi akong tao So kung napapansin ko na may pinagdadaanan ka, halimbawa may pagbabago sa dating routine mo, yung dati tulad niyan, na kahit hindi Valentine's binibigyan mo ko ng flowers. Pero ngayon kahit man lang chocolate wala kang binibigay. Tatanungin kita. Hindi ako basta magtatampo lang gaya ng ibang babae. Anong tanong yung sasabihin mo sa akin? Sabihin ko, mahal mo pa ba ako? Kasi kung hindi na, tapusin na natin. Diretso ganun. Oo. Diba? Akala ko susuportahan mo ako sa pagbabago sa routine ko. Yun pala, dadagdag ka. Dadagdagan ko talaga. Pero napakaganda napaka-importante na wake-up call din nun sa mga lalaki. Kasi aminado ako, Robin Shena, not unless natitrigger ako ng mga tao sa paligid ko, hindi ako aware na, may pinagdadaanan na pala akong mabigat. May tao pala sa harap ko na handang makinig din sa akin at tumulong. Totoo yan. Alam mo, meron akong gustong ibahagi na napakagandang insight nung nakaraan. Ayan, sige. Sabi kasi, di ba, kapag daw may pinagdadaanan tayo, ang advice sa atin just be yourself. 'Di ba? Kaya yung iba sa atin kapag may pinagdadaanan, kahit may jowa, kahit may kaya silang pagsabihan, hindi nila kino-communicate. Alam mo, magkukulong sila sa kwarto nila, magsosolo, ganyan. Pero sabi niya, hindi daw dapat ganun. Dapat daw kapag may pinagdadaanan ka, just be with us. Just be with the community. Kasi no man is an island Totoo Kapag yan. may pinagdadaanan ka, para mas gumaan-gaan yan, kailangan mong sabihin yan. May it be sa jowa mo kung may jowa ka. Oo. Kung wala kang jowa, edi maghanap ka. Diba? Ganyan. Dapat daw ganun. Sanay lang tayo talaga na sinasarili. Kasi hindi lang naman yan sa lalaki. May mga tao talaga na gusto nila. Or yung mga inverter. Oo, totoo yan. Mga introvert. Oo, ayaw nilang nagbabahagi. Pero kailangan natin maging intentional na sabihin yun kasi yun yung makakabuti para sa atin. Diba? Narinig nyo yung kabisyo. Alam nyo, hindi lang mga kalalakihan yung mahilig magsarili. Oo. May mga kababaihan, kahit anong gender yan. Ayan. Diba? Ako, Okay lang magsarili pa minsan-minsan, pero dapat most of the time, sinasabi natin ito. sa truths. Oo, minsan ako rin nagsasarili din Diba? ako. Mas gusto ko yun kasi kontrolado ko. Ako din. Yung tipong wala sa'yong makikialam. Ayan. Diba? Alam mo yung pacing mo, kung Pacing. gaano kabilis, Bilis, gaano kabagal. kabagal. Correct. Diba? Yan. Kung ano ba, susolving ko na ba yung problema ko o hindi Ayan. pa? O kung kakainin ba yung chocolate ng mag-isa o O, dalawa diba? kayo. Yung mga ganong problema. Pero there are times na, kailangan i-share mo yan sa iba kasi hindi natin alam yung sagot Oo. Ay nako, pero whatever naman kung ano yung preference ng isang tao, pinakamahalaga lalo na ngayong Valentine's Day, iparamdam mo sa taong minamahal mo na alam mo yun, importante siya. Correct. 'Di ba? At hindi yan tungkol sa chocolate, sa bulaklak, sa kung ano-ano man, pero yun nga, sa pagbabahagi ng oras at presensya sa kanila. Yan yung pinakamaganda kabisyo na pwede mong maibigay ngayong Valentine. Suporta at pagmamahal. Sa Truths yan, gaya ng ginagawa ng Love Radio Manila for the past 5 decades dahil nga 50 years na tayo! Akalain mo yun, di ba?
ba? 50 taon ng puro kabaliwan at pagpapangiti lang sa inyo, kabisyo. Grabe naman talaga. Happy golden anniversary sa atin. At syempre, dahil nga 50 years na tayong blessed, ibabahagi natin yan lalong-lalo na sa ating mga mahal na kabisyo na mga tsuper. Yun! Dahil nagbabalik na ang... Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Ayan, so nagbabalik na nga po ang libreng pa-boundary ng Love Radio Manila sa ating mga minamahal na tsuper. Pero dahil ngayon nga, Feb 14 ay anniversary natin, may special tayong ipamimigay maliban sa boundary. Yan, at ito ang napakalambot, napakasarap na sofa ng Princess and Ronron. Ayan, at in-announce na nga natin kanina sino nga yung ating winner sa oras na ito. Si Manong Tsuper Gilbert Padua. Ayan. Manong Gilbert, binibigyan ka namin ng hanggang alas 12 ng hating gabi. No, para makuha yan. Ikaw rin po yung magbubuhat ng sofa. Ibubulsa mo, sarili mo din yan. Hindi. Pero Manong Gilbert, siguraduhin mo lang na makakarating ka dito 12 midnight ngayong araw at may address ka dito sa Metro Omega Manila at Cavite. Oo, para mapadeliver sa kanya. At ikaw rin, Manong Tsuper, na nakikinig ngayon, kahit hindi pa natatawag yung pangalan mo, malay mo, mamaya sa mga susunod pang programa ng ating mga Love Radio DJs ay ikaw na ang tawagin. Kasi maghapon to. Sa Roots. Ay, grabe talaga, maliban sa pera. Yun nga, meron ulit another furniture na ipamimigay mamaya. Abang-abang talaga yan. Grabe, napakaraming regalo ng Love Radio. At isa na nga dyan, ang pagbubukas ng ating auditions para sa panibagong Love Radio DJ. Yan, simpleng-simple lang ito. Pumunta lang kayo dito kung kayo ay lalaki, fresh at handang mag-all out sa radyo at kung face card ka talaga. Grabe. Oh, diba? Ako nakaka-excite talaga. Kaya sana talaga more blessings to come sa Love Radio. Yun. At sana sa atin din, more jowa to come. Yan. More jowa? Ay, nako. Anyway, mga kabisyo, happy weekend sa inyo. At isa pa pala. Wow, may pasorpresa ka pa? Another one. So, bukas makakasama nyo kami, mga kabisyo, sa aming bagong programa. Dahil kami po ni Conyo Bicolano ay magbe-break na. Oo, magbe-break na kami. Pero ito yung pinakamasayang break. 'Di ba? Kasi makikita namin ang isa't isa na magsha-shine sa kanya-kanya naming programa this Sabado. Ayan, naumpisan ko yan sa programa kong Love Radio Top 10 Countdown, 9 a.m. to 12 noon po. Yan. At susundan ko naman yan alas 12 hanggang alas 3 ng hapon. LRT 10 ka, 'di ba? Ako MRT 10. MRT 50. Yan. Oh. Hanggang madaling araw ka daw. Legit yan. Yan. Kaya sasamahan namin kayo hanggang mag-weekend, mga kabisyo. O siya, enjoy the Valentine's celebration. Yay! Ano pa? Happy anniversary sa atin, mga legit at solid na kabisyo. Ayan. O siya, mga kabisyo, susunod na po ang Kumikinangers. Ikaw, Liala. At Jego Bandido. At basic na basic, mga kasama pa rin ng pinakamagandang probinsya na DJ Robin Shana. Your Uragong Broski, like super legit and all Conyo Bicolano. Dito lang, Sin 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Love Radio.
Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Let's get it on! Time to roll down the top 10 hottest hits of the week. Back-to-back hits on a full throttle ride. Welcome to Love Radio's Top 10 Countdown. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Yung may technique. Ang unang laro ay tatawagin nating red light, green light. Sa larong ito, maaari lamang gumalaw ang mga manlalaro sa hudyat ng green light. Sa loob ng 1 minuto, kinakailangan makarating ng mga manlalaro sa finish line. Player 390 eliminated. Dahil masyado kayong magaling, group yourself into 3, go! Ang ikalawang laro ay tatawagin natin Game of Chance. Pipili ang mga manlalaro ang isa sa 3 mystery item para sa kanilang susunod na pagsubok. Okay, isa. Shoots naman! Tagal na ako di gumagamit ng kato. Oh my God, dapat sanay ako nito eh. Ay shit, papisado ako dapat dito eh. Nagtatahi si Misa, ako naglalagay eh. Ba't ayaw na pumasok? Ilang minutes na lang, Rob? 1 minute, 6. Dilaan mo. Mawag ka susuko! Masuko na! Alam ko na when to give up! No! 11, 9, 8, 7, 230, player 069 eliminated.
God. So, lahat to ba? Sasalita si Master Jeremiah. Ang ginagamit to? One minute and 20 seconds. Kailangan kailangan God. di ba bakli? Nabakli ko. Bye, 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 bye. Rolex. Oh, I was... Bye, bye. Player 456, player 333, eliminated. Go! Oh! Kailangan mo... Pwede ba sa end? Sa totoo lang hindi ako marunong. Okay na lang, isa lang. Ay, isa lang yun? Ang muling pagsubok ay tatawagin natin Ganyatin Baby. Kinakailangan lamang kainin ng mga malalaro ang wafer stick na hindi nasisira o napuputol ang tsokolating parte ng nasabing pagkain. May 3 pagkakataon ang mga malalaro na magawa ito sa loob ng 5 minuto. Cheers! Parang wala sa hulog yung chocolate. Hindi maganda klase yung Okay lang, nakakalat. Okay, second. Dali! May habang may nakatago. Ayan. Uy! Pare! Mare. Ay, uy! Nalaman ko na yung technique. Second life na ni Rocky. That you won! Life na ni Rocky. Ay, kinain ko na. Tapos na! 5, 4, 3, 2, 1. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Blow? Sam nila! Huh? Maawa kayo, bay! Hi, Kabisyo! Handa ka na bang makipagtawanan sa amin dito sa Battle of the Tits! With Tita Tanya Chinita. And Uncle the Goal. Bato, fik. Bato, fek. Talo ka una. Okay, una ka. Sungka. Pogs. Disket. Snake and ladder. Paper doll. Huh? Color pen. Seal. Mali. Pencil. Okay. Plastic balloon. Rainbow spring. Mali. Magic spring. Magic spring? Huh? Jackstones. Ano yun? Manila paper? Tama? Ano? Biscuit? Pick up sticks. Ay, Kahit gusto mo yan, ako sasagot. Pacman. Jordan. Mas original ba yung logo na yan? Sakang na Jordan. Okay, Manika. Gugudal. Color pen. Blow. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Titigan mo muna ako. Sino ang kamukha kong artista? Sino ba? Si Carla Estrada. Carla. Mara Tony, sino kamukha mo artista? Feeling ko, kamukha ko si Bea Alonso. Oh my God! Ah! So, hindi ko kamukha si Bea Alonso. So, sino kamukha natin? Simple lang gagawin mo. Lalagay mo lang dito ang iyong kamay. This is lie detector challenge. Pag nakuryente ka, ibig sabihin mali yung sagot mo. O, kuya, ready ka na ba? Tatanungin kita. Kuya, simple lang ang tanong ko. Titigan mo muna ako. Di ba marami ka namang kilalang artista? Sige, sino ang kamukha kong artista? Sino ang kamukha kong artista? Tatanungin lang kita kung sino kamukha kong artista. Ayan o. Huliin ka ba niyan? Simple lang. Harap ka ba talaga? Bawal nga dito eh. Ayun lang. Sino ang kamukha kong artista? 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 Wait lang, sige, relax ka lang. Gusto mo, magkape muna tayo. Titigan mo muna ako. Sino ang kamukha kong artista? Hindi ko maano yung name eh. Pero sino nga yun ba yung ano? Viva Max pwede? Oo, pwede. Sino ang kamukha kong artista? Sino ba? Wala akong maano. Ay, yes, I view. Sino anak ni, Anak ni... Sino ang kamukha kong artista? Gusto mo lapit pa ako sa'yo eh. Kasi nung una nakita doon ate, kamukha, may ano ka, may resemblance ka kay ano. Sino yung nasa Miss Universe? Maxine? Ba't tameme ka? Tingin ka sa akin, syempre. Ayan, natitigan mo ako sa mata. Baka artista ka, ma'am. Tingin ka kasi sa akin, kuya, para hindi ka mahirapan. Sikat? Hindi ko makilala. Yung nasa ano? Anak ni Anthony Alonso. Alonso? Oo. Anthony Alonso? Zainab. Si Labi po. Kailin Alcantara. Bianca. Ina Rimondo. Parang si Bea. Bea Alonso? Si Mira, sa Encantadia. Pwede ba si Angel Locsin, ma'am? Angel Locsin? Catherine Bernardo? Final answer? Sara Labati. Sara Labati? Maxine Medina? Yeah. Angelica? Kang. Yung nasa Viva Max? Yes, madam. Christine Reyes. Ay, paganda ng paganda pa talaga to, no? Baka talaga kayo mga mambabola kayo. Si Iya. Marian Rivera. Sura Ramirez. Iwamoto. Kylie Jenner pala yun. Kylie Jenner? Sige, Kylie Jenner po. Ivana Lawis? Final answer? Sure na. Carla Estrada. Carla. Sige Catherine Bernardo. We'll see. Si Labi ba kamukha ko? Paano mo nasabi kamukha ko si Bea? Akong mata, tingkik. Tapos, Si Zainab ba ay kamukha ko? Parang kinikilig ka. Kinikilig si Kuya. Kailin Alcantara. Ay, bara naman. Grabe ka talaga. Paano mo nasabi kamukha ko si Iwamoto, Kuya? may hawig niya eh. Sa kilay. Isa pang pindot Hindi siya makapaniwala. Carla Estrada. Kylie Jenner. Kylie Jenner, ma'am. Ayan umabot na tayo sa ito. Paano mo nasabi kamukha ko si Kylie Jenner? Yung shades, nagdala. Ay,
Tama ka, kamukha ko raw si Iya. Yeah! Correct! Uy! Correct ka dyan. Ay! Slays! Ay! Tama! Bakit? Kuya, meron akong good news sa'yo! Palakpakan nyo naman yung kaibigan nyo. Ay! Tama! Tama. Ay! Ina Raimundo, it is! Tama na naman siya. Eh? Tama? Ay! Kuya, may bago na naman ako kamukhang artista. It only means kamukha ko rin daw si Kylie. Guys, wala pang nakakakuha ng maling sagot, ha? Ay! Medaya. Ikaw, may kamukha ka ring artista. Kilala mo si Donnie Pangilinan? Tingin ka doon, tingin ka doon. Ma'am, Kylie Jenner nga. Totoo ba? Oo, medaya. Yun lang, hindi raw kamukha sabi ng lie detector eh. At dahil dyan, meron kang Love Radio umbrella. O diba, saktong-sakto ngayong mainit. Congratulations, kuya. Nanalo ka ng payong. Congratulations, nanalo ka ng Love Radio t-shirt. 90.7 Love Radio talaga ako, madam. At dahil dyan, nanalo ka ng payong. Congratulations, kuya. Nanalo ka ng wall clock. Oh, yun lang. O, diba? May wall clock ka na. Tabi mo yan sa kwarto mo para naaalala mo ko. Dahil dyan, nanalo ka ng t-shirt ng Love Radio. Kuya, follow ka sa Maratoni kong page, ha? Kailangan pa bang i-memorize yan? Vision na to. Ay! Iba! Ulit! Tasa mo energy mo, ha? 5, 4. Wait lang. Oh, 5, 4, 3, 2, 1, go. 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Vision na to. Ay! 5, 4, 3, 2, 1, go. 90.7 Love Radio, basic. At dyan na nga po natatapos ang ating Lie Detector Challenge. Sino nga bang kamukhang artista ni DJ Maratoni? Please don't forget to follow me on my social media account. It's DJ Maratoni, M-A-R-A-T-O-N-E-E, sa Facebook ng Love Radio Manila, pati na rin ang YouTube channel na. Hindi ka na naniniwala na kamukha ko si Bea Alonso. Bakit? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Mahal, I miss you. Ay, mahal. Mahal, mahal din kita. Mahal din kita, Eugene. Hi mga kabisyo, Tita Tanya Chinita here. So ngayon ay lalabas na naman po tayo ng ating lungga para mamburaot po ng mga lalaki. Huh? So mag-ready na po yung mga madadaanan ko today kasi balak ko mangyakap talaga. So gusto ko sana yakapin nyo naman ako pabalik. So yun, let's go, let's prank them. Kaya pwede magtanong. Huh? Hi, excuse me. Kuya, pwede magtanong. Alam niyo po ba yung saan yung Vito Cruz? Oh no! Kuya, kamusta po? Kuya, saan yung Vito Cruz? Yan, ito ka kabila. Hello po. Kuya, saan tayong Baklaran? Ay, nandun pa po. Doon daw. Dito sa may breeze. Ano? Pwede po magtanong? Pwede po magtanong? Baklaran? Oo. Dito po ba? Hello po, pwede po magtanong saan yung Baklaran? Baklaran? Opo. Dito po, doon. Saan po yung Baklaran? Ang Baklaran, doon ka sa kabila. Ikot kayo tayo. Ikot. Tapos ikot balik daw. kayo. Tapos, Balik daw. mga balik. Tapos, Kuya, di ba ang Tagalog ng cheap, mura? mura oh. Pag ang Tagalog ng expensive, Ay, mahal. mahal, mahal din kita. Ano nga ang Tagalog ng expensive? Mahal. Yes, mahal. Hi, mahal. I miss you. Ha? Mataas. Kuya, ang Tagalog kasi ng cheap, mura. Ano naman ang Tagalog ng expensive? Expensive? Oo. Eh di, magastos, malaki, mahal ba? Mahal din kita eh. Ano naman Tagalog ng expensive? Mahal. Mahal din kita. Mahal. Namiss na kita, mahal eh. Pwede pa yakap, mahal. Naku, baka makita ko ng asawa ko sa TV. Ang Tagalog kasi ng cheap ay mura. Anong Tagalog ng expensive? Anong Tagalog nun? Diba, yung cheap, mura, mumurahin. Ano naman yung yung expensive? Mahal, Mahal. Mahal, I miss you.
Ba't di ka na nag-chat sa akin, mahal? Yung ano ba yun? Yung Heritage Hotel? Heritage? Yung Baclaran, saan ba yun? Doon po po. Doon, Baclaran. Mahal. Expensive doon? Ano ba Tagalog ng expensive? Hindi ko alam. Hindi mo alam? Ang Tagalog ng expensive ay mahal. Mahal din kita. Kuya, kung ang Tagalog ng cheap ay mura, ano naman Tagalog ng expensive? Mahal. Mahal. I miss you. Ha? Takay. Takay? Eh? What's takay? Tagalog. Mahal? Mahal din kita, Eugene. Ano nga po Tagalog ng ano? Ang Tagalog ng expensive? Yo, Hindi mo rin alam? Mahal ang Tagalog ng expensive. Mahal? Mahal! I love you, mahal! Mahal! Halika lang tayo, mahal lang tayo, mahal. Ano ka na? May asawa ka na? Wala pa. Wala pa? Bakit? Ayaw ko muna mag-asawa. Ano ba hanap mo sa babae? Mabait. Mabait. Maganda. Maganda. Tulad mo. Di ba ang Tagalog ng cheap ay mura? Ano naman Tagalog ng expensive? Tagalog mo. Expensive. Di ba ang cheap? Mura. Mahal. Mahal? Mahal din kita. Ay, Ha? Expensive dun? Ano ba yung Tagalog ng expensive? Expensive. Ano ba ang Tagalog sa Ano expensive? ano at Tagalog ng expensive? Basic. Kung ang Tagalog ng cheap ay mura, anong Tagalog ng expensive? Kuya, ang Tagalog ng expensive ay mahal. Kaya kumaway ka sa camera kasi mahal kita. Tayo, yakap naman. Thank you so much at sa lahat ng nabudol ko, pasensya na po kayo, trabaho lang. Ayan, and huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube page po ng Love Radio Manila. See you next prank! Woo! Kaway ka sa camera. Kaway ka sa camera. Hello. Loyal. Appear. Loyal. Appear. Loyal. Kaway ka sa camera. Kaway ka sa camera. Vlog? Kaway ka sa camera. Loyal ka. Kaway ka sa camera. Ika naman ka. Kaway ka sa camera. Ikaw yumayabos ka sa mahal mo Thank you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Kasi, hello, Rocky Terra yan. Nakaisa ka na naman ulit. Hello. Mabuhay uli. Mabuhay! Ako po si Rocky Terra. At ako naman po, si Mara Tony. At gagawin nga namin itong napakagandang Napakaganda at napakabuluhang laro. Makabuluhang! Makabuluhang ba yun? Di pa naman game, mamaya pa yung consequence. Oh, dalawa ka na! Konsensya? Ano ba? Ito ang epekto ng iyong mga nagawa. Maglalaro tayo ng laro. Siyempre, te. Magtatanungan tayo. At sa loob ng ating pagtatanungan, hindi dapat tayo gumamit ng ibang wika, kundi Tagalog lamang o Filipino. Wikang Pilipino lamang. Wikang Pilipino lamang. Tayo ay nagse-celebrate. Tagalog yun, te. Celebrate. Ayun, pinagdiriwang natin ang buwan ng wika. Iinumin mo siya kapag nagsalita ka ng English. Tapos meron tayo ditong misteryong inumin. Misteryong inumin? Mystery. Ilalagay dito at iinumin mo. Napakadami naman ang nilagay mo! Ano ang unang impression mo sa akin? Ang unang impresyon ko sa iyo ay ikaw ay mabait na tao.
palakaibigan, at ikaw ay masipag sa trabaho. Impression lang yun. Impression Hindi lang. sa totoong buhay. Yun. Hindi natin sigurado. Walang English na sinabi. Safe ka dyan. Inumin mo na to! Kakainis naman eh. Hindi ako magaling eh. Si Rocky Terra po, mahilig po talaga sa maganda yung mga tangge. Ano tawag? Tanggero. Tagay. Tagay. Ikaw naglagay niya kanina. I like to speak English. Kasi masarap. Ito, masarap to panigurado. Masarap yan. Sa panlabas lang na anyo, makikita mo ang kapareha nito. Hindi ko na alam. Go. Anong naramdaman mo nung nalaman mo na ikaw ang papalit sa oras ng programa ko? Siyempre, kinabahan ako. Dahil malaking faktor si Rocking, sikretong Programa. sikretong programa ang aking papalitan. Malaking faktor sa akin na ako'y dapat galingan sa aking gagawin. Kasi, hello, Rocky Terra yan. Nakaisa ka na naman ulit. Hello! What? Last ko na yan, te. Maganda combination. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Huli ko na to. Malasa. Dead man na kung ano man Hindi sabihin ba? mo, Rocky Terra. Yoy! May mga buo-buo. Game. Pangalawang katanungan. Ba't ka natatawa? Sabi mo na naman. Ano sabi ko? G-A-M-E. Nakakabigani. Ano ang pinakamasakit na salitang nabitawan sa'yo ng taong mahal mo o ng taong minahal mo? Nagawa ko lang naman yun kasi eto ka. Ba't iiyak ka na? Ako naman ang Nakakadala susunod na maglalagay. Ano ang pinakatangang nagawa mo sa ngalan ng pag-ibig? Naranasan kong maghabol. Literal. Isang beses, nasa restaurant kami. Nag-away kami dahil may nakita ko sa kanyang telepono. Picture. Isang babae. Search ko, be. Hindi na pwede yun. Ano yun? Picture. ganon. P-I-C-S-Y-U-R. Walang ganon. Sumasakit na tiyan ko, te. Siyempre, kinakailangan nilang malaman na ikaw talaga hindi umaatras sa laban. Nakitaan ko siya ng larawan ng isang babae na hubad-hubad. Ano mo yun? Nagsisearch siyang larawan ng mga... Ex mo to. Sabi ko, ano tong nakita ko? Basta naiyak May ako. sinasabi dito. Sabi, may binanggit ka na naman daw na English. Ano sinabi? Nagsisearch siyang larawan ng... Bigyan kita ng magandang timpla. Ayoko na. Ano ang pinaka nakakatakot na karanasan mo sa buhay? Pumailalim kami sa dagat. Nahulog yung isang panglangoy ko. Merong nakakita sa akin na isang magaling na maninisid. Tinulungan ako kuhain yun at makaakyat para mabuhay ulit. Ano ang hinahanap mo sa isang lalaki o kasintahan? Dapat may takot sa Diyos. Mabait. May pera. Ang sunod dyan, gwapo. Para... Yes! Sa iyong palagay, bakit may mga taong naghahabol sa mga manloloko? Nabulag na sila ng pagmamahal. Hindi nyo mga chok-chak. Oh. Tapos nung niloloko ka na, wala ka na, deadma ka na. Kasi nga doon. Parte ba yun? Deadma, te. Tama. Pasensya. Kung babalik ka sa nakaraan, ano ang pangyayaring gusto mong
Magandang tanghali. Kumikinang na ula, Diego Bandido. Hello! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Nicole Niala! Happy 50th anniversary, Love Radio Manila! At syempre, binabati din natin ang happy anniversary ang lahat ng iba't iba pang mga Love Radio provincial stations na nagse-celebrate din ng kanilang mga anniversary today. Yan. Katulad ng Love Radio Puerto Princesa celebrating 29 years. Wow! Grabe talaga. Nakakatuwa naman. Punong-puno ng pag-ibig, punong-puno Yes. ng puso. Oo. Ay nabasihan ng kagandahan ngayong araw na ito. Correct. Depende po sa laki ng bulaklak. Tama. Sa dami ng bulaklak. Ayan. At kung gaano kasaya ang bulaklak. Ayan. Namumula po ang paligid Sa ngayon. true. Grabe. kalsada. Grabe talaga. Alam mo, nakakatuwa. Kanina, kami po ay galing sa misa. Yan. Bakit galing sa misa tapos yung boses hindi talaga mahina agad? So anyways, galing kami sa misa. And Anong homily ni, ang sinabi ni Father that we should take care of our hearts. So ito ay magandang mensahe. Ano to, literal at figurative, 'di ba? Literal kasi literally kailangan nating alagaan yung ating mga puso. Alam mo 'yan, Diego Bandido. Tama, Ilang beses ang heart attack? 3 beses. Ilang beses ang ano ba yung Surgery yung surgery? stent, 2 beses. 2 beses. 'Di ba Oo. talaga namang ang masamang damo? Matagal. Mamatay. Ang masamang damo ay hindi na Oo. ikaw, 'di ba? So for everyone else, it's really important to take care of our hearts. Kailangan natin pangalagaan yung ating mga puso, lalong-lalo na kung ikaw ay may pamilya, mga mahal sa buhay, ganyan. Tama. At syempre, papangalagaan mo din ang puso mo, bakit at papaano. Oo. Syempre kung ang puso mo ay galit, lahat din ang lalabas sa bibig mo Correct. galit. Tama. Kung ang puso mo ay masaya, 'di ba? Oo. Ang saya-saya mo laging magbigay ng smile, Oo. manlibre ng kapwa, Tama. 'di ba? At saka Oo. magbigay ng magpakita ng kagandahang asal kasi nga yung puso mo masaya. So Ayan. pangalagaan natin ang ating mga puso, Yung heart. 'di Kaya nga, ba? 'di ba, aral sa Bible din na walang problema sa mga pumapasok sa bibig natin. Ang problema is yung lumalabas sa bibig natin. Kasi Ayan. kung ano yung nasa heart natin, Yan. yun yung lumalabas sa mga bunganga So natin. sinasabi mo ba, Jegs, Oo. walang masama sa mga pinapasok natin sa binibig natin? Oo. So kinokontra mo ba yung sinabi ni Doc na bawal na ako mag-samgyup? Ano? Ay, hindi naman pala ako bawal! Oo, Once a quarter Pwede ka naman, lang! oo. Pwede yun. Iniisip ko. Sabi ko sa'yo, Nahihina yung puso ko. Nalulungkot yung puso ko, 'di ba? Tapos ang isa pang mahalaga bukod diyan, no? Yung it's really important to express our love. Every day. Totoo. Huwag mo nang hintayin until the last Oo. moment. Yun yung sinabi ni Father Hindi mo na dapat hihintayin. Oo. Bukas ko na lang tatawagan si Mama. Oo. Kasi anytime naman pwede ko siyang tawagan eh. Tama. Bukas ko na lang sasabihan ng I love you si Daddy. Oo. Kasi anyways, nandyan lang naman lagi si Oo. Daddy. Paano? Ang masaklap, Oo. wala po talaga tayong assurance Correct. lahat. Ayan. 'Di ba na masasabi pa natin na mahal natin sila, Oo. may express natin yung pagmamahal, 'di ba? Walang assurance 'di ba? Tama. So, hindi na natin pinatatagal. Ngayon pa lang sasabihin na natin, 'di ba? Oo. 'Di ba? I love you, Diego, kasi hindi tayo Ayan. sure kung aabutin mo yung bukas, 'di ba? Correct. I love you, Nicole. kasi hindi ka rin sure. Hindi ka rin sure. Kung aabutin ko ang bukas. Tama. Totoo yun eh. Well, ang isang perspective na na nakikita ko na lagi kasi tayo pag sinabing Hearts Day, 'di ba? Laging sa girlfriend, boyfriend, asawa, why not yung mga ginagawa natin sa December during Christmas, yung Yan. pupunta ka ng mga orphanage, totoo. namimigay ka. Correct. Araw naman to ng puso, pakita mo yung pagmamahal. Dapat ganung perspective. Maganda yun. Meron nga ako isang kaibigan, si Von. Si Von, pasensya ka na Von chinismis na kita. Pagka tiningnan mo siya, parang Diego Bandido, yung hindi mo pagkakatiwalaan. Yung kapag ka may backpack ka, gagawin mo sa front pack siya.
Ililipat mo sa harap. Ililipat mo sa harap. Maraming ganun ha. Maraming ganun na parang mukhang hindi ka tiwa-tiwala pero tunay na mabait. So ganun yung itsura niya. Itsurang parang, nung una ko siya nakita parang totoo ba to? Very medyo sanggano. Pero laging maraming mga proyekto para sa iba't ibang tao. Meron siyang proyekto ngayong Valentine's na parang sana abot ang 10 piso mo. So sa 10 pesos, pwede ka na magbigay ng ice cream sa mga bata sa isang particular na eskwelahan, public school. So yung ganun. Because yun nga tama ka hindi mo nahihintayin yung Pasko para doon ka lang. This is also a perfect time to do it. Di ba? Hindi lang siya pagmamahal in general. Tama. Hindi lang siya limitado to romantic relationship. So pagmamahal talaga ito sa ating kapwa. Di ba? Yan kasi nagiging commercialize ang Hearts Day. Dahil nga iniisip laging sa partner. Correct. Pero yung pagbisita mo sa mga cancer patients sa ospital, doon ka magbigay ng flowers. Ay nako, diba? talaga naman na napakasarap na pakiramdam yun sobra. At ikaw din, ang reward mo doon, yung ang sarap sa pakiramdam mo. Oo, kung diba? single ka, wala kang kadate. Ayan, grabe naman. Parang nasaktan sila. Single ka, wala kang kadate. Kasi meron yung iba para masabi lang may date sige. Kung sino na lang. Okay na yan. Basta hindi masabi na blanco or hindi masabing wale, di ba? Basta sa madilim na lugar. Correct. May mga nasasaktan din sa single, walang kadate, di ba? Pero alam mo, once you level it up, mag-level up ka ng relationship. For example, sa mga kanya-kanya nating relationship. Ewan ko kung sa misis mo ganito ha. Ako hindi yung magiging basehan ko sa saya ng Valentine's Day kung meron ibibigay sa akin yung asawa ko. Kung meron, edi thank you. 'Di ba? Kung wala, thank you pa rin sa love, 'di ba? Ganon kasi nagle-level up yan Yes. And pag nagle-level up na yung pag-ibig, hindi na siya yung mga binibigay wala at hindi sa material. Wala na siya sa material na bagay. Yung konting haplos na lang. Oo. Kanina alam mo ba na-touch ako? Misa. 'Di ba? Nakita mo ba yun, Robin? Nagulat ako. Ano ginagawa mo sa misa? Ay, syempre, nasa misa, nasa harap. Magbabasa ng first reading. Bakit? Okay. So, nung peace be with you, syempre, hindi ko kasi alam na kung nasan siya, kung alam ko dadating siya para sa misa. Nagulat ako nung peace be with you, lumapit, may mahihain yun, di ba? Di lang lumapit sa akin, tapos nag-kiss. Everyone was looking. Everyone was looking, guys. Di ba? Sa akin, kapalit nun ang 10 dosena ng bulaklak, di ba? Hindi, tsaka yung mga, sabi mo nga, di ba? Haplos. Ayos totoo. na. Di ba? Siguro, ngayong araw na ito, wala kang maibigay na literal na material na bagay sa misis mo. Pero ngayong araw na ito, bukod sa haplos, ikaw ang maghuhugas ng pinggan. Yan, yung mga ganong, di ba? Yung mga ganong klaseng bagay. Correct. Diba? Ganon talaga, didiskarte po pag walang pera. Hindi, pero totoo, di ba? Yung may mga bagay po na pwede po nating gawin para mag-level up. Alam mo, sa totoo lang, kanina pa pinapokus ito sa Facebook Live, yung pagkain ni Tanya Chinita, Maratoni, tsaka ni Konyo. Ang bango. Makain na po sila, pero kinakailangan namin magtrabaho. Kinakailangan namin dumaldal. Istorbo talaga ang trabaho sa pagkain. Di ba? Kaya nakakatuwa lang at nakaka-amaze how we are always reminded, especially today. Again, ulitin natin hindi lang po romantic love ang sineselebrate natin. Di ba? Kung, anong sabi mo? Single ka, wala kang kadate, di ba? Pwede mong gawin. Magsama-sama kayong lahat. Di ba? Magsama-sama kayong lahat and do good things. Yan, pumunta kayo sa isang hospital, children's hospital perhaps. Di ba? Tapos magbigay kayo ng mga roses doon. Na, kung basta ipakita nyo yung pagmamahal nyo. Correct. Pwede. Diba? Iparamdam mo sa iba. Pwede. Pwede talaga siyang gawin. Kasi yung mga taong pinaparamdaman mo, hindi nila pinapakinggan yung pag-ibig mo. Maghanap ka ng ibang naghahanap din. Correct. Diba? Ang ganda niyan. Kasi natandaan ko, Jegs, ewan ko kung naikwento ko na to. There was one time na kasi ang birthday ko falls on the last quarter of the year. So ito yung mga nakapag-bonus na ganyan, November last weekend of last week of November. So ang eksena dito, syempre gusto ko mag-outreach, yan, gusto ko magbigay. Yung pinuntahan kong orphanage, walang masama doon, 'di ba? Na marami kami. Kaya lang by the time na ako na yung nagse-celebrate sa mga bata, pagod na sila kasi pang-5 na pala ako. Lang. Pang-5 na pala
natutuwa ako. Oo. So, siguro kung hindi mo man magawa ngayon kasi ngayon mo lang to narinig, Oo, 'di ba? Na yan. parang oo nga no, love day. So, pwedeng ang outreach ko, ang pwedeng sharing ko is during the Valentine's Day. Yes. Siguro you can start doing it by next year, ayan. 'di ba? Or kung halimbawa, habulin mo pa ngayong Feb kasi yun nga, sabi natin kanina, hindi natin sure kung Buwan aabutin naman ng natin puso to eh, Correct. di ba? Hangga't hindi pa natatapos ang Pebrero, buwan pa rin ang mga puso, 'di ba? So, yun yung mahalaga na pwede mong gawin. At alam mo maganda kung halimbawa ikaw ay new parent, tapos ang anak mo ay maliit pa, maganda siyang i-start na tradition. Tama, exactly. Maganda siyang i-start na tradition and then dadalhin niya ito. Ipapasa 'Di ba? sa Ipapasa niya sa the bawat next generation, generation, 'di ba? yes. Wala ka mang ipinasang generational wealth, 'di ba? Ang pinasa mo naman ay yung tradisyon na napakaganda, 'di ba? Ay, nakakatuwa naman. Uy, speaking of Valentine's, gusto ko lang i-special shoutout si Brian of Hard Rock Cafe Manila. Sabi niya makikinig daw siya sa atin. Ayan, Di ko Sir lang though, Brian! correct, di ko lang though alam kung nakikinig siya ngayon at this time. Pero we were there yesterday sa Hard Rock Cafe kasi nag-perform ang True Faith. Yan. So buong month of February sa Hard Rock Cafe, meron pong mga performers. On February 20, Ella May Saison. Napanood mo na yung concert nun, di ba? Ang galing. Napakahusay. Till They Take My Heart Away. Naku, so- pangarap kong kantahin talaga yan. And on February 26 si City. Di ba? So talagang ang ganda ng buwan ng mga puso. Ayan. Dito rin lahat yung nagko-concert. Nicole Ayala, kailan magko-concert sa Hard Rock? Brian? Naghihintay na lang talaga ako. Kaya ako laging nandyan kasi iniisip ko baka maisip niya isang araw. Pero alam niya, ikaw nagsabi nito, 'di ba? Alam ni Lord ang ginagawa niya. Kasi kahapon, ang galing ng mga performers Tas tuwing nakakita ko ng mga magagaling na mga performers, yung mga magagaling na kumakanta, lagi ko sinasabi, frustration ko talaga to. Sana maganda na lang yung boses ko. Lagi ko yung sinasabi. Pero si Diego ang nagsabi sa akin na alam ni Lord ang ginagawa niya. Kung may maganda din ang boses mo, hindi ka na talaga titigil. Correct. At totoo yung Jegs, kung maganda yung boses ko, mayat maya rarakit talaga ako kung saan-saan. Ayan. Kailangan niyo po ba dyan si Libeng, di ba? May acoustic setup na po sa Hard Ayan, Rock si Nicolás. meron, di ba? Regular na. Correct! Sa kung saan, ano pa naman ako, workaholic, adik ako sa trabaho Gusto ko napapagod ako di ba? So sabi ni Lord, ang bibigay ko lang sa'yo, speaking voice, eto di ba? lang. Ay, nako, nakakatuwa. At tayo naman dito sa Love Radio ay nagpapasalamat sa lahat ng mga kabisyo natin. Dahil sapagkat because sinamahan niyo po kami ng 50 taon. 50 years. Grabe, golden celebration. And in celebration of 50 years, syempre, kanina pa binabanggit ng mga kaibigan na yung mga kasamahan nating DJs dito, Jegs, nag-umpisa na ulit ang ating Love Knows No Boundaries promo. Balita ko, namigay ng boundary na sila Tanya at si Angkol. Ang Dear Love, tama ba? Ang binigay ng Dear Love ay sofa. Oh my! Teka lang! Yung si Kuya Gilbert Padua, Grab driver to grabe. Ito yung nanalo ng sofa. Hala. Kailangan makarating ka dito hanggang alas 12 ng madaling araw. Within the day, kasi pag lumagpas ka ng alas 12, pag lumagpas ng February 14. Hindi na namin anniversary. Ayan. Diba? Wala pa po dito yung sofa na kay Princess and Ronron Furniture pa po. Ayan. Ide-deliver namin sa inyo. Pero kailangan nandito po kayo. Patunayan nyo po na pumunta dito. At patunayan nyo na nakikinig kayo lagi sa Love Radio. Kayo ay pupunta dito. Kasi diba? pag hindi po ninyo nakuha, pag hindi kayo nakarating, ipaparapol po namin sa mga DJs. Yes! So medyo may pagdadasal din kami. Na hindi ka makarating, charot! Hindi naman, sana makarating ka dito. At maya-maya, abangan ang announcement din namin ni Diego Bandido. At sa susunod na segment ng Kumikinang na Tambalan, sa ating susunod na Facebook Live, makakasama din natin lahat ng mga Love Radio DJs. Yes. Ano lang tayo? Usap-usap, kwento-kwentuhan, ng mga ganap-ganap, yan, tungkol sa buhay-buhay. Diba? Yung 50 years ng Love Radio. Nung yung 'di ba kahapon nga yung World Radio Day, 'di ba? Magkasunod siya. So nung tingin-tingin ako, sabi ko, ang layo na rin din pala ng nang narating mo. Nung tinignan ko yung nagsimula ako, yung pinost ko, tapos mula sa may buhok pa ako. Totoo, 'di ba? Sa may 'di ba nakita mo ba nag-message ako doon? Ito yung may ugali ka pa. na medyo masama.
ito yung mabait ka na. Kasi totoo yan yung sinasabi natin kahapon pa na evolution. Diba, totoo, para sa mga taong radyo na matagal na, ang sayang balikan nung nakaraan at ang sayang sabihin na ang layo na pala ng narating ko. At hindi lang yun malayo pa ang mararating. Diba? So, alam mo kanina sabi ni Father na we pray for another half century or another 50 years, 'di ba? Para sa Love Radio. Nakakatuwa yung next generation na sasalo nitong napakagandang stasyon na meron tayo, And speaking diba? of next generation, 'di ba naghahanap tayo? Oo nga. May mga ilan na pong pumunta pero mas hinahanap namin yung meron pa pinaka-saltik talaga. Correct, 'di ba? Meron pang isasaltik, 'di ba? Lilinawin po namin na kaya sinasabi namin hindi na nabubulok is bagets. Opo, ang nilagay ko actually 23 to mga basta bagets. Ayan. Basta bagets ang hinahanap namin. Pati yung term natin lumang-luma. Oo nga Totoo, ano ba tawag? Gen Z, di ba? Gen Z or Gen Z. basta bata, sariwa. Bagets 80s Oo yun nga. Kaya merong mga nagtatanong sa akin, I mean, in as much as gusto kong tanggapin or ipa-audition, hindi ko na rin pinapa-audition. Kasi to begin with, ang requirement talaga po namin ay yung 2 dekada ang bata sa amin ni Diego Bandido. Ganon. So, 2 decades younger. So, talaga nga nasa early 20s. Ganyan. Ayan, sa akin may mga nagme-message din, pero sabi ko, ang hinahanap namin talaga ay bagets. Na lalaki. Yung papalit sa amin. Correct. Next generation. Pero hindi pa tayo papalitan, di ba? Gusto lang natin mag-train ng bago. Yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. 12:39 na. Kung kumikinang na ulo, Diego Bandido. At kung kumikinang ina mo, Nico Diala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ayun. Yun ang sinasabi natin, Jigs. Na talagang nangangailangan po kami. Meron po kaming ganong requirement. So hindi po sa tumatanggi na kami. Actually, kahit sobrang galing pero kaedad namin ni Diego, wali. Ayan. Paano kung aatakihin tayo lahat-lahat ng arthritis? Hindi tayo makapasok. Correct. Hindi mo lang walang walang papasok, di ba? Ay, naku, nakakalurke. I-shoutout ko lang dahil we're speaking of gold. Mayat de la Rosa Fine Jewelry. And the good afternoon sa lahat ng mga kaastig. Panibagong araw na naman para sa mga exciting na ganap sa work, sa bahay, sa kalye o saan ka pa man. Gawin pa nating mas exciting at astig na astig ang araw mo gamit ang Arena Plus app. Dahil sa Arena Plus, astig ka sa sports. Ang Arena Plus ang tinanghal na Best Sportsbook Operator for 2024 ng Sigma Asia Awards. Ang astig po sa Arena Plus, hindi mo na kailangan pang maghanap kung saan-saan ng mga latest scores and results sa mga inaabangan mong laro, local at international. Kasi lahat ng mga live games ng local at international sports properties ay available na po sa inyong mobile device. PBA, NBA, PVL, soccer, basketball, volleyball, boxing at marami pang iba. Ang Arena Plus ay licensed ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR para masiguro na legal at secure ang gaming environment ng ating mga users. At astig din ang mga official endorsers. Yours truly, Nicole Ayala. Nandyan din si Scotty Thompson, si Jordan Clarkson, and of course, si Glock 9 na kumanta ng Halina sa Arena jingle. Ang Arena Plus po ay official sponsor ng PBA, PVL at Gilas Pilipinas. Kaya naman download Arena Plus app now in App Store. You can also watch it on arenaplus.ph. That's Arena Plus, astig sa sports. Gaming is 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Yun. So, hindi na kami tatagal hindi kasi. Na po. Gusto na aamoy na po. Gusto ko po yung molo soup Kanina ko, molong-molo na ako. Kukuluan muna namin kasi nagsibot-sibot na Tata! Ay, basta, baka maabutan pa natin walang sebo. Ayan. O siya, mamaya tayo ulit. Kwento na may wagang burnay. See you later. Metro's #1. Metro's #1. Love Radio.
Kasi, hello, raketera yan. Nakaisa ka na naman ulit. Hello. Mabuhay uli. Mabuhay! Ako po si Raketera. At ako naman po si Myra Tony. At gagawin nga namin itong napakagandang Napakaganda at napakabuluhang laro. Buluhang? Makabuluhan? Makabuluhan ba yun? Di pa naman game, mamaya pa yung consequence. Oh, dalawa ka na! Konsensya? Ano ba? Ito ang epekto ng iyong mga nagawa. Maglalaro tayo ng laro. Siyempre, te. Magtatanungan tayo. At sa loob ng ating pagtatanungan, hindi dapat tayo gumamit ng ibang wika, kundi Tagalog lamang o Filipino. Wikang Filipino lamang. Wikang Pilipino lamang. Tayo ay nagse-celebrate. Tagalog yun, te. Celebrate. Ayun, pinagdiriwang natin ang buwan ng wika. Iinumin mo siya kapag nagsalita ka ng English. Tapos meron tayo ditong misteryong inumin. Misteryong inumin? Mystery. Ilalagay dito at iinumin mo. Napakadami naman ang nilagay mo! Ano ang unang impression mo sa akin? Ang unang impresyon ko sa iyo ay ikaw ay mabait na tao, palakaibigan, at ikaw ay masipag sa trabaho. Impression lang yun. Impression Hindi lang. sa totoong buhay yun. Hindi natin sigurado. Walang English na sinabi. Safe ka dyan. Inumin mo na to! Kakainis naman eh. Hindi ako magaling eh. Si Raketera po, mahilig po talaga sa maganda yung mga tangge. Ano tawag? Tanggero. Tagay. Tagay. Ikaw naglagay niya kanina. I like to speak English. Kasi masarap. Ito, masarap to panigurado. Masarap yan. Sa panlabas lang na anyo, makikita mo ang kapareha nito. Hindi ko na alam. Go. Anong naramdaman mo nung nalaman mo na ikaw ang papalit sa oras ng programa ko? Siyempre, kinabahan ako. Dahil malaking faktor si Raking, sikretong Programa. sikretong programa ang aking papalitan. Malaking faktor sa akin na ako'y dapat galingan sa aking gagawin. Kasi, hello, Raketera yan. Nakaisa ka na naman ulit. Hello. What? Last ko na yan, te. Maganda combination. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Huli ko na to. Malasa. Dead man na kung ano man Hindi sabihin ba? mo, Raketera. Yoy! May mga buo-buo. Game. Pangalawang katanungan. Ba't ka natatawa? Sabi mo na naman. Ano sabi ko? G-A-M-E. Nakakabigani. Ano ang pinakamasakit na salitang nabitawan sa'yo ng taong mahal mo o ng taong minahal mo? Nagawa ko lang naman yun kasi eto ka. Ba't iiyak ka na? Ako naman ang susunod na maglalagay. Ano ang pinakatangang nagawa mo sa ngalan ng pag-ibig? Naranasan kong maghabol. Literal. Isang beses, nasa restaurant kami. Nag-away kami dahil may nakita ko sa kanyang telepono. Picture ng isang babae. Search ko, be! Hindi na pwede yun. Ano yun? Picture. P-I-C-S-Y-U-R? Walang ganon. Sumasakit na tiyan ko, te! Siyempre, kinakailangan nilang malaman na ikaw talaga hindi umaatras sa laban. Nakitaan ko siya ng larawan ng isang babae na hubad-hubad. Ano mo yun? Nagsisearch ng larawan ng mga... Ex mo to?
Sabi ko, ano tong nakita ko? Basta iyak May ako. sinasabi din daw, sabi. May binanggit ka na naman daw na English. Ano sinabi? Search ng larawan ng... Bigyan kita ng magandang timpla. Ayoko na. Ano ang pinaka nakakatakot na karanasan mo sa buhay? Pumailalim kami sa dagat. Nahulog yung isang panglangoy ko. Merong nakakita sa akin na isang magaling na maninisid. Tinulungan ako kuhain yun at makaakyat para mabuhay ulit. Ano ang hinahanap mo sa isang lalaki o kasintahan? Dapat may takot sa Diyos, mabait, may pera. Ang sunod dyan, gwapo. Para... Yes! Sa iyong palagay, bakit may mga taong naghahabol sa mga manloloko? Nabulag na sila ng pagmamahal. Hindi nyo mga chok-chak. Oh. Tapos niloloko ka na, wala ka na, deadma ka na. Kasi nga, Parte ba yun? deadma te. Tama. Pasensya. Kung babalik ka sa nakaraan, ano ang pangyayaring gusto mong paulit-ulit na balikan? Parang ayoko nang bumalik sa nakaraan. Gusto ko na lang mabuhay sa kasalukuyan. Gagamitin ko ito bilang leksyon. Babalik ka sa nakaraan. Ano ang pangyayaring gusto mong baguhin? Siguro ito yung oras na nagkawalay-walay kaming magkakaibigan. Nagkawalay-walay. Yung aking mga matatalik na kaibigan na nasira na ang pagkakaibigan, sana'y aking mabalikan. Salamat. Arigato. Japanese yun, be. Ang usapan English. Sabi, don't speak in English. But in Japanese, you can. Inumin mo ng buo! Bakit? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not. At dyan po natatapos ang aming palaro. Sundan nyo na kami sa aming mga pahina. So, anong pahina mo? Pahina Raketera. Pahina Maratoni. Napapakinggan niyo po ako tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Pagdating naman ng alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, ako naman yung napapakinggan ninyo para sa inyong mga pinakatatagong sikreto para sa Rocky Teras Sikreto. Maraming salamat! Mabuhay! Mabuhay ang wikang Pilipino! Mabuhay! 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 Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Single ba yan? Married na ba? May anak na ba yan? Sana offeran to ng Viva Max. Habang pinapanood ko tong episode na to, tiniti ako. Hi guys, Tanya Chinita po. And first time natin gagawin ang video na to. Ang gagawin natin ay magbabasa tayo ng comments. At habang babasa na po tayo ng comments sa lahat ng videos and photos about kay Tanya Chinita and about me, ay magmumukbang po tayo ng meron tayong mga ice cream na ba naman sa 42 heat index. Tapos meron dito choco bar. Itong pinakamasarap sa lahat talaga, paborito eh. Jolly hotdog, spaghetti, pepino, and saging. And we have vinaigrette, suka. Let's go! Sana ganyan lagi suot ni Tita Tanya. Hindi na ako nakikinig sa radyo. Nanonood lang ako. Alam nyo na, natutuwa nga ako na yung liner na nanonood sa radyo ay dahil sa inyo, naging uso. So, thank you so much. Sige lang, manood lang kayo ng radyo. Sana nare-regulate tong mga ganitong content or show. Pati radyo sa bus, piniplay to, naririnig ko may mga bata. Hayaan nyo, napapalo naman po kami sa pwesto. It's
part of the show. Kain pala tayo. Kakain nga pala. Sarap! Balita ko, mahilig sa bata to. Hindi naman natin i-deny yan. Bata medyo bata lang. Medyo, hindi naman teenager. Yung pasok lang. Ay, basta bata. Pero may anak na yan. Opo, may anak na ako. So, marami yung nagtatanong, single ba yan? Married na ba yan? May anak na ba yan? I'm a single mom. Nagparetoke ba to si Tanya Chinita? Grabing glow up kasi. O baka natuto lang magpaalaga sa mga beauty clinics kaya mas gumanda siya lalo. Hindi ako nagparetoke, pero naging chubby kasi ako. 57 kilos ako ngayon. Nung 52 kilos ako, nung mga napapanood nyo o nakikita nyo, the previous years, 52 kilos lang ako. Feeling ko kasi maganda ako, nalubog ang pisngi. Pipino. Ewe? Tanya Chinita, ganito. Kaya ko tong kainin. NANI?! Itong comment na to, talamak to sa comment section. Sana offeran to ng Viva Max. Bakit prayer nyo? Hindi na ba kayo nasasayahan? Okay naman ako. Okay naman ako. So, hindi ko na kailangan ng Viva Max. May love radio. I'm sure may only fans siya. Kilala ko katawan niya. Sige nga, saan ang tahi ko? Kung kilala mo yung katawan ko. Kung totoong kilala mo katawan ko, hulaan mo ang tahi ko kung saan. May comments na may leak ako sa net. Hala, nilabas. Chara! Hindi kayo dapat tularan, kaya dumadami mga manyak dahil sa inyo. Cleavage pala pinapakita ko Ano pa yung mga nakatupis? Okay na, Miss Tanya. Papakasalan na kita. Will you marry me? Madali naman akong kausap. That is the key. Go. Baka meron ng politikong may hawak dyan. Wala. Okay. Purple. Si Tanya ba nagpa-boob job? Hindi pa ako nagpa-augment ng dede. Hindi, kasi nagkalaman po kasi ako. Dati Cup B na ako, ngayon Cup C. So yun. Minsan ba nadadala kayo sa kwento at nagtsuktsak? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really. Alam niyo po, kung hindi kami nadadala sa kwento, hindi ganun magiging trending yung drama. So nakikita nyo naman, nadadala talaga kami ng bawat eksena. Nag-i-immerse talaga kami ni Uncle sa mga eksena. Ayaw mo akong masaktan kasi mahal mo na ako. Pero hindi kami nagchuchuktsakan. Grabe, ang laki ng sinarap nitong ni Tanya. Gusto nyo magpat na ako pag 60 na ako. Habang 40 pa lang magpat na. Nagre-brand lang akong mabuti. Yun, nagre-brand lang ako as tita. Hot as tita ng Pilipinas. So, yun, I'm happy kasi napunta siya sa akin na title. Hot as tita ng Pilipinas. Ito po ang paghawak sa saging. Maliit. Programang ito ay rated SPG. Habang pinapanood ko tong episode na to, huy naman na okay lang sa akin. Malaya tayong maramdaman ang mga pwede nating maramdaman. So, salamat kasi na-appreciate nyo po ang aking ang drama namin ni Uncle Dagol. Salamat. Siya din dahilan kung bakit yung career natin ay nag-boom ng 2023. Si Uncle Dagol yan. Nilabas niya yung hidden talent pa namin. Hidden talent ko sa drama and acting. So yun, maraming salamat. Thank you so much. At wag po kayo mag-alala. Nababasa ko mga comments nyo at na-appreciate ko lahat. Kahit negative yan, positive. Thank you so much kasi lahat kayo ay sumusuporta po kay Tita Tanya Chinita. And of course, panoorin mo ang radyo. Manood ka ng radyo tuwing alas 5 hanggang alas 9 kasama si Uncle Dagol sa 90.7 Love Radio. Siyempre, yung trending naming mga katas ng nakalipas. At syempre, para panood pa ang maraming programa po ng Love Radio, pwede kang manood via YouTube channel ng Love Radio Manila. So yun, thank you so much! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Na-realize, so labasin natin yung lagi. Isa, wala si mama mamaya sa bahay. Pwede bang makatulog mamaya sa kwarto mo? Ma'am,
Sa bahay nyo, walang tao, walang mama, pero makikitulog ka sa akin, ang gulo mo. Totoo pre, mukhang palaban dito si Tanya. For sure, baka exclusive na alaga yan ng mga bossing sa Love Radio. Hoy! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Let's get it on! Time to roll down the top 10 hottest hits of the week. Back-to-back hits on a full throttle ride. Welcome to Love Radio's Top 10 Countdown. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. You may technique. Ang unang laro ay tatawagin nating red light, green light. Sa larong ito, maaari lamang gumalaw ang mga manlalaro sa hudyat ng green light. Sa loob ng 1 minuto, kinakailangan makarating ng mga manlalaro sa finish line. Player 390 eliminated.
Ang ikalawang laro ay tatawagin natin Game of Chance. Ipili ang mga malalaw ang isa sa tatlong mystery item para sa kanilang susunod na pagsulit. Okay, isa. Shoots naman. Tagal na akong di gumagamit ng kato. Oh my God, dapat sanay ako nito eh. Ay shit, praktisado ako dapat dito eh. Nagtatahi si Misa, ako naglalagay eh. Ba't ayaw na pumasok? Ilang minutes na lang, Rob? 1 minute, 6. Dilaan mo. Mawag ka susuko! Masuko na. Alam ko na when to give up. No. 11, 9, 8, 7, 6, 5. Player 230, player 069 eliminated. So, lahat to ba? Sasalita si Master Jeremiah. Ang ginagamit no? Ay! 1 minute and 20 seconds. Kailangan di ba bakli? Nabakli ko. Bye. I just wanna... Oh, I was... Bye. Player 456, player 333 eliminated. Go! Oh! Kailangan buong... Pwede ba sa end? Sa totoo lang hindi ako marunong. Okay na lang, isa lang. Ay, isa lang yun? Ang muling pagsubok ay tatawagin natin Ganyatin Baby. Kinakailangan lamang kainin ng mga malalaro ang wafer stick na hindi nasisira o napuputol ang tsokolating parte ng nasabing pagkain. May tatlong pagkakataon ang mga malalaro na magawa ito sa loob ng 5 minuto. Cheers! Parang wala sa hulog yung chocolate. Hindi magandang klase yung ano. Okay lang, nakakalat. Okay, second. Dali, may habang may nakatago. Uy! Pare! Mama Mare. Ay, uy! Nalaman ko na yung technique. Second last na ni Rocky. That you won! Last na ni Rocky. Ay, kinain ko na. Tapos na. 5, 4, 3, 2, 1. Metro's number one, Love Radio. Blow? Sam nila! Huh? Maawa kayo, bay! Hi, Kabisyo! Handa ka na bang makipagtawanan sa amin dito sa Battle of the Tits! With Tita Tanya Chinita. and Uncle the Goal. Bato, fik. Bato, fek. Talo ka una. Okay, una ka. Sungka. Pogs. Disket. Snake and ladder. Paper doll. Huh? Color pen. Seal. Mali. Pencil. Okay. Plastic balloon. Rainbow spring. Mali. Magic spring. Magic spring? Huh? Jackstones. Ano yun? Manila paper? Tama? Ano? Biscuit? Pick up sticks. Ay, Kahit gusto mo yan, ako sasagot. Pacman.
Jordan. Mas original ba yung logo na yan? Sakang na Jordan. Okay, Manika. Gugudal. Color pen. Blow. Sam, hindi dila. Mas may butas yung dila ko. Round. Wow, kadiri ah! Wow! Sino yan? Saan? Kuneta? Ay, si Lilet. Lilet, okay. Malaki na pala si Julie Vega. Ay, si Kim Domingo. Ay, Dino Santos. Sex Bomb Dancers Mars! Kailangan ba may memorize yan, bay? Ano kasi? Viva Hot Babes kasi yung alam ko. Street Boys! Isa-isa mo nga. Si Bong. Si Jong. Westlife. Yeah, Westlife. Sino yung Becky dyan? Spice Girls. Spice Girls. Sino type mo dyan? Siyempre asawa ni Di, Beckham. yung dito. Ah, si Baby Spice? Yan. Beanie. Ay, paborito. Bay, si Ding Dong. Junela? Janela? What? Hanson. Bay, si Lainey yan, bay. Lane. Oo. Ang galing. Lainey. Ate, uy, si ano? Meow, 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 meow. Sim. Meow, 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 meow. Ay, si Dua Khalifa. Mali ba? Olivia Rodrigo. Dito. Dua. Dua Khalifa. Espresso, please. Huh? Sino yan? Ayun yung initial niya sa likod, oh. IBM? Oo. IBM? Oo. Hindi yan computer. Si ano ba? Hello po. Hello? Nay. Ay, si Jen po. Jen, sabihin mo nga love. Love? Ayun, okay na. Thank you, Jen. Oh, ibig sabihin yan. Estimated time of arrival. Naks. Ah, sarap. Ireland! Hindi ko alam. Ano yan? International ruler of the land. Huh? Babae! Shortcut lang yan. Tama? Okay, Before anything else, point of view. Point of view? Anak ng pating. Yan. To be honest. For the work? For the win. No! She's funny, where? Yung ano, pag malungkot ka, imo ka. Imo. In memory of. Oh, ang galing! Ay. So, samahan ng homeowner. Shaking my head. Iyak-iyak. It's you. Ayaw ko. Uy! Gaga! Gigi. In case you miss it. I love you. Pag yun na yung sinasabi sa kanya, no? Just Kiki. For real? Non-government love. Bay, mahak na naman ako ba? Maawa kayo, bay. Ha? Wag na yung ganyan, bay. Di ba ako nakapupon? Kasi hack ko yun sa inyo. Dapat masabi yung love. Sa IG na lang, pati ng chat. Wala naman akong chat sa IG. Bro, morning. Good morning. Oh, sana natulog ka? Salamat sa ano, ha? Pa-breakfast mo, ha?
Thank you din daw sabi ni tita. Oo. Wala problema, hindi ka pa ba, bro? Oo. Nakikinig ka ba sa amin? Kanina, doon talaga ako nakinig si O anong stasyon ko? 90.7, Love Radio. Woo! Thank you, bro. Nag-shoot kami. Thank you, bro. Thank you, bro. Thank you, bro. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go, Diego! Go, Diego! Go, Diego! EDSA! Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files.
Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, Happy Valentine's Day sa inyong dalawa. Sana masaya ang mga puso ninyo katulad ko. Naisipan kong sumulat dahil gusto kong ibahagi sa inyo kung ano ang magaganap sa buhay ko sa espesyal na araw na ito. Isang linggo bago sumapit ang araw ng mga puso, nagpa-reserve na ako ng bulaklak. Paborito niya ang pulang rosas. Nung una, nababaduyan ako. Kasi ang dami pang magagandang bulaklak. Nandiyan ang tulip, daisy, sunflower, at marami pang iba. Napaka-ordinaryo kasi ng rosas para sa akin. Pero nang malaman ko kung bakit naging paborito niya ang rosas, naintindihan ko na. Deboto kasi siya ni Padre Pio at simbolo ng milagrosong santong ito ang pulang rosas. Kaya naman tuwing araw ng mga puso, nakareserba sa akin ang pinakamalalaki at pinakamapupulang rosas. 1 dosena ng sariwa at mababangong rosas. Dahil may pasok ako sa trabaho ngayon, dadaanan ko na yung mga rosas bago ako pumasok sa opisina. Iaabot ko yung bayad tapos masasabihan na nagsayang na naman ako ng malaking halaga ng pera na sana deserve ng pagbibigyan ko yung mga bulaklak. Sasagutin ko yon ng mabilis na kindat at magmamadali na akong papasok sa opisina. Pagdating ko sa opisina, titingnan ng mga babae yung bulaklak at sasabihin,
Ang swerte naman ng makakatanggap. Ngingiti ako. Gaya ng ibang araw, tambak ang trabaho kaya abala ko maghapon. Pero sa araw na ito, mas malimit kong titingnan ang orasan. Hindi na ako makapaghintay. Sana 5:00 na ng hapon at sana labasan na sa opisina. Pagpatak ng 5:00, pupunta ako sa restaurang pinag-usapan namin. Uupo at matyagang maghihintay. Maya-maya pa, darating na siya, suot ang damit na sadyang binili ko para sa araw na ito. Sasalubungin ko siya at dadalhin sa mesa namin. Magsusorry siya dahil gaya ng dati, late siya. Ang totoo, ito ang pinakaabalang araw niya sa buong taon. Sasabihin ko naman, okay lang. Yayakapin ko siya ng mahigpit at iaabot ang isang bungkos ng mapupulang rosas. Ngingiti siya at tatanungin ako kung saan ko binili ang mga bulaklak. Hindi ako makapaniwalang nakalimutan na niya samantalang kabibili ko lang sa kanya kaninang umaga. Ang nanay talaga. Salamat sa pagbasa ng sulat ko ni Colin Diego. Huwag nating kalimutan ang first loves natin ngayong Valentine's Day. Ang ating mga ina at ang ating mga ama. Mapalad tayo kung kasama pa natin kaya iparamdam natin sa kanila ang ating pagmamahal. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Dave. Nakakatuwa naman yung Valentine. Ito yung sinasabi natin na ang Valentine's Day ay hindi lang for romantic love, 'di ba? Ito na naman yung siguro reklamo ng mga tatay. So gano'n, nadagdagan na naman ang Mother's Day. Sila na naman. Alam mo, isang beses lang talaga sa isang taon bida ang tatay. Father's Day, Dan. Hindi, kayo din nagpaplano eh. Sa bagay. Parang bukasyon nyo rin din eh. Susunod lang kami. O Father's Day ngayon, dito tayo. Okay. Tama. O, bayaran mo na. Correct. Okay. May tama ka. Ay, naku, nakakaloka. Pero sa totoo, 'di ba? Totoo naman din. Alam mo, uulitin natin, kung single ka, wala kang kadate. Yan. Hindi naman rason ito para magmukmok. Tama. Hindi naman rason ito para magalit, mainis at mayamot, 'di ba? Dahil sapagkat because it's important to know and understand, 'di ba, na pwede namang i-celebrate ang love. Tama. For the parents, yes. Ang love for the siblings, ganyan, di ba? Masyadong na-commercialize kasi na-romanticize na pag Hearts Day, para sa mga lovers. Ganon na, di ba? Pero, di ba, ang tanong, kailan ba huling nakatanggap ng bulaklak ang iyong nanay? Tama. Di ba? Kailan ba siya huling nakatanggap ng regalo ng Valentine's, di ba? Sa halip na magmukmok, sumama ang loob kasi walang kadate, una sa lahat, anong magagawa natin? 'Di ba? Sadyang mailap pang mailap pa ang pag-ibig. Hindi pa talaga panahon. Kasi naman gusto mo jumawa, hindi ka lumalandi, 'di ba? So kaya wala kang jowa, di ba? Pero again, hindi ibig sabihin nun na hindi mo i-celebrate ang love, di ba? And also celebrating love is celebrating God because God is love, di ba? So pwede rin na ngayong araw na ito, kaya nakakatuwa na kapag Feb 14, so for the past 21 years, di ba, na ako'y na dito sa Love Radio, every Feb 14, di ba, na Love Day, ay nakakapagsimba ako. Yan, di ba? So, yun yung mga pwede nating gawin. Natatandaan ko nung mga medyo mababaw pa yung pagtingin ko tungkol sa Valentine's na yan. Yung feeling ko pang romantic lang. Kapag ka pumatak ang Valentine's, wala akong jowa, nakaitim ako. O di naman kaya, kung halimbawa, pwedeng maglilib ako. Manunood ako ng mga horror.
Kasi mainit ang ulo ko kasi wala akong jowa. 'Di ba? Pero katulad ng kwento ng Mahiwagang Bornay na nagsasabing, hindi naman kailangan romantic lang ang love. 'Di ba? Tingnan mo yung kwento ni Dave. Napaka visual, 'di ba? Na-imagine natin kung paano siya pumili ng bulaklak, kung paano niya dinala sa opisina, correct, 'di ba? Oras, panahon. Tama, yung restaurant na pinili, 'di ba? Ganon. Tapos anong ending? Si nanay talaga, 'di ba? Para kay nanay, 'di ba? So, shout out sa Bornay dahil ang ganda ngayon, kumbaga marami siguro yung mga nakikinig na medyo na off guard na ay, it's about mother pala. Correct. Kasi diba? Parang ang mindset mo, natin laging girlfriend, tama. jowa. Sino kaya yung napakaswerteng nakatanggap ng bungkus ng mapupulang rosas, 'di ba? But no, it's the mother. So kaya nga sabi ko kanina, ay reklamo na naman ng mga father na dagdagan na naman ng Mother's Day. Sana yung perspective talaga nating mga Pilipino, 'di ba, na magkaroon ng pagbabago na during the Hearts Day ay hindi lang tungkol sa lovers. Correct. Kumbaga yung in general na pagmamahal sa kapwa mo. 'Di ba? Paano mo siya ipapakita? Correct ka. At speaking of pagmamahal, ngayon na tayo magbigay ng pagmamahal sa oras na ito. Yan na ba? Oo, kasi parang anniversary ng Love Radio, hindi lang Valentine's Day mga kabisyo. Dahil sapagkat because anniversary ng Love Radio, di syempre nagbabalik ang ating Love Knows No Boundaries promo! Ito yung sinasabi natin, ang pagmamahal ay hindi lamang romantic. Ang pagmamahal ay pwedeng para sa mga kabisyo nating mga chuper. Kaya kung ikaw ay nagpa-register na para sa ating Love Knows No Boundaries sa promo, lakasan ng radyo. Baka pangalan mo na ang babanggitin namin. Ito na. Uy. 50, sakto naman. 50 years old. Ay, okay. Ayan, Sige. Nalungkot na yung mga nalungkot yung mga Gen Z. Huwag kayong mag-alala, malay nyo kayo yung susunod, 'di ba? 50 years old, isang taxi driver. Ay, taxi driver. Makinig mga taxi driver. Manong, baka ikaw na to. Correct ka. Plate number UWD 624. UWD 624. Ang kanyang pangalan. Congratulations, Kuya Francis Oloroso! Francis Oloroso, sir! Congratulations! Ikaw ang ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundary. Magkano mapapanalunan sapagkat because anniversary namin, di mag-uuwi ka ng 2,000 pesos! Ay, grabe! Kung makakarating ka dito ngayong araw na ito hanggang alas 12 ng madaling araw o di naman kaya hanggang Lunes. Yan! At teka lang, parang ayoko ng parang bitin ako sa pamimigay natin na 2,000 pesos. Ay, talaga? Oo. Ay, apaka-generous mo naman today, ha? Hindi kasi Golden anniversary lang ng Love Radio, ha? Hindi, sumakto kasi na ngayon din yung opening at blessing ng Right Care Dental. Ay, congrats! Kaya bigyan na rin natin ng ng libreng dental cleaning. Uy! Para sa misis ni Sir. Aba! Dalawa na sila. Nako! Nako, congratulations sa libreng dental cleaning na yan. Baka kung medyo makapal na po mga... makapal-kapal na po dyan. Ibig sabihin makakakuha na kayo ng libreng dental cleaning. So maliban sa boundary, sir, meron ka pang free dental cleaning, dalawa kayo ng misis mo sa Right Care Dental dyan sa may Vermosa. Ayan. Sa Cavite. Imus. Ayan. So, sana makarating ka dito kagad, Kuya Francis Oloroso. Makita mo yung mga lobo naming pula. Ayan. Kompleto ang mga Love Radio DJs na maya-maya makakasama din natin dito sa ating FB Live. Diba? At para maklaim mo na kagad yung 2,000 mo, para may pang date ka na. Diba? Pero dahil mabait kami, parang feeling all the love at gusto namin to share the love. Yes. Sige, hanggang Lunes. Ayan. Pero mas maganda ngayon kasi kumpleto kami mga DJs, di ba? Oy, sa mga nakikinig na, ay hindi pa nga
pangalan ko yung Huwag kayong mag-alala. Nako! Hanggang sa programa pa po ito ni Rocky Terra. Correct. Meron pa isang sofa na ipamimigay. Meron pang isang sofa sa programa. Uy! Kanino kayong programa? Programa. Abangan natin. Meron pang tatlong mga programa, Oo. 'di ba? After Us. Sino Oo. dito sa tatlong programa nito ang magbibigay Yan. ng sofa Yan. mula sa Princess and Ronon Furniture? Kanino kaya? Naku, worth 35,000 pesos yan. Oo, sana all. Alam mo, may isa na tayong binanggit na pangalan, nanalo ng sofa. Hinihintay ko Oo. na siya kanina pa, si Kuya Gilbert Padua. Ayan. Grab car driver. Bakit wala ka pa Saan dito, ka na, Gilbert? Kasi pag hindi ka nagpakita ngayong February 14, pag lumagpas. Ay, hanggang 12 midnight, hanggang sa Oo. oras ni Rocky Terra. Sa amin na paparapol ipaparapol. namin yun. Sayang! Ayan. Again, diba? dapat magpakita dito. Correct. Yun yung gusto po natin. Pero wala pa sa amin yung sofa, ha? Oo. Ide-deliver namin kasama Ayan. ang Princess and Ronron Oo. Furniture. Kasi isa diba? din sa mga requirements yan na dapat Correct. nandito ka within the day. Tama, true lalo to lang halong eklevu. And i-shoutout ko rin dun sa mga naghahanap ng regalo. Alam nyo po minsan na ang mahal ng binibiling mga bulaklak or ang mahal ng mga binibiling kong anik-anik, bilhan mo ng isang pares ng hikaw from Mayat de la Rosa Ay, Fine oo, tama. Jewelry. Totoo. Pataas na ng pataas ang presyo ng gold, Oo, totoo yun. Matutuwa ang nanay mo Ayan. niyan. Ito Ay, yung sinasabi nako. natin na hindi lang yung kapag ka may jowa ka magbibigay ng earrings or sing-sing o kaya kwintas. Ayan. Kailan huli nagsuot ng kwintas yung nanay mo? Yan. 'Di ba? Oo. Kailan niya huli nga na-experience na may maganda siyang hikaw? Oo. Yan. Alam mo yung mga nanay, pag binigyan mo ng gold, Yan. iba yung ngiti na hindi mo basta Hindi ang hirap mapantayan. i-explain Alam mo kung bakit? Sabi Oo. niya, nako, sa panahon ng pangangailangan, may masasanla na. Yeah. Kasi it's also an investment. Oo, Ba't totoo. natin sinasabi? Tumataas ang value niya. Yes. At yun nga, sa oras ng kagipitan, merong madudukot Correct. na pwedeng isanla. Yan. O, diba? So, wala lang. Ayan na naman, flower groups left the group. Yan. Flower shops left the group. Diba? Shout out dun sa lahat ng mga kabisyo natin. Ganda-gandahan kasi may mga date mamayang gabi. Di Correct. kayo na. Oo. O, di ba ganda-gandahan kasi sa opisina, ikaw yung nakatanggap ng bonggang-bonggang Tama. rosas. Parang na-realize ko, daming DJs dito sa Love Radio. Although ako hindi naman ako nag-expect na. No? Alam ko naman na yung asawa ko, alam niyang hindi na ako dapat binibigyan ng bulaklak. Iba na ang binibigay sa akin, di ba? Yung mga DJs natin, parang I'm surprised, wala masyadong flowers ngayon. Ay, baka kinash na nila. Baka. Hindi naman ako magja-judge. Siyempre, no, ka-holding hands o cash on hand? Cash on hand. O, di kasi normally, di ba, may mga yun, malalaking usually. mga bouquet. Oo. Tapos, wala lang. Parang ano lang ako, parang hindi lang ako Parang sanay. hindi normal. Oo, parang hindi normal para, Oo. baka practical na. Oo. I think, baka practical na. Oo, yun nga. Di ba? Oy, batiin ko lang pala, happy birthday kay Christine Aluad. Uy, Ayan, Christine. birthday niya ngayon. Happy birthday sa'yo. Oo, Ayan. Doon sa lahat ng mga nagse-celebrate ng birthday, enjoy your special day. Alam mo kung sino pa nagse-celebrate ng birthday? Sino? Bukas naman, our good friend, Jen Gilera. Ay, si Jen! Happy birthday, Jen! We loves you! Ayan, God bless you always, Jen. Always, 'di ba? More blessings and more years to come, Yes. 'di ba? Napakabongga. Isipin mo 'yon. Ikaw ay nadagdagan ng isa na namang taon. So kung Tama. ikaw ay nalulungkot kasi nagdagdagan ka na naman isang taon, birthday mo ngayon, ba't ka nalulungkot? Correct. Diba? Pasalamat ka. Pasalamat ka, inabot mo pa yung edad na yan. Tama. Yung iba hindi na, Correct. 'di ba? So happy birthday bukod sa happy Valentine's. Daming ganap! Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan na, tara na. Nasaan na tong mga ano natin, yung mga kasamahan nating DJs. Let's go! Pasok! Pasok mga DJs! Pasok! Pasok! Pasok mga DJs! Ayan. Asan yung mga mic? May mga mic. Meron. Eto. Ito daw may mga mic. Oh. Wow, artist, may mic. Pak, as an artist, go. As an artist. So, ang sabi ko kanina, sa si Tanya. So, ang sabi ko kanina, parang na-surprise ako wala mga bulaklak para sa mga jocks. Practical na ba sila?
Halaman binigay sa akin with flowers. Halaman with flowers. With flowers. Sabi ko rin sa kanya, huwag mo akong regal pa ng sweets. Ako ng bulaklak na magpamatay ng kan. Yeah. Totoo din. Si Tanya nagre-record. Okay. So tuloy na ang ating Facebook Live. Ano bang mangyayari? Jules, ano mangyayari? Oo. Facebook Live namin. Ba't ba kami nagsama-sama today? Hindi namin alam kung anong Ay, di, gagawin. may guide eh. Ano sabi? Greet viewers, happy anniversary. Guys, greet happy anniversary. Yan. Simulan natin. Anniversary, everybody! Di ba, tayo yung may anniversary? Greet. To all of us, yan. Siyempre yung mga kabisyo natin na nakikinig sa atin. Hindi, kasama, nagsiselebrate din ng anniversary. Ayan. Hello po. Sir? Si sir. Ano to? Nanalo ba to? Hindi ko alam. Tanungin natin. Yes, boss. Ay, sir. Hello po. Jose! Uy! Ayan na. Congratulations! Tanya, wait lang. Dando si Tanya daw. Para Mang Kanor. Si Mang Kanor. Congratulations! Ikaw mismo. Ay, si Kajut daw. Ikaw mismo nakapakinig. Nasaan ka kanina? Sa Patutang Belgoy. Malayo. Taga saan ka talaga, sir? Anong probinsya mo? Oo, din. Taga din ka. Din ka mo sa Bacolod. Mike. Sa Bago City ako. Bago City, grabe. Pero diri sa Manila, din ka mo, taga din ka mo. Sa Cavite ako nag-start. Cavite ba? Din sa Cavite. Din sa Cavite. Ay, Rosario. Sabi ni Sir Jose. May ganon. Oo. Lagpat ka sa rin mga tono mo, preyo kita mo. Ay mo nag-resi na. Si Diego Bandido. Diego Bandido. Hindi kagahambal ako, hindi kalbo. Kalbo! 2,000. 2,000 Congrats. pesos. Hintayin mo lang yung 2,000 mo, Kuya Jose. Ibibigay na sa ito si Kadjo. Hello po. Ayan. Pakilala. Ay, si Rubensiana. Rubensiana? Saan nakakuha sa'yo? Sofa. Wala pa, hindi pa nakarating. Ayaw na hinanap mo. Ito na si Tanya. Winner nyo. Magsisilos ka talaga, Ma'am Nicole. Pag yan ang nag-i-impress sa Mr. Wu. Sir, tapos kagig ka rin sa asawa mo. Tapos kagig. Balda kagig ka rin. Magpuli mo. Sino? Jogging. Sino? Jogging! Jogging. Si Mara. Galing naman ang kabisyo talaga Maratoni. Sino? Sino pa? May nakulang. Diego! Si Nicole. Sino? Sino? Si Kajot. Sino pa? Chinita. Tanya. Rubensiana. Konyo. Si Mang Kanor. Si Mang Kanor. Kay Makulit. Sino makulit? Sa panghapon kasama mo. Yun. Sino ba yun? Alam niya. Hello po! Kamusta po kayo? I love you po! Ako po si Duday! San daw si Duday? Hello po, I love you po! Ako po si Duday! Kaya palagi ka pinapalo. At siyempre, yung apo ko yun, si Duday. Isitangkin nyo din. Di ba? Katuwa naman. Di ba sa Ilonggo? Ito, Konyo. Si Konyo Bicolano. Yun!
na kanina. Oo. Ito. Ang ano nila, yung... Dear Love. Dear Ay, Love, ma'am. tapos... Namatay ko. Hi, ma'am. Ay, ma'am. Naka-live po tayo, ma'am. Ito po yung... Meron po kaming winner ng Love Knows. Ayan. Araw yun sa inyo. Araw-araw di na mawala. Kahapon na nga nagpunta rito eh. Oo. Kahapon, kasi hindi ba nag-umpisa? Mm. Nung nakarang taon, hindi ako nakakuha. Oo. August hanggang December. Ayan. Pero si Rakitera, ginapamatian mo? Hindi ako nang mababae eh. Ano? Babae eh. May anak ako. Lalaki. Si isa, si... Si Rakitera. Rakitera. Si Rakitera. Oo, yun. Basa Princess. Basa Princess. Oo. Ano niya, puro pang love story yun. Yan. Oo. Secret Files. Secret Files. Minsan, ayaw ko makinig. Bakit? Ang junior ko nagagalit. Normal ka kasi, ibig sabihin lalaki ka talaga. Daw, sample. Ellen, happy Valentine's Day. Ito sino to? Boss namin yan. Boss namin. Sa Love Radio. Yeah. Kaya, sabihin mo sa junior mo mag-behave. Okay, andito ang ma'am namin. Oh, HR namin. Oo, kaya nga eh. Kasi minsan masyadong yung ano niya eh. SPG. Ma'am, si Parang hindi ka natutulog. Ano? Grabe ka. Si Bang Kanor. Tinitira mo si Mang Kanor eh. Kasi babaero yun, proud babaero. Babae talaga sila. Gusto mo mag-sample? Hindi. Natural na mabait talaga to. Oy, Carl, bigyan na natin driver. Love Knows. Oh. Bibigyan natin ng 2,000 pesos! Congratulations! Ayan. Sa inyong lahat. Yay! Lahat ng mga... Kabisyo. Oo. Lahat sa inyo. Oh. Basta lahat naman kulit. Alam pala to, si Konya Bicolano. Oo. Kasi ano pa sila? Sir, tapos sige sa asawa mo. Wala na po sawa. Wala kang asawa? Wala pala eh. Wala kang asawa? Nabalo. Tapos gina... Bakit di ka na nag-asawa ulit? Ha? Bakit di ka na nag-asawa ulit? Paano ka mag-aasawa? Magpapakain ka, hindi mo naman asawa, hindi mo naman kano-ano. Ay! Parang bitter, oo. Ano ang kailangan mo? Ay, Yung pa, sino binebembang mo? depende na lang. Ano daw? Depende. Depende. Depende sa presyo. Pambondiri yan, ha? Pambondiri, tsaka ano to eh. Papadala ko to sa... Akala ko mag-audition. Pwede ba mag-audition yung anak ko? Ay, audition. Lalaki? Hindi siya kaso na hindi siya macho eh. Pero hindi na agnas. Pero matangkad siya. Pero hindi nabubulok. 24. Oh, ay, basta hindi nabubulok. Sabihin mo audition. Trabaho kasi. Ha? Saan yan? Oo, kami mag-a-adjust. Bukas. Oh, papunta. Bakit. Ay, di, Monday to Friday. Monday. Kaso lang, ano siya, medyo... Daming dahilan. Ah, kaya nga eh. Siya na manipis ang katawan. Ah. Madaldal naman. Ha? Kailangan kasing daldal namin. Ay, madaldal tatay eh. Ha? Malabo. Ay, malabo. Huwag mo nang tuloy. Nireject na niya. In-apply niya, tapos nireject niya. Alam ko ba? Gusto niyo madaldal eh. Malabo. Ah, kaya nga. Sa tingin mo, sir, sa tingin mo makakapasa sa'yo? Ah, hindi. Ay, hindi. Tingnan natin kung siya mag-sample. O, sample. Kunyari, nagdadrive siya. Oh. Ang naka-onboard eh, yung anak niya. Oh. Oh. Oh, tama. Oh. Mm. Anak mo yung DJ. Oh. Okay lang. Okay lang. Yun lang yung reaction niya. Okay lang. Trabaho niya yun eh. Oo. Ano kaya trabaho niya? Di sundin niya. Oo. Gusto niya maging buwang dyan eh. Di ba? Oh. Mas
nandyan siya. Yun lang, di ba? Jose, kung meron kang pangalan bilang DJ, anong pangalan mo? Ikaw Kung DJ ka. Pangalan mo sa radyo, ikaw. DJ rin. DJ ano? DJ. DJ? Pangalan kasi DJ Tanya, DJ Nicole, DJ ikaw. Diego. DJ D. Wow! Ano yung D? Ano yung D? Douglas. Douglas? DJ Doggy. Douglas. Vital DJ DOG. Doggy. Mahilig ka ba, Mang Doggy? Pwede, aw. Marami akong makagat dito. Ang saya, alam mo! Kanina walang balak yung FB Live namin. Nagka-content dahil sa'yo. Maganda rin yung ano mo, Brunei mo. Kanina. Yung Brunei. Brunei Yuki? At least may pumure. Salamat. Kasi paparada na ako doon sa dulo eh. Doon sa dulo. Parking, Dulo na, haba-haba ng parking eh. Tapos? Naku, nagpareklamo ka sa HR. Tinapos mo muna. Oo, kasi yung nagregalo siya ng bulaklak sa nanay niya. Di ba? May nanay lang ako, bibilisan ako bulaklak, kaso wala na eh. Akin. Ha? Akin. Ay, ayaw ko muna. Bakit? Baka may inlove uli ako eh. June! Nagkikita pa kayo? Saw na yan. Hindi na makita. Grabe! Alam mo kami yung DJ pero kami yung tawang-tawa sa'yo. Pinasaya mo yung araw na. Tama, Col, wag mo na pa-play ng anak mo, ikaw na mag-apply. Kaya nga! Saan ka, Cavite ka? Rosario, no? Malapit lang sa'yo ang Imo, sir. Malayo. Pero pwede ka pumunta sa Imos kung sakali. Halimbawa, bigyan kita ng libreng pagpalinis ng ngipin. Okay lang sa'yo? Puntahan mo. Libre. Ha? Okay lang! Baka hindi ako makabiyak! 8. 8. Lilinisin lang naman Linisin! Hindi tatanggalin. Yung binibigyan mo na, choosy pa. Siya, sagad. Sagad na sa... Anong gusto mo na lang gawin sa ngipin mo? Hayaan mo na lang siya dyan. Hayaan na lang. Huwag na lang galawin. Pala-donate ng GC. Pala-donate. Bigyan mo. Oo. Bibigyan. Asawa ba yun? Kaya nga. Bibigyan ka rin. Ayaw mo. Sabi mo, dyan na lang yung mga ngipin mo. Pero ano na lang, may... Palinis ka ng ngipin, para ka na rin nag-toothbrush ng steel brush eh. Sige, kung meron na lang ba? Binabarina nila. Binabarina nila eh. Okay, kung ayaw mo ng ngipin, ano na lang gusto mong ipalinis? Wag na. Wag na. Tama. Salamat na ako. Matatagalan ako. Diba? Congratulations, Kuya! Congrats, Col! Congrats. Salamat sa Love Radio. Ayan. 90.7 ka na, i-memorize mo ba yan? Hindi ka alis na hindi ka kumakanta muna. Sample! Col, doon ka tingin, Col. Anong gusto mong kanta? Anong kanta? Gusto mong kanta? Bisaya. Bisaya daw. Okay, pero anong song po? Anong song? Para ipe-play namin doon. Dandansoy. Dandansoy. Hindi tayo pwede, naka-live tayo eh. Ay, naka-live. Copyright tayo. Diretso lang, kanta lang. Sige, go. Diretso lang. Ladies and gentlemen, Uncle Jose Douglas. DJ Douglas! Alang siyang sonatang Dandansoy. Ay, bawal ba yun? Dito. Dito. Yung camera mo napapanood ko sa buong Pilipinas. Ala. Ano to? Turang ka, Col. Kita ka to, Col. Kanta na. Kanta na. Dandansoy bayan ko na ikaw. Papauli ako sa bayaw. Kung ikaw ang hidlawon, ang bayaw imulang tanawon. DJ Douglas! DJ D. Thank you po.
Hindi. Ilonggo ako, galing ako Bago City. Halin sa bago, ma'am. Bacolod. Negros. Oh. Negros. Nagatambay ka to sa Bantayan, Gol? Wala. Wala? Uy, kakatad to sa Bago. Bantayan? Kakadto lang, pero ano lang. Agi lang. Agi ka lang. Masaya lang ako sa bus. Pagad to hinubaan. Ayan. Lahat ko. Halong, Gol. Halong, ha? Halong. Salamat! Congratulations! Sir, congrats, sir, ha? Gol, may sticker tayo dyan, Gol. Thank you! Congratulations! Halong, sir. Natural eh. Ma'am Ellen, bago ka po umalis, pwede pong may message ka po sa amin. Picture, message po sa amin. Ayan, message po. Huwag mo kaming bigyan ng memo. Ito po ito po ang iyong okay. Unang-una, dumaan talaga ako rito just to greet you guys. A very, very happy 50th! Yay! So, bata pa ako, naririnig ko na to yung 90.7 kasi yung mga tito ko nakatira sa amin when they were in college. So, parang yung genre nila at saka yung mga edad nila, nagsimula na sa Love Radio. Mga Sunday Golden Morning. Oh, yes. Yan. And I recall in Cagayan de Oro, alam nyo, yung pinakasikat na DJ doon, you're listening to Love Radio Cagayan de Oro, the number 1 station in the whole Mindanao. Cagayan de Oro yun. And then, sasabihin niya, before we continue with the music, batiin muna natin ng happy birthday si Fee at si Husi. So, kailangan batiin ko rin ang Love Radio Happy 50th Anniversary. Yeah. And we look forward to more years. Cheers to more years. Kudos to you guys. Thank you, ma'am. Continue with the beautiful music. Alam niyo ba kung bakit DZMB? Why? Hindi niyo alam. For the new ones. DZMB, kasi call sign yan. DZ. In fact, when I joined, hindi tinatawag na 90.7. Ang tawag dyan, 90.7, DZMB, gano'n, DWLW. So, kabisado ko nun. And I found out na pag nag-assign ng call sign, bakit DZMB? Binaligtad pala siya because it's beautiful music. Yun ang reason. Binaligtad lang siya. Diba? History lesson. Diba? At least alam nyo na. You know what? While we say Love Radio, MBC yan, or MMG, in fact, hindi siya MBC. Cebu Broadcasting. So, CBC tayo. Under CBC. Again, why? Because you cannot have 2 FM networks in one area. So, kailangan ibang networks. History and radio. Kasi Dagdag syempre kaalaman. ako, I learned about these things as I, went along over the years. So, nakita ko yung growth. Kasi, I think in the early 2000, montik nang mawala sa ere si Love Radio because we were not in the top 5 and we had several meetings already of reformatting. Wala pa si Easy Rock, naisip na yung R&B. So, at one point, biglang may nagtanong, Sir, kay FJE, bakit gusto niyong palitan? This is history because Love Radio is the first FM station in the country. Wow. And na yan, legacy yan. Okay, we retain it. And then at one point, we had a DJ na umupo lang ng tanghali, magpakanton ka, Mang Kanor! Predecessor mo. Yes, magpakanton ka naman. It's history. History. And we're here. And you're here. And naalala ko nun, ang mga pangalan pa ng mga DJs nun, puro sayaw. I told Edwin Montilla, bakit kayo puro sayaw? Baby Boogie, Joe Fandango, Mike Lambada, yun si Big John. And then, when Willie, the former VP for programming, came in, pinalitan niya. Hence your names. Mga trabaho. No, mga trabaho. Mga trabaho. Where a lot of the masa could relate very well with. So, iyon. Wala akong masabi and I'm just so happy that I'm part of the history. Yay! And we are happy that we're also part of the history. And I'm so glad that you guys are around to not just play the music but to continue providing entertainment and fun kahit hindi wholesome. Not yan. Keep moving,
keep dreaming, and one day and keep aiming for something big, because you guys will make it happen, and we're here to support you all throughout our journey. Maraming salamat sa maraming taon at sa patuloy niyong pagpapasaya, hindi lang sa mga tao, lalo na rin dito sa mga empleyado natin. Yay! Thank you, ma'am, for your support din sa And thank you for your sa team. time. May picture daw. Oh, picture. Meron po siyang racket. Dito ka na, Jens. Punta ka na. Dito tayo. Ay, naiyak ko. Naiyak si naiyak si Pandemic year ko Yes. yan. Alam mo ba yan si Ma'am Ellen, memorize niya lahat. Siyempre, naalala ko. Hindi niya kailangang i-ano. Correct. And let me tell you that I don't call you by your name. I call you by your Yes. Kasi bakit hindi 6, 7, 8? Bakit laging 1, 2? Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Happy Valentine's. Na-late kasi ko. Hindi ako umabot sa mga. Thanks, ma'am. Thanks. Ayan, sa mga bumati pala, salamat ha. Salamat sa inyo. Thank you. Ayan. Napagod kami. Si kuya pa lang yung mag-isa. Shout out sa wife ko si Ameline Pareha. Happy Valentine's from Roderick Pareha. Yun. Yun. So, Oh. anong wish nyo? Ha? May. Ayan, announcement ng new DJ daw. DJ Hunt. Oh, sige. Go. So, kung ikaw ay number 1, charming, guwapo, malakas ang dating. Kagaya niya. Ayan. Slow but... Oo. Tapos number 2, syempre, kailangan naman ng wit. Mabilis mag-isip. Ayan. Funny. May Yung saltik. lang- May Oo. saltik. Yung kasing witty ni Kuya DJ B. Oo. Kaso nga lang nabubulok na yun Yung eh. tayo mismo tawang-tawa sa kanya. Oo, dapat ganun yung ganun yung datingan, pero yun nabubulok na kasi yun. Ang hinahanap namin hindi nabubulok. Oo. Ano na, maraming maintenance na yun. pamana niya sa Oh, ayaw niya nang paggalaw nga yung ngipin niya eh. Kaya mo na lang dyan. Baka magtanggalan. Honest eh. Mikrobyo na lang yung mahawak. So yun. And ano pa ba? Gwapo, macho, yummy. Yummy. Punta ka na dito. Yun na. Oh, basta talentado. Simple lang. Talentado. And ano ka? Tingin mo ay Love Radio, ano ka? Ano? Pasok. Ayan. Love Radio yumminess. Ayun. Let's go. Basta kayang sakyan yung saltik naming lahat. Tama. Ayan. Correct. At marami na nag-audition na. Oo. So, sali ka na rin. Yup. So, malami ng audition. May napusuan, pero baka meron pa. Oo, baka Yan. meron pa. Yung hinahanap natin mga kay kuya, yung ganun, no? pag pinagulong mo yung bola, babalik ka sa atin. Yung hindi nag-iisip. Oo, tapos natural lang na yan, babalik niya sa iyo yung bola. Ganon. Ayun, may idea na kayo kung anong klaseng taong hinahanap namin. Yan. Anong klaseng hayop. May playback? May playback. Okay. Okay. Ay, tingnan natin daw tong mga nag-message sa Love Radio dahil 50 years na tayo kabisyo. Let's all watch this. Metro's number one, Love Radio. Bakit ko kayo babatiin ng happy anniversary? Di naman ako kasali dyan. Wala kayo. Mag-enjoy kayo. Bitter! Happy anniversary, Love Radio. Excited! Happy and take 2. Happy anniversary, Love Radio Manila. Ilang taon na kayo? Tandaan nyo na, di ba? 50? Oh, so old. Yeah, happy anniversary. I'm so glad to have been part of your family even for a short while. 1 year more or less, something like that. But yeah. I wish you, of course, more success, more number 1 ratings, yes, and more blessings, more money, more fun. Yay! Happy anniversary, Love Radio! Happy 50th anniversary, Love Radio Manila.
Ang una kong tahanan bilang Laika barista na sa akin ay nag-alaga, nag-aruga, nagmahal, na talaga nga naman minahal ko rin ng sobra-sobra. Kaya ang tanong ko, ako ba'y namimiss nyo na? Kasi ako, oo naman. What? Mga kabisyo, again, happy anniversary sa inyo. Ang masasabi ko lang, solid! Ay, basic nga pala. Basic! Mas maganda pa rin yung solid. Charot. Mga kabisyo, mga yes friend. Halo-halo na. Mga kabisyo, mga yes friend, si Rico Panyero ay galing sa Love Radio. Yes, oo. No? So, ako ay masayang-masaya sa 90.7 Love Radio because they are now celebrating their 50th anniversary. Yes! Maraming salamat Love Radio at sa inyong napapaligaya at mamaya sa pakain nyo. Plastic. Happy 50th anniversary Love Radio! Grabe! Buti pa ang Love Radio tumatagal. Yung mga jowa ko may expiration. More power to come Love Radio. Miss na miss ko na kayo. At syempre ang boss dating Pogi Sir Juan. Baka naman. Magpasabog kayo ng kaligayahan at baliwin nyo pa mga listeners. Hello mga kabisyo! Hello din sa ating mga kigul. Yaw Awards, happy 50th anniversary sa Love Radio Manila. Of course, happy anniversary at sana magtuloy-tuloy pa rin ang ating pamamayagpag sa ere. Yaw Awards, Ito pa rin ang inyong Uncle Totoy Bato. Yaw Awards, Hello! Ako po si DJ Chris Chuper. Nako, nabis kong banggitin nyo na. Happy anniversary, Love Radio! Napakarami pong magagandang kwento sa aking buhay na bahagi ang 90.7 Love Radio. Lagi kong babalikan ang kwentong ito. Not many people know about this. Looking back during my early days, noon po kasi panggabi pa ako. Si Chris Chuper ay alas 12 ng hating gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Yun yung oras na ako nag-umpisa sa Love Radio. And that time, naalala ko po, ito po yung kwento ng mineral water. Yung mineral water po namin, nasa loob po ng office ng boss namin yon. During that time, yung water dispenser, nakalock po yun sa loob ng office ng dati naming boss. Siyempre, ako pang madaling araw, nakakaramdam din naman ako ng uhaw after my board work or after ko magsalita. Saan ako inom ng tubig? So ito na yung kwento. Siyempre, sa sobrang uhaw ng Christopher ninyo, gawin ko talaga uminom ng tubig direct from the faucet. Iniis ko po yun ng ilang araw. Actually, umabot nga yata ng isang buwan yun. Buti na lang talaga, matibay ang sikmura ko. Alam ni partner Nicole yan. Actually, kami pala pareho. Matibay ang sikmura namin. Na food poison na, tuloy pa rin. But seriously, sobra po ako nagpapasalamat sa Love Radio because I had the privilege of experiencing firsthand how the station transformed my career from nothing to something really meaningful. Sobrang salamat sa 90.7 Love Radio because this station provided me with so much opportunities. Thanks to Love Radio because I was able to enjoy the luxury of bottled water. Isang storya pa lamang po yun. Too many to mention. But again, from the bottom of my heart, maraming salamat. Cheers to Love Radio! Happy anniversary! Happy anniversary, Love Radio! Happy anniversary! Happy 50th anniversary, Love Radio! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Digital. Galing, Thank you. Pwedeng kopya nun, yung gumaganon. Oh. Gumaganon. Yan. Oh. Ayun. Exit na tayo. Ganon. Oo. De, message daw. Message pa ba? Ayun. Kasi sa akin, ako, dalawa yung naging ex ko dun eh. Oo. Oo. Sino isa? Si Shai, tsaka si Totoy. Oo nga. Siya yun. Dalawa yung ex ko. May ex din si Rocky, may ex ka rin. Oo nga. Diba? Memories. Friend delicious. Diba? Uy, thank you sa mga nag-message natin, mga former kabisyo. And will always be kabisyos. Yes. Salamat na marami. At sa mga kabisyo, thank you so much sa pagtutok sa amin. Salamat ng marami. Maraming salamat. And siguro expect nila more to come this year. Ayan, kasi like of course yung natin yung yung weekend bagong schedule. Uy, bukas! Bukas na pala. Ayan, bukas na. Tabayanan niyo po yan ating bagong top 10 countdown. Ayun, so pasisimulan sa oras ni Uncle.
Yeah, 6 to 9, tapos susundan ako, 9 to 12 ng ating Love Radio Top 10 Countdown. The new with our countdown new master. Countdown master. Girl power na. Robin girl power. Shiera. Yes! Tuto kayo 9 a.m. to 12 noon. Magbibilang ako para sa inyo. Yun, no? See you! Then 12 to 3, walang iba, Konyo Bicolano. Yes! 3 to 6 p.m. Love Radio Academy at hindi ko pa pala sure. Basta abangan ninyo yung mga Sabado. magaganap na ano. Ayun, Retro Sabado. Yung mga kantang sarap-sarap 90s. balik-balikan. Which na nalulungkot si Mama Nalulungkot Nicole. ako kasi quit playing games. Naging Retro na. Ang sakit! Backstreet Boys. Tanggapin, ayaw mo nga nagbe-bless sa'yo si Maratoni kanina. ayoko! Ba't tayo mo pa-bless? Oh. Ikaw naman. Sunday nyo pala, Sunday. Oh, Sunday. Sunday, 6 to 9 a.m. Sunday Golden Morning with Tita Tanya. Yes, at susundan po yan akin ay Maratoni ng 11 to 3 p.m. At syempre, tatapusin ko po yan ng 3 to 6 p.m. ng Sunday. Ayan. So yan po ang ating bagong weekend schedule. So apart from that, marami pong maantabayanan ng mga prizes to be given away. Ayan. So tutok lang lagi mga kabis. Ayan. Tsaka may isang sopa pa tayong pamimigay mamaya. Oo, meron. Kanino mapupunta yun? Ayan. Yan. Salamat na marami mga kabisyo. Happy Anne! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Let's get it on! Time to roll down the top 10 hottest hits of the week. Back-to-back hits on a full throttle ride. Welcome to Love Radio's Top 10 Countdown. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan
pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Let's get it on. Time to roll down the top 10 hottest hits of the week. Back-to-back hits on a full throttle ride. Welcome to Love Radio's Top 10 Countdown. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Yung may technique. Ako po yung Ang unang laro ay tatawagin nating red light, green light. Sa larong ito, maaari lamang gumalaw ang mga manlalaro sa hudyat ng green light. Sa loob ng 1 minuto, kinakailangan makarating ng mga manlalaro sa finish line. Player 390 eliminated. Dahil masyado kayong magaling, group yourself into 3, go! Ang ikalawang laro ay tatawagin natin Game of Chance. Pipili ang mga manlalaro ng isa sa 3 mystery item para sa kanilang susunod na pagsubok. Okay, isa. Shoots naman. Tagal na ako hindi ko magamit ng kato. Oh my God, dapat sanay ako nito eh. Ay shit, kapisado ako dapat dito eh. Nagtatahi si Misha, ako naglalagay eh. Ba't ayaw na pumasok? Ilang minutes na lang, Rob? 1 minute, 6. Dilaan mo. Mawag ka susuko. Sumusuko na ako. Alam ko na when to give up. No. 11, 9, 8, 7, 6, 5. Player 230, player 069 eliminated. So, lahat to ba? Sasalita si Master Jeremiah. Ang ginagamit to? Ay!
1 minute and 20 seconds. Kailangan kailangan God. di mabakli. Nabakli ko. Bye, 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 bye. I just wanna be... Flawless. Oh, I was... Bye, bye. Player 456, player 333 eliminated. Go! Oh! Kailangan mo... Pwede ba sa end? Sa totoo lang hindi ako marunong. Okay na lang, isa lang. Ay, isa lang yun? Ang huling pagsubok ay tatawagin natin Ganyatin Baby. Kinakailangan lamang kainin ng mga malalaro ang wafer stick na hindi nasisira o napuputol ang tsokolating parte ng nasabing pagkain. May tatlong pagkakataon ang mga malalaro na magawa ito sa loob ng 5 minuto. Cheers! Parang wala sa hulog yung chocolate. Hindi magandang klase yung Okay lang, nakakalat. Okay, second. Dali! May habang may nakatago. Uy! Pare! Mama Mare. Ay, uy! Nalaman ko na yung technique. Second life na ni Rocky. That you won! Life na ni Rocky. Ay, kinain ko. Tapos na. 5, 4, 3, 2, 1. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Blow? Sam-sam nila! Huh? Maawa kayo, bay! Hi, Kabisyo! Handa ka na bang makipagtawanan sa amin dito sa Battle of the Tits! With Tita Tanya Chinita. And Uncle the Goal. Bato, fik. Bato, fek. Talo ka una. Okay, una ka. Sungka. Pogs. Disket. Snake and ladder. Paper doll. Huh? Color pen. Seal. Mali. Pencil. Okay. Plastic balloon. Rainbow spring. Mali. Magic spring. Magic spring? Huh? Jackstones. Ano yun? Manila paper? Tama? Ano? Biscuit. Okay. Pick up sticks. Ay, Kahit gusto mo yan, ako sasagot. Pacman. Jordan. Mas original ba yung logo na yan? Sakang na Jordan. Okay. Manika. Gugudal. Color pen. Blue. Sam, dila! Mas may butas yung dila ko. Round. Wow, kadiri ah! Wow! Sino yan? Saan? Kuneta? Ay, si Lilet. Lilet, okay. Malaki na pala si Lilet. Julie Vega. Ay, si Kim Domingo. Ay, Dino Santos. Sex Bomb Dancers Mars. Kailangan bang i-memorize yan, bay? Ano kasi? Team Hot Wheels kasi yung alam ko. Street Boys. Isa-isahin mo nga. Si Bong. Si Jong. Westlife. Yeah, Westlife. Sino yung Becky dyan? Spice Girls. Spice Girls. Sino type mo dyan? Siyempre asawa ni Hindi, yung Beckham. yung dito. Ah, si Baby Spice? Yan. Beanie. Ay, paborito. Bay, si Ding Dong.
Junela? Janela? What? Hanson. Bay, si Lainey yan, bay. Lane. Oo. Ang galing. Lainey. Ate, uy, si ano? Meow, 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 meow. Sim. Meow, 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 meow. Ay, si Dua Khalifa. Mali ba? Olivia Rodrigo. Dito. Dua. Dua Khalifa. Espresso, please. Huh? Nagkumaray. Sino yan? Ayun yung initial niya sa likod, oh. IBM? Oo. IBM? Oo. Hindi yan, computer. Si ano ba? Hello po. Hello? Nay. Ay, si Jen po. Jen, sabihin mo nga love. Love? Ayun, okay na. Thank you, Jen. Oh, ibig sabihin yan. Estimated time of arrival. Naks. Ah, sarap. Ireland! Ireland! Hindi ko alam. Ano yan? International ruler of the land. Huh? Babae! Shortcut lang yan. Tama? Okay, Before anything else, point of view. Point of view? Nakbang pating. Yan. To be honest. For the word? For the win. No! She's funny, weh! Yung ano, pag malungkot ka, imo ka. Imo. In memory of. Oh, ang galing! Ay. So, samahan ng homeowner. Shaking my head. Iyak-iyak. It's you. Ayaw kuya ko. Uy! Gaga! Gigi. In case you miss it. I love you. Pag yun na yung sinasabi sa kanya, no? Just Kiki. For real? Non-government love. Bay, mahak na naman ako, bay. Maawa kayo, bay. Ha? Wag na yung ganyan, bay. Di ba ako nakapupon? Kasi i-hack ko yun sa inyo. Dapat masabi yung love. Sa IG na lang, pati ng chat. Wala naman akong chat sa IG. Bro, morning. Good morning. Oh, sa natulog ka? Salamat sa ano, ha? Pa-breakfast mo, ha? Thank you din daw, sabi ni tita. Oh. Wala problema, hindi ka pa ba, bro? Oh. Nakikinig ka ba sa amin? Kanina, nandun talaga ako, nakinig si O, anong stasyon ko? 90.7, Love Radio. Wow! Thank you, bro! Nag-shoot kami. Thank you, bro, ha? Thank you, bro. Thank you, bro. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. Hi, Kabisyo! Ako po si Uncle Dagol. Tanya Chinita, at eto na, maggamitan na tayo sa Use It! Oh, para mayroon tayong hit-hitin dito.
simple lang yan. Meron tayong mga secret weapons at items sa harapan natin at gagamitin lang namin to kung paano tayo ginagamit at nagpapagamit. Grabe sa magno. Mars! Tama. Gamitin mo. Gamitan. Sige nga, mapagamit na rin ako. Ready ka na, Boy Pindot? Ready na. Okay, ito na. Simulan na natin to. Simulan na natin! Ako nga, 1, 2, 3, go. Simulan na natin! I love it. Oh, ayan. Kumanda ka. Kumanda ka. Ano? Ito? Lalaban ka ba? Okay. Ako naman. Ito? Medyo nangangamoy-ngamoy. Ikaw. Oh, diba? Sa akin. Ay, tulo! Ano yan? Lollipop. Lollipop. Oo. Ako naman. Ulit nga. Oo. Ano yan? Ano? Gargle. Gargle. Sa akin naman, Dear Patience. Ballpen. Ballpen. Ako naman, yellow. Ay, Oh. ano yan? Siyempre sa pepper. Pepper. Sa akin ano? Blue. Ano yan? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Live tayo kanina, si Kuya Jose Cañeso. Siya ay nanalo ng libreng boundaries sa programa ng Feel Good Morning kina Uncle Dagol at Tanya Chinita. Tama. Apakakulit, nakakatawa at higit sa lahat, kilala niya kami maski si Duday, kilala Correct. niya. 'Di ba? Kailangan talagang kabisyo kang tunay para makilala mo lahat-lahat, 'di ba? Ayan. So, congratulations again, Kuya Jose Cañeso. Ayan. Eh di syempre may binanggit din pangalan yung Dear Love, yung nanalo naman ng sofa. Ay, grabe yun. Hanggang ngayon hindi pa nagpaparamdam. Wala pa. Wala pa si Kuya Gilbert Padua. 35K worth yung sofa galing sa Princess and Ronron. Correct. Aminin mo na, kailan ba tayo nagpapalit ng sofa kapag hindi kami nagpapalit ng sofa eh. Kaya, Mapa na yun. Hindi basta-basta napapalitan kasi may kamahalan, di ba? Pero ang nanalo si Kuya Gilbert Padua na sana makarating ka dito hanggang alas 12 ng gabi mamaya. Yan, oo. Di ba? Para naman makita namin na nakatutok ka pa rin talaga Tama. sa Love Radio. Pero kanina binanggit namin ni Diego yung pangalan na maswerteng tsuper. Nanalo ng libreng boundary si Kuya Francis Oloroso. Ayan. At hindi lang basta ano ang natanggap ni Kuya Francis yung tawag dito yung boundary. Meron pang libreng cleaning ng ngipin. Sa Right Care Dental dyan lang sa may Vermosa sa Imos. Tingnan mo yan. Di ba? Diba? May libre pang lalabas ka pa ng clinic na kalahating kilo yung natanggal sa'yo. Dalawa pa siya ng misis niya. Di ba? Dalawa kayo. So, congratulations, Francisco Oloroso. Plate number UWD 624. Isang taxi driver nanalo ka ng libreng boundary. Nako, ito na. Sa susunod na mga programa, meron pang boundary na ibibigay. Meron pang isa pang sofa. Kaninong programa kaya? Ayan. Yan ang aabangan niyo. Correct. Antabayanan niyo po yan, mga kabisyo. O siya, exit na muna kami ni Diego Bandido. Medyo napagod kami. Naubos kami. hindi pa tayo nag-invite niya na. Kaya hindi ako masyado nag-iimbita kapag kapag ganitong anniversary natin. Kasi alam kong dito tayo pa lang. Ano na tayo Pagod na tayo But happy golden anniversary to Love Radio. Napag-alaman natin ang Love Radio ang kauna-unahang FM radio station sa buong Pilipinas. Grabe. Diba? So talagang we're so happy to be part of this historic radio station. Yes. Yan. And thank you po, mga kabisyo. Maraming salamat sa inyo. Exit na po kami. Susunod na po, Maratoni para sa programang Love Trip. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Ako po ang kumikinang ulo. Pag may buhok, hindi po ako yan. Ako po si Diego Bandido. At ako naman kumikinang ina mo, ang babaitang sa sobrang tindi ng pangadighay lang ang pahinga. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.
Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Let's get it on! Time to roll down the top 10 hottest hits of the week. Back-to-back hits on a full throttle ride. Welcome to Love Radio's Top 10 Countdown. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Yung may technique. Kinakabahan ako. Ang unang laro ay tatawagin nating red light, green light. Sa larong ito, maaari lamang gumalaw ang mga manlalaro sa hudyat ng green light. Sa loob ng 1 minuto, kinakailangan makarating ng mga manlalaro sa finish line. Player 390 eliminated. Dahil masyado kayong magaling, group yourself into 3, go! Ang ikalawang laro ay tatawagin natin Game of Chance. Pipili ang mga manlalaro ng isa sa 3 mystery item para sa kanilang susunod na pagsubok. Okay, isa.
isa. Shoots naman. Tagal na ako di gumagamit ng kato. Oh my God, dapat sanay ako nito eh. Ay, shit. Praktisado ako dapat dito eh. Nagtatahi si Misa, ako naglalagay eh. Ba't ayaw na pumasok? Ilang minutes na lang, Rob? 1 minute, 6. Dilaan mo. Mawag ka susuko! Sumusuko na ako. Alam ko na when to give up. No. 11, 9, 8, 7, Player 230, player 069 eliminated. So, lahat to ba? Sasalita si Master Jeremiah. Ang ginagamit daw. One minute and 20 seconds. Kailangan God. di ba bakli? Nabakli ko. Bye, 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 bye. Ay, Flawless. oh, I was, Bye, bye. Player 456, player 333 eliminated. Go! Oh! Kailangan mo. Pwede ba sa end? Sa totoo lang hindi ako marunong. Okay na lang, isa lang. Ay, isa lang yun? Ang muling pagsubok ay tatawagin natin ganyatin baby. Kinakailangan lamang kainin ng mga malalaro ang wafer stick na hindi nasisira o napuputol ang tsokolating parte ng nasabing pagkain. May 3 pagkakataon ang mga malalaro na magawa ito sa loob ng 5 minuto. Cheers! Parang wala sa hulog yung chocolate. Hindi maganda klase yung ano. Okay lang, nakakalat. Okay, second. Dali! May habang may nakatago. Uy! Pare! Mama Mare. Ay, uy! Nalaman ko na yung technique. Second life na ni Rocky. That you won! Life na ni Rocky. Ay, kinain ko na. Tapos na. 5, 4, 3, 2, 1. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Blow? Sam nila! Huh? Maawa kayo, bay! Hi, Kabisyo! Handa ka na bang makipagtawanan sa amin dito sa Battle of the Tits! With Tita Tanya Chinita. and Uncle the Goal. Bato, fik. Bato, pek. Talo ka una. Okay, una ka. Sungka. Pogs. Disket. Snake and ladder. Paper doll. Color pen. Seal. Mali. Pencil. Okay. Plastic balloon. Rainbow spring. Mali. Magic spring. Magic spring? Jackstones. Ano yan? Manila paper? Tama? Ano? Biscuit? Pick up sticks. Ay, Kahit gusto mo yan, ako sasagot. Pacman. Jordan. Mas original ba yung logo na yan? Sakang na Jordan. Okay. Manika. Gugudal. Color pen.
Blow? Sam, dila! Mas may butas yung dila ko. Round. Wow, kadiri ah! Wow! Sino yan? Saan? Kuneta? Ay, si Lilet. Lilet, okay. Malaki na pala si Julie Vega. Ay, si Kim Domingo. Ay, Dino Santos. Sex Bomb Dancers Mars! Kailangan ba may memorize yan, bay? Ano kasi? Viva Hot Babes kasi yung alam ko. Street Boys! Isa-isa mo nga. Si Bong. Si Jong. Westlife. Yeah, Westlife. Sino yung Becky dyan? Spice Girls. Spice Girls. Sino type mo dyan? Siyempre asawa ni Di, Beckham. yung dito. Ah, si Baby Spice? Yan. Beanie. Ay, paborito. Bay, si Ding Dong. Junela? Janela? What? Hanson. Bay, si Lainey yan, bay. Lane. Oo. Ang galing. Lainey. Ate, uy, si ano? Meow, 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 meow. Sim. Meow, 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 meow. Ay, si Dua Khalifa. Mali ba? Olivia Rodrigo. Dito. Dua. Dua Khalifa. Espresso, please. Huh? Right. Sino yan? Ayun yung initial niya sa likod, oh. IBM? Oo. IBM? Oo. Hindi yan computer. Si ano ba? Hello po. Hello? Nay. Ay, si Jenna rin po. Jen, sabihin mo nga love. Love? Ayun, okay na. Thank you, Jen. Oh, ibig sabihin yan. Estimated time of arrival. Naks. Ah, sarap. Ireland! Hindi ko alam. Ano yan? International ruler of the land. Huh? Babae! Shortcut lang yan. Tama? Okay, Before anything else, point of view. Point of view? Naknang pating. Yan. To be honest. For the work? For the win. No! She's funny, where? Yung ano, pag malungkot ka, imo ka. Imo. In memory of. Oh, ang galing! Ay. So, samahan ng homeowner. Shaking my head. Iyak-iyak. It's you. Ayaw ko. Uy! Gaga! Gigi. In case you miss it. I love you. Pag yun na yung sinasabi sa kanya, no? Just Kiki. For real? Non-government love. Bay, mahak na naman ako, bay. Maawa kayo, bay. Ha? Wag na yung ganyan, bay. Di ba ako nakapupon? Kasi hack ko yun sa inyo. Dapat masabi yung love. Sa IG na lang, pati ng chat. Wala naman akong chat sa IG. Bro, morning. Good morning. Oh, sana natulog ka? Salamat sa ano, ha? Pa-breakfast mo, ha? Thank you din daw, sabi ni tita. Oh. Wala problema, hindi ka pa ba, bro? Oh. Nakikinig ka ba sa amin? Kanina, doon talaga ako nakinig si O, anong stasyon ko? 90.7, Love Radio. Woo! Thank you, bro! Nag-shoot kami. Thank you, bro, ha? Thank you, bro. Kailangan pa bang i-memorize yan?
sake! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! EDSA, kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Rocky's Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Rocky's Secret Files. Hi, Kabisyo! Ako po si Uncle Dagol. Tanya Chinita, at eto na, maggamitan na tayo sa Use It! Oh, parang mayroon tayong hit-hitin dito. Simple lang yan. Meron tayong mga secret weapons at items sa harapan natin at gagamitin lang namin to kung paano tayo ginagamit at nagpapagamit. Grabe sa magno. Mars! Tama! Gamitin mo! Gamitan. Sige nga, mapagamit na rin ako. Ready ka na, Boy Pindot? Ready na. Okay, ito na. Simulan na natin to. Simulan na natin! Okay, 1, 2, 3, go. Simulan na natin! I love it. Oh, ayan. Kumanda ka. Ano? Ito? Lalaban ka ba? Okay. Ako naman. Ito? Medyo nangangamoy-ngamoy. Go. Diba? Sa akin, Ay, tulo! Ano yan? lollipop. Lollipop. Ako naman. Ulit nga. Ano yan? Gargle. Gargle. Sa akin naman, Dear Patience. Ballpen. Ako naman, Ay, ano yan? Siyempre sa pepper. Pepper. Sa akin ano? Blue, ano yan? Map. Map. Yan. Ito, Sa'yo. basic lang to para sa hello. Hello. Ay, sa... Ako panalo. Dami mo kasi sinasabi. Tag-isa tayo, Mars! Mars! Batuta yan? Huwag mo sabihin. Hindi kasi, hindi ko alam kung baril eh. Oh, tanggol. Tanggol, oh. Huwag gagawin dito. Ano pa? Mars, naisip mo ba naisip? Para makabukol dito. Ano Ano pa? Wait lang. Violin. Oh, violin. Mga iba yung binabiolin mo. Ano yan? O kaya nga, gitara na. O, drums. Ano pa ba? Ano bang Ano gamit pa ba? ito? Sa ano, Mars? Bartender. Bartender. Ay, Okay, next. Siyempre pang-ilaw, pag nag-study ka. Tari study. As a Oo. study year. Ano Oo. to eh? Ballpen to be. Aba, pwede din ayun, muli, pamukpok, di ba? Pwede kayong pukpok, Papukpok Sige sa... nga. Ayan, sa mga makukulit. Pang gold to be, oh. Gold to be, oh. Aba, pumunta ka na, lumagpas ka na sa frame, Ay, bawal ba? Masyado mo ginagalingan, eh. Pag gumati yung likod ko, pangamot, Simple. Oo. Ano to? Shucks. Kaya mo yan. 5! Bebe, kaya ko to. 4! Pamamatay ka na, eh. Pamamatay ka na. Ito pampabuhay, oh. Sorry. Ano ba tawag doon? Basta heartbeat, Keme. Mali, pag makati yung ko. Feeling ko talaga makati yung mo. Gusto mo Diba, pakamutin ko? panghugas. Ay! Okay, game. Hello, this is 90.7 Love Radio. Bakit ganon? Hindi ko po maalala yung Wala!
Wait. Oh, ano? Uy, ano? Ayan. Fishing rod. Oh, ayan, taray naman yung fishing rod mo. Ito. Ano yan? Yung yung parang, halika dito. Yung Yung laso, yung panghuli ng bull. baka. Oo, yung bull. Panghuli ng baka. Ano ba yun? Wait. Ano yan? Wait. Yung panghampas sa pang... Maka-ano ka, Oh. parang gusto mo nang Ano? nananakit kita. Eto, Bilyar, ganyan yung tako. Ewan ko ba? Nakabahan ako dito Parang may hindi magandang gagawin Okay. Girl. Timer starts Ako ang bukas. now. Nanagunot ako! Timer starts now. Timer starts now. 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 Ako ang bukas. Go. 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 Sabi niya, Inyong saya. Anong ginagawa mo dyan? Ako lang pumakpak! Ako pa yung nabukas. Nagulat ako dun, bakla! Ang tsakit. Uy, blip niyo yun Ano yan? Map. Map. Yan. Ito. Sa'yo. Basic lang to para sa akin. Hello. Oh, hello. Let's up. Ako panalo. Dami mo kasi sinasabi. Timer starts now. Tag-isa tayo, Mars. Mars. Batuta yan? Huwag mo sabihin. Hindi kasi, hindi ko alam kung baril eh. Tanggol. Tanggol, Huwag gagawin. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Titigan mo muna ako. Sino ang kamukha kong artista? Sino ba?
Si ano? Carla Estrada. Carla, Mara Tony, sino kamukha mo artista? feeling ko, kamukha ko si Bea Alonso. Oh my God! Ah! So, hindi ko kamukha si Bea Alonso. So, sino kamukha natin? Simple lang gagawin mo. Lalagay mo lang dito ang iyong kamay. This is lie detector challenge. Pag nakuryente ka, ibig sabihin mali yung sagot mo. Oh, kuya, ready ka na ba? Tatanungin kita. Kuya, simple lang ang tanong ko. Titigan na ako. Di ba marami ka naman kilalang artista? Sige, sino ang kamukha kong artista? Sino ang kamukha kong artista? Tatanungin lang kita kung sino kamukha kong artista. Ayan o. Huliin ka ba niyan? Oh, simple lang. Harap ka pa talaga oh. Bawal nga dito eh. Ayun lang. Sino ang kamukha kong artista? Sino kamukha kong artista? Sino ang kamukha kong artista? Sino ang kamukha kong artista? Wait lang, sige, relax ka lang. Gusto mo, magkape muna tayo. Titigan mo muna ako. Sino kamukha kong artista? Hindi ko maano yung name eh. Pero sino nga yun ba? Yung ano? Viva Max pwede? Oo, pwede. Sino kamukha kong artista? Sino ba? Wala akong maano. Yes, I view. Sino anak ni Anak ni... Sino ang kamukha kong artista? Gusto mo lapit pa ako sa'yo eh. Kasi nung una kita doon ate, kamukha, may ano ka, may resemblance ka kay ano, sino yung nasa Miss Universe? Maxine? Ba, tameme ka? Tingin ka sa akin, syempre. Ayan, natitigan mo ako sa mata. Baka artista ka, ma'am. Tingin ka kasi sa akin, kuya, para hindi ka mahirapan. Sikat? Hindi ko nga kilala. Yung sa ano? Anak ni Anthony Alonso. Alonso? Oo. Anthony Alonso? Zainab. Si ano? Si Labi po. Kailin Alcantara. Bianca. Ina Rimondo. Parang si Bea. Bea Alonso? Si Mira sa Encantadia. Pwede ba si Angel Locsin, ma'am? Angel Locsin? Catherine Bernardo? Final answer? Sara Labati. Sara Labati? Maxine Medina? Yeah. Angelica? Angelica Kang. Yung nasa Viva Max? Yes, madam. Christine Reyes. Ay, paganda ng paganda pa talaga to, no? Baka talaga kayo mga mambabola kayo. Si Iya. Marian Rivera. Sura Ramirez. Iwamoto. Kylie Kylie Jenner pala yun. Kylie Jenner? Sige, Kylie Jenner po. Ivana Lawis? Final answer? Sure na. Carla Estrada. Carla. Sige Catherine Bernardo. We'll see. Si Labi po ba kamukha ko? Paano mo nasabing kamukha ko si Bea? Ano mami, akong mata singkit. Tapos, Si Zainab ba ay kamukha ko? Parang kinikilig ka. Kinikilig si Kuya. Kailin Alcantara. Ay, bara naman. Grabe ka talaga. Paano mo nasabing kamukha ko si Iwamoto, Kuya? may hawig niya eh. Sa kilay. Isa pang pindot Hindi siya makapaniwala. Carla Estrada. Kylie Jenner. Kylie Jenner, ma'am. Ayan umabot na tayo sa ito. Paano mo nasabing kamukha ko si Kylie Jenner? Yung shades, nagdala. Ay, tama ka. Kamukha ko raw si Iya. Yeah! Correct! Uy! Correct ka dyan. Ay! Slays! Ay! Tama! Bakit? Kuya, meron akong good news sa'yo! Palakpakan nyo naman yung kaibigan nyo. Ay! Tama! Tama. Ay! Ina Raimundo, Edes! Tama na naman siya. Tama. Ay! Kuya, may bago na naman ako kamukhang artista. It only means kamukha ko rin daw si Kylie. Guys, wala pang nakakakuha ng maling sagot Ay! Medalya. Ikaw, may kamukha ka ring artista. Kilala mo si Donnie Pangilinan? Tingin ka doon. Ma'am, Kylie Jenner nga. Totoo ba? Oo, medalya. Yun lang, hindi raw kamukha sabi ng lie detector At dahil dyan, meron kang Love Radio umbrella. O diba, saktong-sakto ngayong mainit. Congratulations kuya, nanalo ka ng
Payong! Congratulations, nanalo ka ng Love Radio t-shirt. 90.7 Love Radio talaga ako, madam. At dahil dyan, nanalo ka ng Payong! Congratulations, kuya, nanalo ka ng wall clock. Oh, yun lang. O, diba? May wall clock ka na. Tabi mo yan sa kwarto mo, para naaalala mo ako. Dahil dyan, nanalo ka ng t-shirt ng Love Radio. Kuya, follow ka sa Maratoni kong page, ha? Kailangan pa bang i-memorize yan? Vision na to. Ay! Iba! Ulit! Tasa mo energy mo, ha? 5, 4. Wait lang. Oh, 5, 4, 3, 2, 1, go. 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Vision na to. Ay! 5, 4, 3, 2, 1, go. 90.7 Love Radio, basic. At dyan na nga po natatapos ang ating Lie Detector Challenge. Sino nga bang kamukhang artista ni DJ Marato? Please don't forget to follow me on my social media account. It's DJ Maratoni, M-A-R-A-T-O-N-E-E, sa Facebook ng Love Radio Manila, pati na rin ang YouTube channel na. Hindi ka naniniwala na kamukha ko si Bea Alonso. Bakit? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Mahal, I miss you. Ay, mahal. Mahal, mahal din kita. Mahal din kita, Eugene. Hi mga kabisyo, Tita Tanya Chinita here. So ngayon ay lalabas na naman po tayo ng ating lungga para mamburaot po ng mga lalaki. Huh? So mag-ready na po yung mga madadaanan ko today kasi balak ko mangyakap talaga. So gusto ko sana yakapin nyo naman ako pabalik. So yun, let's go, let's prank them. Kaya pwede magtanong. Huh? Hi, excuse me. Kuya, pwede magtanong. Alam niyo po ba yung saan yung Vito Cruz? Oh no! Kuya, kamusta po? Kuya, saan yung Vito Cruz? Yan po sa kabila. Hello po. Kuya, saan tayo Baclaran? Ay, na doon pa po. Ah, doon daw. Dito sa may breeze. Ano? Pwede po magtanong? Pwede po magtanong? Baklaran? Oo. Dito po ba? Hello po, pwede po magtanong saan yung Baclaran? Baklaran? Opo. Dito po, doon. Ah, saan po yung Baclaran? Ang Baklaran, doon ka sa kabila. Ikot. Tapos, Ikot balik daw. kayo. O, Tapos, balik daw. balik. Tapos, Kuya, di ba ang Tagalog ng cheap, mura? mura oh. Pag ang Tagalog ng expensive, Ay, mahal. mahal, mahal din kita. Ano nga ang Tagalog ng expensive? Mahal. Yes, mahal. Hi, mahal. I miss you. Ha? Mataas. Kuya, ang Tagalog kasi ng cheap, mura. Ano naman ang Tagalog ng expensive? Expensive? Oo. E di, magastos. Malaki. Mahal ba? Mahal din kita eh. Ano naman Tagalog ng expensive? Mahal. Mahal din kita. Mahal. Namiss na kita, mahal eh. Pwede pa yakap, mahal. Naku, baka makita ko ng asawa ko sa TV. Ang Tagalog kasi ng cheap ay mura. Anong Tagalog ng expensive? Anong Tagalog nun? Diba, yung cheap, mura, mumurahin. Ano naman yung yung expensive? Mahal, yan. Mahal, I miss you. Ba't di ka na nagtita sa akin, mahal? Yung ano ba yun? Yung Heritage Hotel? Heritage? Yung Baclaran, saan ba yun? Doon po po. Doon, Baclaran. Mahal. Expensive doon? Ano ba Tagalog ng expensive? Hindi ko alam. Hindi mo alam? Ang Tagalog ng expensive ay mahal. Mahal din kita. Kuya, kung ang Tagalog ng cheap ay mura, ano naman Tagalog ng expensive? Mahal. Mahal. I miss you. Ha? Takay. Takay? Eh? What's takay? Tagalog. Mahal. Mahal din kita, Eugene. Ano nga po Tagalog ng Ang Tagalog ng expensive? Hindi mo rin alam? Mahal ang Tagalog ng expensive. Mahal. I love you, mahal. Mahal. Halika lang tayo, mahal. Take, ano ka na? May asawa ka na? Wala pa. Wala pa? Bakit? Kaya ko muna magkasama.
asawa. Ano ba hanap mo sa babae? Mabait. Mabait. Maganda. Maganda. Tulad mo. Di ba ang Tagalog ng cheap ay mura? Ano naman Tagalog ng expensive? Tagalog mo. Expensive. Di ba ang cheap? Mura. Mahal. Mahal? Mahal din kita. Ay, Ha? Expensive dun? Ano ba yung Tagalog ng expensive? Expensive. Yung parang tagal sa Ano ang Tagalog ng expensive? Kung ang Tagalog ng cheap ay mura, anong Tagalog ng expensive? Kuya, ang Tagalog ng expensive ay mahal. Kaya kumaway ka sa camera kasi mahal kita. Pakap naman. Thank you so much at sa lahat ng nabudol ko, pasensya na po kayo, trabaho lang. Ayan, and huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube page po ng Love Radio Manila. See you next prank! Woo! Kaway ka sa camera? Kaway ka sa camera, hello? Loyal! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Kasi, hello, Rocky Terra yan. Nakaisa ka na naman ulit! Hello! Hello! Mabuhay uli. Mabuhay! Ako po si Rocky Terra. At ako naman po, si Myra Tony. At gagawin nga namin itong napakagandang Napakaganda at napakabuluhang laro. Buluhang! Makabuluhan! Makabuluhang ba yun? Di pa naman game, mamaya pa yung consequence. Oh, dalawa ka na! Konsensya? Ano ba? Ito ang epekto ng iyong mga nagawa. Maglalaro tayo ng laro. Siyempre, te. Magtatanungan tayo. At sa loob ng ating pagtatanungan, hindi dapat tayo gumamit ng ibang wika, kundi Tagalog lamang o Filipino. Wikang Filipino lamang. Wikang Pilipino lamang. Tayo ay nagse-celebrate. Tagalog yun, te. Ayun, pinagdiriwang natin ang buwan ng wika. Iinumin mo siya kapag nagsalita ka ng English. Tapos meron tayo ditong misteryong inumin. Misteryong inumin? Mystery. Ilalagay dito at iinumin mo. Napakadami naman ang nilagay mo! Ano ang unang impression mo sa akin? Ang unang impresyon ko sa iyo ay ikaw ay mabait na tao, palakaibigan, at ikaw ay masipag sa trabaho. Impression lang yun. Impression Hindi lang. sa totoong buhay yun. Hindi natin sigurado. Walang English na sinabi. Safe ka dyan. Inumin mo na to! Kakainis naman eh. Hindi ako magaling eh. Si Rocky Terra po, mahilig po talaga sa maganda yung mga tangge. Ano tawag? Tanggero. Tagay. Tagay. Ikaw naglagay niya kanina. I like to speak English. Kasi masarap. Ito, masarap to panigurado. Masarap yan. Sa panlabas lang na anyo, makikita mo ang kapareha nito. Hindi ko na alam. Go. Anong naramdaman mo nung nalaman mo na ikaw ang papalit sa oras ng programa ko? Siyempre, kinabahan ako. Dahil malaking faktor si Rocking, sikretong Programa. sikretong programa ang aking papalitan. Malaking faktor sa akin na ako'y dapat
galingan sa aking gagawin. Kasi, hello, Rocky Terra yan. Nakaisa ka na naman ulit. Hello! What? Last ko na yan, te. Maganda combination. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Huli ko na to. Malasa. Dead man na kung ano man Hindi sabihin ba? mo, Rocky Terra. Yoy! May mga buo-buo. Game. Pangalawang katanungan. Ba't ka natatawa? Sabi mo na naman. Ano sabi ko? G-A-M-E. Nakakabigani. Ano ang pinakamasakit na salitang nabitawan sa'yo ng taong mahal mo o ng taong minahal mo? Nagawa ko lang naman yun kasi eto ka. Ba't naiiyak ka na? Ako naman ang Nakakadala susunod na maglalagay. Ano ang pinakatangang nagawa mo sa ngalan ng pag-ibig? Naranasan kong maghabol. Literal. Isang beses, nasa restaurant kami. Nag-away kami dahil may nakita ko sa kanyang telepono. Picture ng isang babae. Search ko, be! Hindi na pwede yun. Ano yun? Picture. Ganon. P-I-C-S-Y-U-R? Walang ganon. Sumasakit na tiyan ko, te! Siyempre, kinakailangan nilang malaman na ikaw talaga hindi umaatras sa laban. Nakitaan ko siya ng larawan ng isang babae na hubad-hubad. Ano mo yun? Nagsisearch ng larawan ng mga... Ex mo to. Sabi ko, ano tong nakita ko? Basta iyak May ako. sinasabi din daw. Sabi. May binanggit ka na naman daw na English. Ano sinabi? Nagsisearch ng larawan ng... Bigyan kita ng magandang timpla. Ayoko na. Ano ang pinaka nakakatakot na karanasan mo sa buhay? Pumailalim kami sa dagat. Nahulog yung isang panglangoy ko. Merong nakakita sa akin na isang magaling na maninisid. Tinulungan ako kuhain yun at makaakyat para mabuhay ulit. Ano ang hinahanap mo sa isang lalaki o kasintahan? Dapat may takot sa Diyos. Mabait. May pera. Ang sunod dyan, gwapo. Para... Yes! Sa iyong palagay, bakit may mga taong naghahabol sa mga manloloko? Nabulag na sila ng pagmamahal. Hiling nyo mag... Ano yun? Mga chok-chak-chok-chak. Oh, tapos niloloko ka na, wala ka na, deadma ka na. Kasi nga, Parte ba yun? deadma, te. Tama. Pasensya. Kung babalik ka sa nakaraan, ano ang pangyayaring gusto mong paulit-ulit na balikan? Parang ayoko nang bumalik sa nakaraan. Gusto ko na lang mabuhay sa kasalukuyan. Gagamitin ko ito bilang leksyon. Babalik ka sa nakaraan. Ano ang pangyayaring gusto mong baguhin? Siguro ito yung oras na nagkawalay-walay kaming magkakaibigan. Nagkawalay-walay. Yung aking mga matatalik na kaibigan na nasira na ang pagkakaibigan, sana'y aking mabalikan. Salamat. Arigato. Japanese yun, be. Ang usapan English. Sabi, don't speak in English. But in Japanese, you can. Inumin mo ng buo! Bakit? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not. At dyan po natatapos ang aming palaro. Sundan nyo na kami sa aming mga... Pahina. So, anong pahina mo? Pahina Raketera. Pahina Maratoni. Napapakinggan niyo po ako tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Pagdating naman ng alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, ako naman yung napapakinggan ninyo para sa inyong mga pinakatatagong sikreto para sa Rocky Teras Sikreto. Maraming salamat! Mabuhay! Mabuhay ang wikang Pilipino! Mabuhay! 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 Kailangan
pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Single ba yan? Married na ba yan? May anak na ba yan? Sana offeran to ng Viva Max. Habang pinapanood ko tong episode na to, tiniti ako. Hi guys, Tanya Chinita po. And first time natin gagawin ang video na to. Ang gagawin natin ay magbabasa tayo ng comments. At habang babasa na po tayo ng comments sa lahat ng videos and photos about kay Tanya Chinita and about me, ay magmumukbang po tayo ng meron tayong mga ice cream na ba naman sa 40. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ikaw, anong trip mo? Mag-ingay at lahat itaas ang kamay sa lahat ng mga nagmamahal ngayon. Sa lahat ng mga pusong punong-puno ng pag-ibig. Punong-puno na nagmamahal. Oy, sana all. Sige nga, tinan mo nga yung katabi mo. Ano ba yan? Mukha ba siyang pumapag-ibig? O mukhang broken-hearted? Ano bang lagay ng puso mo ngayon, kuya? Ikaw ba yung tipong pusong nagmamahal? Pusong sawi? Pusong galit? Pusong tigang? Ako pusong pawis. Oo, pawis kakatakbo. It's a happy Friday, kabisyo. Yes, it's me. Your one and only, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. This is me, your daldalerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip. pakinggan nyo to. Bakit? Trip. Trip lang. Alam mo, this is the day na punong-puno tayo ng pagmamahal. Nabati mo na ba ang iyong jowa? Ay, baka mamaya ex yung nabati mo, mali ka ng send, be. This is the day na punong-puno tayo ng pagmamahal. Again, happy Valentine's Day sa lahat ng mga kabisyo natin ngayon. And we're not just celebrating Valentine's Day. Alam ko, maraming nakatutok na driver ngayon. Uy, hello, kuya! Yes, marami na pong bumisita dito kanina because we are also celebrating our 50th anniversary. Wow! Gusto mo yan? Ang tagal-tagal na namin sa radyo at kami tuwang-tuwa kasi hanggang ngayon nandiyan ka pa kahit kaedad mo na kami. Ay sila, bata pa ako eh. Again, today is a day full of love. Kaya batiin mo na yung katabi mo o kaya yung jowa mo. Kahit yung ex mo, sige na bahala ka. Bahala ka gumawa ng gulo dyan, be. Sabihin mo sa kanya, be, Happy Valentine's Day. Ano, bati-bati lang, walang pauga dyan. Hoy, sa mga gatong oras, masarap din kayang nabibigyan. Kaya sa mga lahat ng mga dumalaw dito kanina, maraming salamat po sa inyong mga pabulaklak. Ay, pag ba binigyan ng bulaklak at saka chocolate, ibig ba sabihin nun mahal ka na kagad? Parang hindi naman. Pero again, maraming salamat po sa patuloy niyong pakikinig ngayon. At ako pa rin ang inyong kasama, si DJ Mara Tony. Ang sarap maging party ng radyo actually. Nakakatuwa, nakakataba ng puso, at ramdam na ramdam namin ang inyong pagmamahal, kabisyo, sa bawat isa sa amin. Kaya naman, alam mo na gagawin mo, ha? Para naman ramdam na ramdam kita. Tuloy-tuloy lang sa pakikinig ngayong Feel Good Friday ng Feel Good Music. Here's another song from Grace Note.
entitled Gusto Kong Magsolo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Single ba yan? Married na ba? May anak na ba yan? Sana offeran to ng Viva Max. Habang pinapanood ko tong episode na to, ako. Hi guys, Tanya Chinita po. And first time natin gagawin ang video na to. Ang gagawin natin ay magbabasa tayo ng comments. At habang babasa po tayo ng comments sa lahat ng videos and photos about kay Tanya Chinita and about me, ay magbubukbang po tayo ng meron tayong mga ice cream na ba naman sa 42 heat index. Tapos meron dito choco bar. Itong pinakamasarap sa lahat talaga, paborito eh. Jolly hotdog, spaghetti, pipino, and saging. And we have vinaigrette, suka. Let's go! Sana ganyan lagi suot ni Tita Tanya. Hindi na ako nakikinig sa radyo. Nanonood lang ako. Alam nyo na, natutuwa nga ako na yung liner na nanonood sa radyo ay dahil sa inyo, naging uso. So, thank you so much. Sige lang, manood lang kayo ng radyo. Sana nare-regulate tong mga ganitong content or show. Pati radyo sa bus, piniplay to, naririnig ko may mga bata. Hayaan nyo, napapalo naman po kami sa pwesto. It's part of the show. Kain pala tayo. Kakain nga pala. Sarap! Balita ko, mahilig sa bata to. Hindi naman natin i-deny yan. Bata medyo bata lang. Medyo, hindi naman teenager. Yung pasok lang. Ay, basta bata. Pero may anak na yan. Opo, may anak na ako. So, marami yung nagtatanong, single ba yan? Married na ba yan? May anak na ba yan? I'm a single mom. Nagparetoke ba to si Tanya Chinita? Grabing glow up kasi. O baka natuto lang magpaalaga sa mga beauty clinics kaya mas gumanda siya lalo. Hindi ako nagparetoke, pero naging chubby kasi ako. 57 kilos ako ngayon. Nung 52 kilos ako, nung mga napapanood nyo o nakikita nyo, the previous years, 52 kilos lang ako. Feeling ko kasi maganda ako, nalubog ang pisngi. Pipino. Ewe? Tanya Chinita, ganito na. Kaya ko tong kainin. NANI?! Itong comment na to, talamak to sa comment section. Sana offeran to ng Viva Max. Bakit prayer nyo? Hindi na ba kayo nasasayahan? Okay naman ako. Okay naman ako. So, hindi ko na kailangan ng Viva Max. May love radio. I'm sure may only fans siya. Kilala ko katawan niya. Sige nga, saan ang tahi ko? Kung kilala mo yung katawan ko. Kung totoong kilala mo yung katawan ko, hulaan mo ang tahi ko kung saan. May comments na may leak ako sa net. Hala, nilabas. Chara! Hindi kayo dapat tularan, kaya dumadami mga manyak dahil sa inyo. Cleavage pala pinapakita ko Ano pa yung mga nakatupis? Okay na, Miss Tanya. Papakasalan na kita. Will you marry me? Madali naman akong kausap. That is the key. Go. Baka meron ng politikong may hawak dyan. Wala. Okay. Purple. Si Tanya ba nagpa-boob job? Hindi pa ako nagpa-augment ng dede. Hindi, kasi nagkalaman po kasi ako. Dati cup B na ako, ngayon cup C. So yun. Minsan ba nadadala kayo sa kwento at nagtsuktsak? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really. Alam niyo po, kung hindi kami nadadala sa kwento, hindi ganun magiging trending yung drama. So nakikita nyo naman, nadadala talaga kami ng bawat eksena. Nag-i-immerse talaga kami ni Uncle sa mga eksena. Ayaw mo akong masaktan kasi mahal mo na ako. Pero hindi kami nagtsuktsakan. Grabe.
Grabe, ang laki ng sinarap nitong ni Tanya. Gusto nyo magpat na ako pag 60 na ako. Habang 40 pa lang magpat na. Nagre-brand lang akong mabuti. Yun, nagre-brand lang ako as tita. Hot as tita ng Pilipinas. So, yun, I'm happy kasi ano siya, napunta siya sa akin na title. Hot as tita ng Pilipinas. Ito po ang paghawak sa saging. Maliit. Programang ito ay rated SPG. Habang pinapanood ko tong episode na to, huy naman na ano, okay lang sa akin. Ang malaya tayong maramdaman ang mga pwede nating maramdaman. So, salamat kasi na-appreciate nyo po ang aking ang drama namin ni Uncle Dagol. Salamat. Siya din dahilan kung bakit yung career natin ay nag-boom ng 2023. Si Uncle Dagol yan. Nilabas niya yung hidden talent pa namin. Hidden talent ko sa drama and acting. So yun, maraming salamat. Thank you so much. At wag po kayo mag-alala. Nababasa ko mga comments nyo at na-appreciate ko lahat. Kahit negative yan, positive. Thank you so much kasi lahat kayo ay sumusuporta po kay Tita Tanya Chinita. And of course, panoorin mo ang radyo. Manood ka ng radyo tuwing alas 5 hanggang alas 9 kasama si Uncle Dagol sa 90.7 Love Radio. Siyempre, yung trending na trending naming mga katas ng nakalipas. At syempre, para panood pa ang maraming programa po ng Love Radio, pwede kang manood via YouTube channel ng Love Radio Manila. So yun, thank you so much! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Na-realize, so lapasin natin yung lahi. Isa, wala si mama mamaya sa bahay. Pwede bang makatulog mamaya sa kwarto mo? Ma'am, sa bahay nyo, walang tao, walang mama, pero makakatulog ka sa akin, ang gulo mo. Totoo pre, mukhang palaban dito si Tanya. For sure, baka exclusive na alaga yan ng mga bossing sa Love Radio. Hi! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Let's get it on! Time to roll down the top 10 hottest hits of the week. Back-to-back hits on a full throttle ride. Welcome to Love Radio's Top 10 Countdown. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. No. 11. Yung may technique.
Kinakabahan ako. Ang unang laro ay tatawagin nating red light, green light. Sa larong ito, maaari lamang gumalaw ang mga manlalaro sa hudyat ng green light. Sa loob ng 1 minuto, kinakailangan makarating ng mga manlalaro sa finish line. Green light! Red light! Green light! Red light! Red light! Green light! Red light! Red light! Player 390 eliminated. Dahil masyado kayong magaling, group yourself into 3, go! Ang ikalawang laro ay tatawagin natin Game of Chance. Pipili ang mga manlalaro ng isa sa 3 mystery item para sa kanilang susunod na pagsubok. Okay, isa. Shoots naman. Tagal na ako di gumagamit ng kato. Oh my God, dapat sanay ako nito eh. Ay shit, kapisado ako dapat dito eh. Nagtatahi si Misa, ako naglalagay eh. Ba't ayaw na pumasok? Ayaw lang minutes na lang, Rob. 1 minute, 6. Dilaan mo. Mawag ka susuko. Sumusuko na ako. Alam ko na when to give up. No. 11, 9, 8, 7, 6, 5. Player 230, player 069 eliminated. So, lahat to ba? Sasalita si Master Jeremiah. Ang ginagamit na? Ay! 1 minute and 20 seconds. Kailangan God. di ba bakli? Nabakli ko. Bye. I just wanna... Flawless. Oh, I was... Bye. Player 456, player 333 eliminated. Go! Oh! Kailangan buong... Pwede ba sa end? Sa totoo lang hindi ako marunong. Okay na lang, isa lang. Ay, isa lang yun? Ang muling pagsubok ay tatawagin natin Ganyatin Baby. Kinakailangan lamang kainin ng mga manlalaro ang wafer stick na hindi nasisira o napuputol ang tsokolating parte ng nasabing pagkain. May 3 pagkakataon ang mga manlalaro na magawa ito sa loob ng 5 minuto. Cheers! Parang wala sa hulog yung chocolate. Hindi magandang klase yung Okay lang, nakakalat. Okay, second. Dali! May habang may nakatago. Uy! Pare!
Ay, uy! Ha! Nalaman ko na yung technique. That you won! That's ni Rocky. Ay, kinain ko. Tapos na. 5, 4, 3, 2, 1. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Blow? Sam, didila! Huh? Maawa kayo, bay! Hi, Kabisyo! Handa ka na bang makipagtawanan sa amin dito sa Battle of the Tits! With Tita Tanya Chinita and Uncle the Goal. Bato, fik. Bato, fek. Talo ka una. Okay, una ka. Sungka. Pogs. Disket. Snake and ladder. Paper doll. Color pen. Seal. Mali. Pencil. Okay. Plastic balloon. Rainbow spring. Mali. Magic spring. Magic spring? Jackstones. Ano yun? Manila paper? Tama? Ano? Biscuit? Okay. Pick up sticks. Ay, Kahit gusto mo yan, ako sasagot. Pacman. Jordan. Mas original ba yung logo na yan? Sakang na Jordan. Okay, Manika. Google Dolls. Color pen. Blue. Sam, didila! Mas may butas yung dila ko. Round. Wow, kadiri ah! Wow! Sino yan? Saan kuneta? Ay, si Lilet. Lilet, okay. Malaki na pala si Julie Vega. Ay, si Kim Domingo. Ay, Dino Santos. Sex Bomb Dancers Mars! Kailangan ba may memorize yan, bay? Ano kasi? Viva Hot Babes kasi yung alam ko. Street Boys! Isa-isa mo nga. Si Bong. Si Jong. Westlife. Yeah, Westlife. Sino yung Becky dyan? Spice Girls. Spice Girls. Sino type mo dyan? Siyempre asawa ni Di, yung Beckham. yung dito. Ah, si Baby Spice? Yan. Beanie. Ay, paborito. Bay, si Ding Dong. Junela? Janela? What? Hanson. Bay, si Lainey yan, bay. Lainey. Oo. Ang galing. Lainey. Ate, uy, si ano? Meow, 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 meow. Sim. Meow, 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 meow. Ay, si Dua Khalifa. Mali ba? Olivia Rodrigo. Dito. Dua. Dua Khalifa. Espresso, please. Huh? Sino yan? Ayun yung initial niya sa likod, oh. IBM? Oo. IBM? Oo. Hindi yan computer. Si ano ba? Hello po. Hello? Nay. Ay, si Jen po. Jen, sabihin mo nga love. Love? Ayun, okay na. Thank you, Jen. Ibig sabihin yan. Estimated time of arrival. Naks.
Sarap. Ireland! Hindi ko alam. Ano yan? International ruler of the land. Huh? Babae! Shortcut lang yan. Tama? Okay, Before anything else, point of view. Point of view? Oh no! Yan. To be honest. For the word? For the win. No! She's funny, weh! Yung ano, pag malungkot ka, imo ka. Imo. In memory of. Oh, ang galing! Ay. So, samahan ng homeowner. Shaking my head. Iyak-iyak. It's you. Ayaw ko. Gago. Uy! Gaga! Gigi. In case you miss it. I love you. Pag yun na yung sinasabi sa kanya, no? Just Kiki. For real? Non-government love! Bay, mahak na naman ako, bay! Maawa kayo, bay! Ha? Wag na yung ganyan, bay! Di ba ako nakapupon? Kasi i-hack ko yun sa inyo. Dapat masabi yung love. Sa IG na lang, pati ng chat. Wala naman akong chat sa IG. Bro, morning. Good morning. Oh, sana natulog ka? Salamat sa ano, ha? Pa-breakfast mo, ha? Thank you din daw, sabi ni tita. Oh. Walang problema, hindi ka pa ba, bro? Oh. Nakikinig ka ba sa amin? Kanina, nandun talaga ako, nakinig si Anong stasyon ko? 90.7, Love Radio. Woo! Thank you, bro! Nag-shoot kami. Thank you, bro, ha? Thank you, bro. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Rocky's Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Rocky's Secret Files. Hi, Kabisyo! Ako po si Uncle Dagol. Tanya Chinita, at eto na, maggamitan na tayo sa Use It! Oh, parang mayroon tayong hit-hitin dito. Simple lang yan. Meron tayong mga secret weapons at items sa harapan natin at gagamitin lang namin to kung paano tayo ginagamit at nagpapagamit. Grabe sa magno. Mars! Tama! Gamitin mo! Gamitan. Sige nga, mapagamit na rin ako. Pero, Ready ka na, Boy Pindot? Ready na. Okay, ito na. Simulan na natin to. simulan na natin! Ako nga, 1, 2, 3, go. Simulan na natin! I love it. Oh, ayan. Kumanda ka. Ano? Ito? Lalaban ka ba? Okay. Ako naman. Ito? Medyo nangangamoy-ngamoy. Go. Diba? Sa akin, Ay, tulo! Ano yan? lollipop. Lollipop. Oo. Ako naman. Ulit nga. Ano yan? Gargle. Gargle. Sa akin naman, dear patience. Ballpen. Ako naman, Ay, ano yan? Siyempre sa pepper. Pepper. Sa akin ano? Ano yan? Map. Map. Yan.
ito. Sa'yo. Basic lang to para sa akin. Hello. Oh, hello. Ako panalo. Dami mo kasi sinasabi. Tag-isa tayo, Mars! Mars! Batuta yan? Huwag mo sabihin. Hindi kasi, hindi ko alam kung baril eh. Oh, tanggol. Tanggol, oh. Huwag gagawin dito. Ano pa? Mars, naisip mo pa naisip. Para makabukol dito. Ano Ano pa? Wait lang. Violin. Oh, Parang iba yung binabiolin mo. Ano yan? O kaya nga, gitara na. Tininin. O, drums. Ano pa ba? Ano bang gamit pa? ito? Sa ano, Mars? Bartender. Da. Bartender. Ay, Okay, next. Siyempre pang-ilaw, pag nag-study ka. Study. Oo, As a oo. study year. Ano Oo. to eh? Ballpen to be. Aba, pwede din ayun, muli, pamukpok, di ba? Pwede kayong pukpok, Papukpok Sige sa... nga. Sa mga makukulit. Pang gold to be, oh. Gold to be, oh. Aba, pumunta ka na, lumagpas ka na sa frame, Ay, bawal. Masyado mo ginagalingan eh. Pag gumati yung likod ko, pangamot, Simple. Oo. Ano to? Shucks. Kaya mo yan. 5! Bebe, kaya ko to. 4! Pamamatay ka na, eh. Pamamatay ka na. Oh. Ito pampabuhay, oh. Sorry. Ano ba tawag doon? Basta heartbeat, Keme. Mali, pag makati yung ko. Feeling ko talaga makati yung mo. Gusto mo yung pamutin ko? Pamuhugas. Ay! Okay, game. Hello, this is 90.7 Love Radio. Bakit ganon? Hindi ko po maalala yung Wala! Wait, ano? wait. Ano? yan? Fishing rod. Ay, ang taray naman yung fishing rod mo. Ito. Ano yan? Yung parang... halika dito. Yung Yung laso, yung panghuli Yung ng sa baka. bull. Oo, yung bull. Panghuli ng baka. Ano ba yun? Ano yan? Wait! Yung panghampas sa pang... Maka-ano ka, Oh. parang gusto mo nang nanalo Ano? kita. Eto, Bilyar, ganyan yung tako. Ewan mo ba? Nakaban ako dito Parang may hindi magandang gagawin Okay. Girl! Timer starts Ako ang bukas. now. Nanagunot ako! Timer starts now. Timer starts now. Ako ang bukas. Go. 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 Sabi niyo, Inyong na yan. Angel. Anong ginagawa mo dyan? Angel. Hindi! Sino yun? ako lang pumakpak. Ako pa
Ang sakit. Uy, blip niyo yun na. Ma, sorry, ma. Sorry, ma. Talaga, ma. Sorry, ma. Ma, sorry, ma. Sorry, ma. Ma, wag niyo muna isara. Wag niyo muna isara. Pinagpo ko man. Wag niyo muna isara. Patient number 1. Sana naman ako bukas. Natiis mo yun. Sana pala tinagalan natin. Jel. Oh, pipi. Pakawalang niya kayo. Guys, maraming salamat and happy Halloween po sa inyo. Sa Yes. po ang punta ninyo, ano man plano ninyo. Kinakailangan kalmahin niyo yung mga puso ninyo. Just clean fun and have fun. Maraming salamat again, guys, for more mga videos, contents namin dito sa Love Radio. Download our Love Radio app True. sa Google Play at App Store. Follow nyo lang kami, subscribe lang kayo dito sa Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Sasabihin mo you want to do everything for the team. Nakikiusap naman po si Uncle eh, na hanggang It's December. not his decision to make, Tanya. Anong attitude yan? You are there. It was discussed na pag-iwalayin kaya natin yung FG. So yung details nun, pagbalik niya. But, ang sure thing is, magkakaroon ng separation to fill in the slots. We're leaning towards putting you in the slot ng gabi, 6 to 9. Uy, bakit? Nagre-record ka na. Serious tayo eh. Yun, pero like any other trial, this is something that we hope na we can overcome as well. Eh wala eh, gagawin natin. Tingin mo ko. Pero don't get us wrong ha. I mean, I see the effort. Sincerely, sobrang okay talaga siya. Kaya lang, anong gagawin natin if it doesn't reflect? Yeah. Kaya yun lang ma'am, sana mabigyan pa ng konting just for the year. Pag wala talaga improvement. Pero nung nakausap ko si intent siya din. So, mukhang seryoso siya about it. Ang tanong niya lang actually is, sino ang ilalagay sa gabi? It was really not more of, do you think we should do this? Hindi eh. It's really of, we will do this. Of course, they need to follow. We all need to follow and understand. And then, who will stay and who will leave? Yun lang sa amin. Bigyan lang kami ng kahit hanggang December na lang. So, alin niyo po, baka mag-improve pa. So, at least tuloy-tuloy. Pag hindi, okay. Ikaw, Tanya. Sama po loob ko. Adlib mo na po kami. Puntahan mo kami sa'yo. Sige. Pasensya na po. Ay, nakakatakot ang kwento. But anyways, mga gusto natin ang mga kapamilya nyo dyan sa sa Bicol, na siyempre nasa lanta. Di ba? Sana pa yun. Pamilya! Ano ba tawag mo doon? Kala may gusto ko bang balikan? That is the show number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Beshi! Sabihin ko kay Ma'am Nicole, resign na lang ako. Ay!
namin yan. Ano ba yan, Tanya? That's not the way to do this. Ilang years ka na dito? Hindi niyo po kasi naiintindihan. Your reaction is way too immature, Tanya. Ganon, pag sinabihan, mag-change ng time slot, automatic magre-resign agad, ganon? Eh di paano, how can I say that you're a team player kung ganon? Sasabihin mo you want to do everything for the team. Nakikiusap naman po si Uncle na hanggang It's December. not his decision to make, Tanya. Kaya nga po magre-resign na po ako. Do you think that sa resignation mo na yan, it will actually help the team and help you? Kaya niyo na po yan. Anong attitude yan? Hindi po iniisip yung nararamdaman na. No, hindi mo rin iniisip yung nararamdaman ng team. Ayoko mag-compare ha, but you know, almost 2 years compared to 20 years namin ni Chris. Tapos we still continue. Tapos ikaw gusto mo mag-resign? Kayo po yun. Hindi naman kami yun eh. Hindi naman. Wala. Ayoko na po. Ayoko na po. I'm sorry, Tanya, hindi rin kita baby dahil dito. I'm not going to pat your back and tell you it's okay because it's not okay. Hindi yan yung in-expect ko na reaction from you. Kala ko ba naman, lagi mo nalang sinasabi sa amin na team player ka eh. Do everything for the team, for the team, for the team, for the team. Tapos yung onset ng challenge, resign? Wala naman na po akong magagawa. Ano ba to? Ano Wala po? pa naman eh. Bakit mo kung chase ko yung mind mo pa sa'yo ka na? Ayoko na kung sinabi ko naman sa'yo yun eh. Pag di na tayo tandem, di ko na alam. Wala pa naman eh. Hindi nila naiintindihan. Paano hindi naiintindihan? Naiintindihan namin. Kaya nga Alam namin yung direction. Kaya nga nag-iusap pa tayo. Hopefully na papayag pa si kasi kinausap din naman nito kami. Malay mo. Pumasok ka na doon sa France. Hindi ko alam. Pasok ka na doon. Ano yung prank? Ano ba yung totoo dito? Hindi to totoo. Chika lang. Pasok ka na doon. Ang hirap naman magmamasungit. Hindi ka naman talaga masungit. Mama ni ko, ba't mo nire-record sa masungit ako? Nagulat naman kayo na. Sabi ko, ano ba naman? Maging rude kay Mama Nicole, hindi ko kaya. Happy birthday! Sorry! Naisip ko na, kailangan talaga namin mag-lunch mamaya. Ano ba sabihin ko sa asawa ko? Uy, lalo na. Ang feel mo, sinasagot-sagot ko si Ma'am Nicole. Ano mo? Sabi to si tayo, hindi ko, ano ba to? Kakausapin ko ba na tama? Tapos nag-record, di ba? Tapos nakita mo, nag-record. Tapos naramdaman ko, baka mamaya ma-feel mo. Kaya sabi ko, ano yan? Why are you recording? Kaya nga sabi ko, sa isip ko, sabi ko na, oo, nire-record pa. nahihirapan na, napapatawa na ako. Tapos walang luha. Naman to, walang luha eh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Titigan mo muna ako. Sino ang kamukha kong artista? Sino ba? Si ano? Carla Estrada. Carla. Mara Tony, sino ang kamukha mo artista? Feeling ko, kamukha ko si Bea Alonso. Oh my God! Ah! So, hindi ko kamukha si Bea Alonso. So, sino kamukha natin? Simple lang gagawin mo. Lalagay mo lang dito ang iyong kamay. This is lie detector challenge. Pag nakuryente ka, ibig sabihin mali yung sagot mo. O, kuya, ready ka na ba? Tatanungin kita. Kuya, simple lang ang tanong ko. Titigan mo muna ako. Di ba marami ka naman kilalang artista? Sige, sino ang kamukha kong artista? Sino ang kamukha kong artista? Tatanungin lang kita kung sino kamukha kong artista. Ayan o. Huliin ka ba niyan? Simple lang. Harap ka ba talaga? Bawal nga dito eh. Ayun lang. Sino ang kamukha kong artista? Sino kamukha kong artista? Sino ang kamukha kong artista? Sino ang kamukha kong artista? Wait lang ako, sige, relax ka lang. Gusto mo, magkape muna tayo. Titigan mo muna ako. Sino kamukha kong artista? Hindi ko maano yung name eh. Pero sino nga yung yung ano? Viva Max pwede? Oo, pwede. Sino kamukha kong artista? Sino ba? Wala akong maano. Ay, yes, I believe. Sino anak ni... Sino ang kamukha kong artista? Gusto mo lapit pa ako sa'yo eh. Kasi nung una nakita doon ate, kamukha, may ano ka, may resemblance ka kay ano. Sino yung nasa Miss Universe? Maxine? Ba, tameme ka? Tingin ka sa akin, syempre. Ayan, natitigan mo ako sa mata. Baka artista ka, ma'am. Tingin ka kasi sa akin, kuya, para hindi ka mahirapan. Sikat? Hindi ko nga kilala. Yung nasa ano? Anak ni Anthony Alonso. Alonso? Oo. Anthony Alonso? Zainab. Si ano? Si Labi po. Kailin Alcantara. Bianca. Ina Rimondo. Parang si Bea. Bea Alonso? Si Mira, sa Encantadia. Pwede ba si Angel Locsin, ma'am? Angel Locsin? Catherine Bernardo? Final answer? Sara Labati. Sara Labati? Maxine Medina? Yeah. Angelica? Angelica Kang. Yung nasa Viva Max? Yes, madam. Christine Reyes. Ay, paganda ng paganda pa talaga to, no? Baka talaga kayo mga mambabola kayo.
Si Iya. Marian Rivera. Sura Ramirez. Iwamoto. Kylie Jenner pala yun. Kylie Jenner? Sige, Kylie Jenner po. Ivana Lawis? Final answer? Sure na. Carla Estrada. Carla. Sige Catherine Bernardo. We'll see. Si Labi ba kamukha ko? Paano mo nasabing kamukha ko si Bea? Ano mami, manong mata tingkit. Tapos, Si Zayna ba ay kamukha ko? Parang kinikilig ka. Kinikilig si Kuya. Kylie Alcantara. Ay, bara naman. Grabe ka talaga. Paano mo nasabing kamukha ko si Iwamoto, Kuya? may hawig niya eh. Sa kilay. Isa pang pindot Hindi siya makapaniwala. Carla Estrada. Kylie Jenner. Kylie Jenner, ma'am. Ayan umabot na tayo sa ito. Paano mo nasabing kamukha ko si Kylie Jenner? Yung shades, nagdala. Ay, tama ka. Kamukha ko rin si Iya. Yeah! Correct! Uy, correct ka dyan. Ay! Slays. Ay, tama. Bakit? Kuya, meron akong good news sa'yo. Palakpakan nyo naman yung kaibigan nyo. Ay, tama! Tama. Ay! Ina Raimundo, it is! Tama na naman siya. Tama! Ay! Kuya, may bago na naman ako kamukhang artista. It only means kamukha ko rin daw si Kylie. Guys, wala pang nakakakuha ng maling sagot, Ay! Medaya. Ikaw, may kamukha ka ring artista. Kilala mo si Donnie Pangilinan? Tingin ka doon, tingin ka doon. Ma'am, Kylie Jenner nga. Totoo ba? Oo, medaya. Yun lang, hindi raw kamukha sabi ng lie detector At dahil dyan, meron kang Love Radio umbrella. O diba, saktong-sakto ngayong mainit. Congratulations, kuya. Nanalo ka ng payong. Congratulations, nanalo ka ng Love Radio t-shirt. 90.7 Love Radio talaga ako, madam. At dahil dyan, nanalo ka ng payong. Congratulations, kuya. Nanalo ka ng wall clock. Oh, yun lang. O, diba? May wall clock ka na. Tabi mo yan sa kwarto mo, para naaalala mo ko. Dahil dyan, nanalo ka ng t-shirt ng Love Radio. Kuya, follow ka sa Maratoni kong page, Kailangan pa bang i-memorize yan? Vision na to. Ay! Iba! Ulit! Tasa mo energy mo, 5, 4. Wait lang, 5, 4, 3, 2, 1, go. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Vision na to. Ay! 5, 4, 3, 2, 1, go. 90.7 Love Radio. Basic. At dyan na nga po natatapos ang ating Lie Detector Challenge. Sino nga bang kamukhang artista ni DJ Maratoni? Please don't forget to follow me on my social media account. It's DJ Maratoni, Maratone, sa Facebook ng Love Radio Manila, pati na rin ang YouTube channel na. Hindi ka na naniniwala na kamukha ko si Bea Alonso. Bakit? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Mahal, I miss you. Ay, mahal. Mahal, mahal din kita. Mahal din kita, Eugene. Hi mga kabisyo, Tita Tanya Chinita here. So ngayon ay lalabas na naman po tayo ng ating lungga para mamburaot po ng mga lalaki. Huh? So mag-ready na po yung mga madadaanan ko today kasi balak ko mangyakap talaga. So gusto ko sana yakapin nyo naman ako pabalik. So yun, let's go, let's prank them. Kaya pwede magtanong. Huh? Hi, excuse me. Kuya, pwede magtanong. Alam niyo po ba yung saan yung Vito Cruz? Oh no! Kuya, kamusta po? Kuya, saan yung Vito Cruz? Yan po sa kabila. Hello po. Kuya, saan tayo Baclaran? Ay, doon pa po. Doon daw. Dito sa may Breeze. Ano? Pwede po magtanong? Pwede po magtanong? Baclaran? Oo. Dito po ba? Hello po, pwede po magtanong saan yung Baclaran? Baclaran? Opo. Dito po, doon. Saan po yung Baclaran? Ang Baclaran, doon ka sa kabila. Ikot kayo dahil. Ikot. Tapos Ikot balik daw. kayo. Tapos, Balik daw. balik. Tapos, Kuya, di ba ang Tagalog ng cheap, mura? mura oh. Pag ang Tagalog ng expensive, Ay, mahal. mahal. Mahal din kita. Ano nga ang Tagalog ng expensive? Mahal. Yes, mahal.
Hi, mahal. I miss you. Ha? Mataas. Kuya, ang Tagalog kasi ng cheap, mura. Ano naman ang Tagalog ng expensive? Expensive? Oo. Eh di, magastos, malaki, mahal ba? Mahal din kita eh. Ano naman Tagalog ng expensive? Mahal. Mahal din kita. Mahal. Namiss na kita, mahal eh. Pwede pa yakap, mahal. Naku, baka makita ko ng asawa ko sa TV. Ang Tagalog kasi ng cheap ay mura. Anong Tagalog ng expensive? Anong Tagalog nun? Diba, yung cheap, mura, mumurahin. Ano naman yung yung expensive? Mahal, Mahal, I miss you. Ba't di ka na nagchat sa akin, mahal? Yung ano ba yun? Yung Heritage Hotel? Heritage? Yung Baclaran, saan ba yun? Doon po. Doon, Baclaran. Mahal. Expensive doon? Ano ba Tagalog ng expensive? Hindi ko alam. Hindi mo alam? Ang Tagalog ng expensive ay mahal. Mahal din kita. Kuya, kung ang Tagalog ng cheap ay mura, ano naman Tagalog ng expensive? Mahal. Mahal. I miss you. Ha? Takay. Takay? Eh? What's takay? Tagalog. Mahal. Mahal din kita, Eugene. Ano nga po Tagalog ng Ang Tagalog ng expensive? Hindi mo rin alam. Mahal ang Tagalog ng expensive. Mahal. I love you, mahal. Mahal. Halika lang tayo, mahal. Ano ka na? May asawa ka na? Wala pa. Wala pa. Bakit? Ayaw ko muna mag-asawa. Ano ba hanap mo sa babae? Mabait. Mabait. Maganda. Maganda. Tulad mo. Di ba ang Tagalog ng cheap ay mura? Ano naman Tagalog ng expensive? Tagalog mo. Expensive. Di ba ang cheap? Mura. Mahal. Mahal? Mahal din kita. Ay, Ha? Expensive dun? Ano ba yung Tagalog ng expensive? Expensive. Yung parang Tagalog siya expensive. Ano at Tagalog ng expensive? Basic. Kung ang Tagalog ng cheap ay mura, anong Tagalog ng expensive? Kuya, ang Tagalog ng expensive ay mahal. Kaya kumaway ka sa camera kasi mahal kita. Yakap naman. Thank you so much at sa lahat ng nabudol ko, pasensya na po kayo, trabaho lang. Ayan, and huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube page po ng Love Radio Manila. See you next prank! Woo! Kaway ka sa camera. Kaway ka sa camera. Hello. Loyal. Appear. Loyal. Appear. Loyal. Kaway ka sa camera. Kaway ka sa camera. Ano yan, vlog? Kaway ka sa camera. Loyal ka. Kaway ka sa camera. Ikaw na mangga. Kaway ka sa camera. Ikaw yumayabos ka sa mahal mo Thank you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Morning call. Morning Teats! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Kasi, hello, Rocky Terra yan. Nakaisa ka na naman ulit. Hello. Mabuhay ulit. Mabuhay! Ako po si Rocky Terra. At ako naman po, si Mara Tony. At gagawin nga namin itong napakagandang Napakaganda at napakabuluhang laro. Buluhang? Makabuluhan? Makabuluhan ba yun? Di pa naman game, mamaya pa yung consequence. Oh, dalawa ka na! Konsensya? Ano ba? Ito ang epekto ng iyong mga nagawa.
Maglalaro tayo ng laro. Siyempre, te. Magtatanungan tayo. At sa loob ng ating pagtatanungan, hindi dapat tayo gumamit ng ibang wika, kundi Tagalog lamang o Filipino. Wikang Filipino lamang. Wikang Pilipino lamang. Tayo ay nagse-celebrate. Tagalog yun, te. Celebrate. Ayun, pinagdiriwang natin ang buwan ng wika. Iinumin mo siya kapag nagsalita ka ng English. Tapos meron tayo ditong misteryong inumin. Misteryong inumin? Mystery. Ilalagay dito at iinumin mo. Napakadami naman ang nilagay mo! Ano ang unang impression mo sa akin? Ang unang impresyon ko sa iyo ay ikaw ay mabait na tao, palakaibigan, at ikaw ay masipag sa trabaho. Impression lang yun. Impression Hindi lang. sa totoong buhay yun. Hindi natin sigurado. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Siyosang Ka-Love Team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ayan! Buti na lang narinig ko na yung sarili ko. Ewan ko ba bakit ganon? Sabi na talaga kapag mga ganitong hindi nakakatanggap ng bulaklak ngayong araw, ay! Sabi nga nila, ang sukatan daw ng pagiging maganda ay kapag marami kang nakuhang bulaklak ngayong araw. Ay! Totoo ba? Sige nga, ikalat mo nga yung mata mo. Tingnan mo nga kung sino may mga bulaklak na dala dyan. Maganda ba? Dinaan sa pulang lipstick. Wag ako. Okay, pero kidding aside, kapag mga ganitong special day, araw ng mga puso, masarap din talagang nakakatanggap ka ng gift. Lalo na kapag ka-chocolate yan, na flowers. Hindi ko rin alam kung bakit yan yung nakasanayan natin ibigay, no? Siguro sabi yan ni Cupid. Kaya alam mo si Cupid? Yung may hawak na arrow ba yon? Cupid, stupid Cupid ba pangalan, no? Kasi si Cupido, yon. Pero masarap ang makatanggap ng regalo. Puro sarap. Alam mo kanina marami din bumisita dito mga kabisyo natin na nagbigay. Nagbigay ng chocolates, nagbigay ng flowers, nagbigay ng sobre, baka raw pwedeng makaabuloy. Pero bakit nga ba isa sa mga magagandang feeling ang nabibigyan, not just today na Valentine's Day, but when someone is treating you sweetly, or may mga time na, oo nga no, that's one way of him or her showing na mahal ka niya. Oh. So kapag walang natanggap, ibig sabihin hindi mahal. Ganun ba yun? Sabi nga nila kapag araw nakakatanggap ka, it's also one way para ma-surprise mo yung tao. Alam mo, natatandaan ko dati nung bata ako. Kapag yung tatay ko nag-uuwi ng sticker, alam mo yung mga sticker, di ba mahilig kami, mahilig tayo ng mga batang ganyan. Ididikit mo sa pader, ididikit mo sa cabinet, saan mo ididikit, tapos papaluin ka ng nanay mo kasi ang kulit mo. Pero masaya siya kasi merong kang nabibigay, merong naibibigay sa yung tatay mo. Pero ako, since sa panganay, hindi ako binibigyan. Ang sinasabi sa akin, oy, Maratoni, malaki ka na. Hindi mo na kailangan yan. Sa bunsong kapatid mo na lang yan. Oy, tao rin naman ako. Gusto ko rin ng mga regalo. Bakit hindi mo ako binibigyan? Diba? Ang sarap kaya makatanggap ng regalo.
Lalo na kung ikaw, bahala ka. Kung gusto mo bumisita dito, bibigyan mo ako. Nag-abala ka pa ng rose na kulay pink. Masaya at masarap sa pakiramdam na nabibigyan ng regalo, pampatanggal ng stress. Pagbibigay ng pagmamahal sa mga taong ginajowa. At syempre, again, this is one of the days na dapat ipamuka at iparamdam mo dyan. Ramdam na ramdam. Dyan sa mahal mo. Na kung wala ka man pabili ng any mahal na gamit, o kaya bulaklak chocolate, kahit simpleng letter lang, go ahead. Ibigay mo na sa kanya, iparamdam mo na, baby. Habang nagsusulat ka dyan ng love letter, makinig muna ng feel good music. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta DJ Maratoni. Here's another song entitled Summer in the Past by Jojo Mendres. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Kasi, hello, Rocky Terra yan. Nakaisa ka na naman ulit. Hello, hello. Mabuhay uli. Mabuhay! Ako po si Rocky Terra. At ako naman po si Maratoni. At gagawin nga namin itong napakagandang Napakaganda at napakabuluhang laro. Buluhang! Makabuluhang! Makabuluhang ba yun? Hindi pa naman game, mamaya pa yung consequence. Oh, dalawa ka na! Konsensya? Ano ba? Ito ang epekto ng iyong mga nagawa. Maglalaro tayo ng laro. Siyempre, te. Magtatanungan tayo. At sa loob ng ating pagtatanungan, hindi dapat tayo gumamit ng ibang wika, kundi Tagalog lamang o Filipino. Wikang Pilipino lamang. Wikang Pilipino lamang. Tayo ay nagse-celebrate. Tagalog yun, te. Celebrate. Ayun, pinagdiriwang natin ang buwan ng wika. Iinumin mo siya kapag nagsalita ka ng English. Tapos meron tayo ditong misteryong inumin. Misteryong inumin? Mystery. Ilalagay dito at iinumin mo. Napakadami naman ang nilagay mo! Ano ang unang impression mo sa akin? Ang unang impresyon ko sa iyo ay ikaw ay mabait na tao, palakaibigan, at ikaw ay masipag sa trabaho. Impression lang yun. Impression Hindi lang. sa totoong buhay yun. Hindi natin sigurado. Walang English na sinabi. Safe ka dyan. Inumin mo na to! Kakainis naman eh. Hindi ako magaling eh. Si Rocky Terra po, mahilig po talaga sa maganda yung mga tangge. Ano tawag? Tanggero. Tagay. Tagay. Ikaw naglagay niya kanina. I like to speak English. Kasi masarap. Ito, masarap to panigurado. Masarap yan. Sa panlabas lang na anyo, makikita mo ang kapareha nito. Hindi ko na alam. Go. Anong naramdaman mo nung nalaman mo na ikaw ang papalit sa oras ng programa ko? Siyempre, kinabahan ako. Dahil malaking faktor si Rocking, sikretong Programa. programa ang aking papalitan. Malaking faktor sa akin na ako'y dapat galingan sa aking gagawin. Kasi, hello, Rocky Terra yan. Nakaisa ka na naman ulit. Hello! What? Last ko na yan, te. Maganda combination. It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Huli ko na to. Malasa. Dead man na kung ano man Hindi sabihin ba? mo, Rakitera. Yoy! May mga buo-buo. Game. Pangalawang katanungan. Ba't ka natatawa? Sabi mo na naman! Ano sabi ko? G-A-M-E. Nakakabigani. Ano ang pinakamasakit na salitang nabitawan sa'yo ng taong mahal mo o ng taong minahal mo? Nagawa ko lang naman yun kasi eto ka. Ba't iiyak ka na? Ako naman ang Nakakadala susunod na maglalagay. Ano ang pinakatangang nagawa mo sa ngalan ng pag-ibig? Naranasan kong maghabol. Literal. Isang beses, nasa restaurant kami. Nag-away kami dahil may nakita ko sa kanyang telepono. Picture ng isang babae. Search ko, be! Hindi na pwede yun. Ano yun? Picture. Ganon. P-I-C-S-Y-U-R? Walang ganon. Sumasakit na tiyan ko, te! Siyempre, kinakailangan nilang malaman na ikaw talaga hindi umaatras sa laban. Nakitaan ko siya ng larawan ng isang babae na hubad-hubad. Ano mo yun? Nagsisearch ng larawan ng mga... Ex mo, no? Sabi ko, ano tong nakita ko? Basta naiyak May ako. sinasabi dito. Sabi. May binanggit ka na naman daw na English. Ano sinabi? Nagsisearch ng larawan ng... Bigyan kita ng magandang timpla. Ayoko na. Ano ang pinaka nakakatakot na karanasan mo sa buhay? Pumailalim kami sa dagat. Nahulog yung isang panglangoy ko. Merong nakakita sa akin na isang magaling na maninisid. Tinulungan ako kuhain yun at makaakyat para mabuhay ulit. Ano ang hinahanap mo sa isang lalaki o kasintahan? Dapat may takot sa Diyos. Mabait. May pera. Ang sunod dyan, gwapo. Para... Yes! Sa iyong palagay, bakit may mga taong naghahabol sa mga manloloko? Nabulag na sila ng pagmamahal. Hindi nyo Ano yun? mga tsuk-tsak. Oh, tapos niloloko ka na, wala ka na, deadma ka na. Kasi nga doon, Parte ba yun? deadma te. Tama. Pasensya. Kung babalik ka sa nakaraan, ano ang pangyayaring gusto mong paulit-ulit na balikan? Parang ayoko nang bumalik sa nakaraan. Gusto ko na lang mabuhay sa kasalukuyan. Gagamitin ko ito bilang leksyon. Babalik ka sa nakaraan. Ano ang pangyayaring gusto mong baguhin? Siguro ito yung oras na nagkawalay-walay kaming magkakaibigan. Nagkawalay-walay. Yung aking mga matatalik na kaibigan na nasira na ang pagkakaibigan, sana'y aking mabalikan. Salamat. Arigato. Japanese yun, be. Ang usapan English. Sabi, don't speak in English. But in Japanese, you can. Inumin mo ng buo! Bakit? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not. At dyan po natatapos ang aming palaro. Sundan nyo na kami sa aming mga Pahina. So, anong pahina mo? Pahina Rakitera. Pahina Maratoni. Napapakinggan niyo po ako tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Pagdating naman ng alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, ako naman yung napapakinggan ninyo para sa inyong mga pinakatatagong sikreto para sa Rocky Teras Sikreto. Maraming salamat! Paalam! Mabuhay ang wikang Pilipino! Mabuhay! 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 Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Single ba yan? Married na ba? May anak na ba yan? Sana offeran to ng Viva Max. Habang pinapanood ko tong episode na to,
Tiniti ako. Hi guys, Tanya Chinita po. And first time natin gagawin ang video na to. Ang gagawin natin ay magbabasa tayo ng comments. At habang babasa na po tayo ng comments sa lahat ng videos and photos about kay Tanya Chinita and about me, ay magmumukbang po tayo ng meron tayong mga ice cream na ba naman sa 42 heat index. Tapos meron dito choco bar. Itong pinakamasarap sa lahat talaga, paborito eh. Jolly hotdog, spaghetti, pepino, and saging. And we have vinaigrette, suka. Let's go! Sana ganyan lagi suot ni Tita Tanya. Hindi na ako nakikinig sa radyo. Nanonood lang ako. Alam nyo na, natutuwa nga ako na yung liner na nanonood sa radyo ay dahil sa inyo, naging uso. So, thank you so much. Sige lang, manood lang kayo ng radyo. Sana nare-regulate tong mga ganitong content or show. Pati radyo sa bus piniplay to, naririnig ko may mga bata. Hayaan nyo, napapalo naman po kami sa pwesto. It's part of the show. Kain pala tayo. Kakain nga pala. Sarap! Balita ko, mahilig sa bata to. Hindi naman natin i-deny yan. Bata medyo bata lang. Medyo, hindi naman teenager. Yung pasok lang. Ay, basta bata. Pero may anak na yan. Opo, may anak na ako. So, marami yung nagtatanong, single ba yan? Married na ba yan? May anak na ba yan? I'm a single mom. Nagparetoke ba to si Tanya Chinita? Grabing glow up kasi. O baka natuto lang magpaalaga sa mga beauty clinics kaya mas gumanda siya lalo. Hindi ako nagparetoke, pero naging chubby kasi ako. 57 kilos ako ngayon. Nung 52 kilos ako, nung mga napapanood nyo o nakikita nyo, the previous years, 52 kilos lang ako. Feeling ko kasi maganda ako, nalubog ang pisngi. Pipino. Ewe? Tanya Chinita, ganito na. Kaya ko tong kainin. NANI?! Itong comment na to, talamak to sa comment section. Sana offeran to ng Viva Max. Bakit prayer nyo? Hindi na ba kayo nasasayahan? Okay naman ako. Okay naman ako. So, hindi ko na kailangan ng Viva Max. May love radio. I'm sure may only fans siya. Kilala ko katawan niya. Hindi nga, saan ang tahi ko? Kung kilala mo yung katawan ko. Kung totoong kilala mo katawan ko, hulaan mo ang tahi ko kung saan. May comments na may leak ako sa net. Hala, nilabas. Chara! Hindi kayo dapat tularan, kaya dumadami mga manyak dahil sa inyo. Cleavage pala pinapakita ko Ano pa yung mga nakatupis? Okay na, Miss Tanya. Papakasalan na kita. Will you marry me? Madali naman akong kausap. That is the key. Go. Baka meron ng politikong may hawak dyan. Wala. Okay. Purple. Si Tanya ba nagpa-boob job? Hindi pa ako nagpa-augment ng dede. Hindi, kasi nagkalaman po kasi ako. Dati cup B na ako, ngayon cup C. So yun. Minsan ba nadadala kayo sa kwento at nagtsuktsak? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really. Alam nyo po, kung hindi kami nadadala sa kwento, hindi ganun magiging trending yung drama. So nakikita nyo naman, nadadala talaga kami ng bawat eksena. Nag-i-immerse talaga kami ni Uncle sa mga eksena. Ayaw mo ako masaktan kasi mahal mo na ako. Pero hindi kami nagchuchuk-tsakan. Grabe, ang laki ng sinarap nitong ni Tanya. Gusto nyo magpat na ako pag 60 na ako. Habang 40 pa lang magpat na. Nag-rebrand lang akong mabuti. Yun, nag-rebrand lang ako as tita. Hot as tita ng Pilipinas. So, yun, I'm happy kasi napunta siya sa akin na title. Hot as tita ng Pilipinas. Ito po ang paghawak sa saging. Maliit. Programang ito ay rated SPG. Habang pinapanood ko tong episode na to, Huy naman na okay lang sa akin.
malaya tayong maramdaman ang mga pwede nating maramdaman. So, salamat kasi na-appreciate nyo po ang aking ang drama namin ni Uncle Dagol. Salamat. Siya din dahilan kung bakit yung career natin ay nag-boom ng 2023. Si Uncle Dagol yan. Nilabas niya yung hidden talent pa namin. Hidden talent ko sa drama and acting. So yun, maraming salamat. Thank you so much. At wag po kayo mag-alala. Nababasa ko mga comments nyo at na-appreciate ko lahat. Kahit negative yan, positive. Thank you so much kasi lahat kayo ay sumusuporta po kay Tita Tanya Chinita. And of course, panoorin mo ang radyo. Manood ka ng radyo tuwing alas 5 hanggang alas 9 kasama si Uncle Dagol sa 90.7 Love Radio. Siyempre, yung trending na trending naming mga katas ng nakalipas. At syempre, para panood pa ang maraming programa po ng Love Radio, pwede ka manood via YouTube channel ng Love Radio Manila. So yun, thank you so much! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Na-realize, so labasin natin yung lahi. Isa, wala si mama mamaya sa bahay. Pwede bang makatulog mamaya sa kwarto mo? Ma'am, sa bahay nyo, walang tao, walang mama, pero makakatulog ka sa akin, ang gulo mo! Totoo, pre, mukhang palaban dito si Tanya. For sure, baka exclusive na alaga yan ng mga bossing sa Love Radio. Hi! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Let's get it on! Time to roll down the top 10 hottest hits of the week. Back-to-back hits on a full throttle ride. Welcome to Love Radio's Top 10 Countdown. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. No. 11. Yung may technique. Kinakabahan ako.
Ang unang laro ay tatawagin nating red light, green light. Sa larong ito, maaari lamang gumalaw ang mga manlalaro sa hudyat ng green light. Sa loob ng 1 minuto, kinakailangan makarating ng mga manlalaro sa finish line. Green light! Red light! Green light! Red light! Red light! Green light! Red light! Red light! Player 390 eliminated. Dahil masyado kayong magaling, group yourself into 3, go! Ang ikalawang laro ay tatawagin natin Game of Chance. Pipili ang mga manlalaro ng isa sa 3 mystery item para sa kanilang susunod na pagsubok. Okay, isa. Shoots naman. Tagal na ako di gumagamit ng kato. Oh my God, dapat sanay ako nito eh. Ay shit, praktisado ako dapat dito eh. Nagtatahi si Misa, ako naglalagay eh. Ba't ayaw na pumasok? Ayaw lang minutes na lang, Rob. 1 minute, 6. Dilaan mo. Mawag ka susuko! Sumusuko na ako. Alam ko na when to give up. No. 11, 9, 8, 7, 6, 5. Player 230, player 069 eliminated. So, lahat to ba? Sasalita si Master Jeremiah. Ang ginagamit daw? Ay! 1 minute and 20 seconds. Kailangan kailangan God. di mabakli. Nabakli ko. Bye. I just wanna... Flawless. Oh, I was... Bye. Player 456, player 333 eliminated. Go! Oh! Kailangan buong... Pwede ba sa end? Sa totoo lang hindi ako marunong. Okay na lang, isa lang. Ay, isa lang yun? Ang huling pagsubok ay tatawagin natin Ganyatin Baby. Kinakailangan lamang kainin ng mga manlalaro ang wafer stick na hindi nasisira o napuputol ang tsokolating parte ng nasabing pagkain. May 3 pagkakataon ang mga manlalaro na magawa ito sa loob ng 5 minuto. Cheers! Parang wala sa hulog yung chocolate. Hindi magandang klase yung Okay lang, nakakalat. Okay, second. Dali! May habang may nakatago. Uy! Pare! Ay, uy! Nalaman ko na yung technique. Second life na ni Rocky. That you won! Life na ni Rocky. Ay, kinain ko na. Tapos na! 5, 4, 3, 2, 1.
Blow? Sem-sem didila! Huh? Maawa kayo, bay! Hi, Kabisyo! Handa ka na bang makipagtawanan sa amin dito sa Battle of the Tits! With Tita Tanya Chinita and Uncle the Goal. Bato, fake. Bato, fake. Talo ka una. Okay, una ka. Sungka. Pogs. Disket. Snake and ladder. Paper doll. Color pen. Seal. Mali. Pencil. Okay. Plastic balloon. Rainbow spring. Mali. Magic spring. Magic spring? Jackstones. Ano yun? Manila paper? Tama? Ano? Biscuit? Okay. Pick up sticks. Ay, Kahit gusto mo yan, ako sasagot. Pacman. Jordan. Mas original ba yung logo na yan? Sakang na Jordan. Okay, Manika. Google Dolls. Color pen. Blue. Sem-sem didila! Mas may butas yung dila ko. Round. Wow, kadiri ah! Wow! Sino yan? Saan kuneta? Ay, si Lilet. Lilet, okay. Malaki na pala si Lilet. Julie Vega. Ay, si ano, Kim Domingo. Ay, Dino Santos. Sex Bomb Dancers Mars. Kailangan ba may memorize yan, bay? Ano kasi? Viva Hot Babes kasi yung alam ko. Street Boys. Isa-isa mo nga. Si Bong. Si Jong. Westlife. Yeah, Westlife. Sino yung Becky dyan? Spice Girls. Spice Girls. Sino type mo dyan? Siyempre asawa ni Di, ano, Beckham. yung dito. Ah, si Baby Spice? Yan. Beanie. Ay, paborito. Bay, si Ding Dong. Junela. Janela. What? Hanson. Bay, si Lainey yan, bay. Lane. Oo. Ang galing. Lainey. Ate, uy, si ano? Meow, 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 meow. Sim. Meow, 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 meow. Ay, si Dua Khalifa. Mali ba? Olivia Rodrigo. Dito. Dua. Dua Khalifa. Espresso, please. Huh? Right. Sino yan? Ayun yung initial niya sa likod, oh. IBM? Oo. IBM? Oo. Hindi yan computer. Si ano ba? Hello po. Hello? Nay. Ay, si Jen po. Jen, sabihin mo nga love. Love? Ayun, okay na. Thank you, Jen. Ibig sabihin yan. Estimated time of arrival. Naks. Ah, sarap. Ireland! Hindi ko alam. Ano yan? International ruler of the land. Huh? Babae! Shortcut lang yan. Tama? Okay, Before anything else, point of view. Point of view? Nak ng pating. Yan. To be honest. For the work? For the win. No! She's funny, where? Yung ano, pag malungkot ka, imo ka. Imo. In memory of. Oh, ang galing! Ay. So,
Samahan ng homeowner. Shaking my head. Iyak-iyak. It's you. Ayaw ko. Uy! Gaga! Gigi, in case you miss it. I love you. Pag yun na yung sinasabi sa kanya, no? Just Kiki. For real? Non-government love! Bay, mahak na naman ako, bay! Maawa kayo, bay! Ha? Wag na yung ganyan, bay! Di ba ako nakapupon? Kasi i-hack ko yun sa inyo. Dapat masabi yung love. Sa IG na lang, pati ng chat. Wala naman akong chat sa IG. Bro, morning. Good morning. Oh, sana natulog ka? Salamat sa ano, ha? Pa-breakfast mo, ha? Thank you din daw, sabi ni tita. Oh. Walang problema, hindi ka pa ba, bro? Oh. Nakikinig ka ba sa amin? Kanina, nandun talaga ako, nakinig si Anong stasyon ko? 90.7, Love Radio. Woo! Thank you, bro! Nag-shoot kami. Thank you, bro, ha? Thank you, bro. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Rocky's Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Rocky's Secret Files. Hi, Kabisyo! Ako po si Uncle Dagol. Tanya Chinita, at eto na, maggamitan na tayo sa Use It! Oh, parang mayroon tayong hit-hitin dito. Simple lang yan. Meron tayong mga secret weapons at items sa harapan natin at gagamitin lang namin to kung paano tayo ginagamit at nagpapagamit. Grabe sa magno. Mars! Tama! Gamitin mo! Gamitan. Sige nga, mapagamit na rin ako. Ready ka na, Boy Pindot? Ready na. Okay, ito na. Simulan na natin to. Simulan na natin! Ako nga, 1, 2, 3, go. Simulan na natin! I love it. Oh, ayan. Umanda ka. Ano? Ito? Lalaban ka ba? Okay. Ako naman. Ito? Oh, medyo nangangamoy-ngamoy. Go. Diba? Sa akin, Ay, tulo! Ano yan? lollipop. Lollipop. Ako naman. Ulit nga. Ano yan? Gargle. Gargle. Sa akin naman, dear patience. Ballpen. Ako naman, Ay, ano yan? Siyempre sa pepper. Pepper. Sa akin ano? Blue, ano yan? Map. Yan. Ito, Sa'yo. basic lang to para sa hello. Hello. Ako panalo. Dami mo kasi sinasabi. Tag-isa tayo, Mars! Mars! Batuta yan? Huwag mo sabihin. Hindi ko alam kung baril eh. Oh, tanggol. Tanggol, oh. Huwag gagawin dito. Ano pa? Mars, naisip mo ba naisip? Para makabukol dito. Ano pa? Wait lang. Violin. Oh, Mga iba yung binabiolin mo. ano yan?
O kaya nga, gitara na. Tininin. O, drums. Ano pa ba? Ano bang Ano gamit pa ba? ito? Sa ano nga? Bartender. Da. Bartender. Okay, next. Oh, siyempre pang-ilaw, pang-ilaw pag nag-study ka. Tari study. As a Oo. study year. Ano to eh? Ballpen to be. Aba, pwede din muli pamukpok, di ba? Pwede kayong pukpok, Papukpok Sige sa... nga. Sa mga makukulit. Pang gold to be, Gold to be, Aba, pumunta ka na, lumagpas ka na sa frame, Ay, bawal ba? Masyado mo ginagalingan Pag gumati yung likod ko, pangamot, Simple. Oh. Ano to? Shucks. Kaya mo yan. 5! Hindi, kaya ko to. Mamamatay ka na, Pamamatay ka na. Ito pampabuhay, Sorry. Ano ba tawag doon? Basta heartbeat, Keme. Mali, pag makati yung ko. Feeling ko talaga makati yung mo. Gusto mo Diba, pamutin ko? panghugas. Ay! Okay, game. Hello, this is 90.7 Love Radio. Bakit ganon? Hindi ko po maalala yung Wala! Wait, ano? wait. Ano? Ayan. Fishing rod. Ay, ang taray naman yung fishing rod mo. Ito. Ano yan? Yung parang... halika dito. Yung Yung laso, yung panghuli ng bull. baka. Oo, yung bull. Panghuli ng baka. Ano ba yun? Ano yan? Wait! Yung panghampas sa pang... Maka-ano ka, Oh. parang gusto mo nang Ano? nanalo kita. Eto, Bilyar, ganyan yung tako. Ewan mo ba? Nakabahan ako dito Parang may hindi magandang gagawin. Okay. Go! Timer starts Ako ang bukas. now. Nanagunot ako! Timer starts now. Timer starts now. Ako ang bukas. Go. Go. Sabi niya, wag mo Sinunod na yan. Angel. Anong ginagawa mo dyan? Angel. Ako lang pumakpak! Ako pa yung nabukas. Nagulat ako dun, bakla! Ang sakit. Uy, blip niyo yun na. Sorry, ma. Sorry, Ganyan ma. talaga, ma. Sorry, ma. Ma, sorry, ma. Sorry, ma. Ma, wag niyo muna isara. Wag niyo muna isara. Pinugpok ko pa. Wag niyo muna isara. Patient number 1. Wala, may pasana naman ako bukas. Natiis mo yun. Sana pala tinagalan natin. Del, Pipi. pakawalang ya kayo. Guys, maraming
Maraming salamat and happy Halloween po sa inyo. Sa Yes. po ang punta ninyo, ano man plano ninyo. Kinakailangan kalmahin niyo yung mga puso ninyo. Just clean fun and have fun. Maraming salamat again, guys, for more mga videos, contents namin dito sa Love Radio. Download our Love Radio app True. sa Google Play at App Store. Follow nyo lang kami, subscribe lang kayo dito sa Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Sasabihin mo, you want to do everything for the team. Nakikiusap naman po si Uncle na hanggang It's December. not his decision to make, Tanya. Anong attitude yan? You are there. It was discussed na pag-iwalayin kaya natin yung FG. So yung details nun, pagbalik niya. But, ang sure thing is, magkakaroon ng separation to fill in the slots. We're leaning towards putting you in the slot ng gabi, 6 to 9. Uy, bakit? Nagre-record ka na. Serious tayo eh. Yun, pero like any other trial, this is something that we hope na we can overcome as well. Eh wala eh, gagawin natin. Tingin mo ko. Uy, pero don't get us wrong ha. I mean, I see the effort. Sincerely, sobrang okay talaga siya. Kaya lang, anong gagawin natin if it doesn't reflect? Yeah. Kaya yun lang ma'am, sana mabigyan pa ng konting just for the year. Pag wala talaga improvement. Pero nung nakausap ko si intense siya dun. So, mukhang seryoso siya about it. Ang tanong niya lang actually is, sino ang ilalagay sa gabi? It was really not more of, do you think we should do this? Hindi eh. It's really of, we will do this. Of course, they need to follow. We all need to follow and understand. And then, who will stay and who will leave. Yun lang sa amin. Bigyan lang kami ng kahit hanggang December na lang. So, alin niyo po, baka mag-improve pa. So, at least tuloy-tuloy. Pag hindi, okay. Ikaw, Tanya. Masama po loob ko. Adlib mo na po kami. Tapudan mo kami sa'yo. Sige. Pasensya na po. Ay, nakakatakot ang kwento. But anyways, mga kapamilya dyan sa sa Bicol, na syempre nasalanta. Di ba? Sana pa yun. Pamilya! Ano ba tawag mo dun? Kahit may gusto ko bang balikan? That is the show number. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Sabihin ko kay Ma'am Nicole, resign na lang ako. Ay! Si ma'am. Sabi niya. Resign na ako. Sabi niya. Sabi niya. Ano ba yan, Tanya? That's not the way to do this. Ilang years ka na dito?
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Hindi ka pa niyayaya, be. Bakit? Anong ganap nyo ngayon? Nakakain na ba kayo sa labas? Paki-share po ng live natin. Yes. Let us share the love to all the good people in the Philippines. Hi, Sis Ivy, Gloria King, Yorme Carlo, hello. Thank you so much. Thank you for sharing. Kumusta ang Valentine's ko? Ito, marami kaming kinain. Kasi anniversary natin ngayon, may pakakanin at saka may pa chicken barbecue. Sarap, 'di ba? Share natin tong live. Uy, ang dami ng ano ngayon ha. Marami kaming pasabog ngayon. Meron kaming libreng pasofa. Tsaka libreng boundary sa mga driver at rider natin na traffic ba? Lumabas ba kayo kanina? Traffic? Oy, ingat sa mga pauwi sa Binyan. Hi, Tin. Thank you so much for visiting kanina. Walang mga ka-Valentines daw yung mga nanonood. Oh, okay lang yan. Ang mahalaga, magkausap tayo ngayon. Ah! 'Di ba? Magkausap tayo. Sige na, magtanong ka na kahit anong gusto mong tanungin. Go. Kaysa mag-Valentines ka dyan, gumastos ka pa, ni hindi ka nga mahal. Bibila mo ng bulaklak, ni hindi ka pa nga sure kung gusto ka bang jowain o hindi. Hi, Ryan Ornada. Uy, sa mga nagsishare, hi, One Food. Thank you for sharing. Hello kay Bosco28 na nanonood from Taiwan. Hi.
Pag mga ganitong oras, alam mo, ang sarap Isa rin ba kayo sa mga binigyan ng bulaklak ngayon? Binigyan ng bulaklak, binigyan ng chocolate. Ako, kung papipiliin nyo ako, okay na akong wag nyo na lang ako bigyan ng bulaklak. Or pwede rin naman bigyan nyo ako ng bouquet. Bouquet ng chocolate. Kasi yung bulaklak ako ako honestly sa akin, okay na ako kahit walang ibigay sa akin sa Valentine's. Pero, dapat iparamdam mo sa akin na mahal mo talaga ako. 'Di ba? May mga ganun kasi. Sa magjowa, minsan, pag nagsiselebrate sila ng Valentine's Day, kahit LDR sila, it's also a valid reason. Pag LDR kayo, pwede naman kayong magbigayan. Magbigayan ng... Magsendan kayo ng news sa isa't isa. Ikaw naman. Diba? Yun ang mga, kasi lalo na ngayon, wala naman kayong choice kung di kayo magkasama, di tamang bigayan lang, parinigan sa social media. Pero, masarap din naman talaga na nakaka-receive ka ng mga gift from your special someone. Pero ako, okay lang ako kahit wala akong bulaklak. Okay yung iba ha, hindi ko sinasabing huwag magbigay, pero yung sa bulaklak na part, okay na ako kahit wala. Okay na ako kahit wala. Sabihin ko na ba na diretso sa kanya na wala pang asa? Oo, Alan! Sabihin mo na! Ayan na, sa mga hanggang ngayon, pinag-iisip mo pa rin yung ka-situationship mo kung may something ba sa inyo o wala. Nagkikis na kayo, diba? Kikis na kayo, gumagawa na kayo ng mga bagay na milagro, pero hanggang ngayon wala pa rin kayong label. Sabihin mo na sa kanya kung wala pa talaga siya pag-asa. Diretsuhin mo na, be. Kasi naman, habang tumatagal, kayo lang din na masasaktan. Oo. Diba? Kung nasa stage kayo ngayon na naglolokohan kayo, o kaya nasa stage kayo ngayon na puro emotions lang ang gumagalaw sa inyong katawang lupa, ay mahirap yan. Sabihin mo na, Ala, huwag ka mahiya. Juliet Magpantay, hello sa mga kaibigan mong si Amy, Emma, Ermi, and Lynn from Pasay. Hi, Alexander Ando from Butuan City, Mindanao. Oh, wala bang special Sunday? Ano mo na yung special Sunday? May nakita ka bang bulaklak? May nakita ka bang pinost kong bulaklak? O, sa mga hindi pa po nakaka-follow sa aking social media account, you can check me on Instagram, TikTok, Threads, and Facebook, or the Blue app. It's Maratoni, Maratone. Gusto ko yung nakahawak ako dito. Parang mawawala siya. Diba? Hi, good afternoon, romantiko. Hi, shout out from Easter Summer. Gusto ko yung tinatadtad mo yung TikTok, ah. Go. Adlib muna tayo, guys.
Olax! Alas tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Anong flowers? Anong chocolate? Alam mo kung anong gusto ko, ha? Gusto ko ng running shoes. Gusto ko ng energy bar. Gusto ko ng energy gels. Gusto ko ng bagong sports bra. Yan ang iregalo mo sa akin. Yan yung mga gamit na kailangan ko. Anong flower? Malalanta lang yan, be. Ano yan? Pag nilagay ko sa base, tapos, matutunaw. Pagkatapos, malalanta. Tapos, lalong makakain ko ba yan? Buti ka pa. Oy! Alam ko namang tinitipid mo yung sahod mo para sa kanya. Bibigay ka ng flowers kahit alam ko magkaaway kayo ngayon. Pero feeling mo dahil pag binigyan mo siya ng flowers, magbabati na kayo. Ay, doon ko nagkakamali. Oy, sa lahat ng mga naka-receive ngayon na magagandang gift. Sa mga flower dyan, chocolate. Sure ka na ba dyan sa ginawa mo? Baka naman mamaya liligawan ka, tas mamaya di mo alam may kachat palang iba. Mga ganyan, huwag masyadong marupok, ha? Okay, today, again, maraming salamat po sa pag-celebrate nyo sa amin ng aming ika-50th year. Alam mo, nakakatuwa talaga. Alam mo ito yung araw na first time kong magse-celebrate with Love Radio. Na yung mga kasama ko, matatagal na, sorry. Matatagal na sa radyo. Tapos ikaw, baguhan pa. Ay, talaga naman. Maraming salamat po sa management. Boss! Thank you, boss! Naririnig mo ba to, boss? Sir Ivan, thank you. At syempre, thank you rin sa inyo mga kabisyo na ngayon. Ay, talaga naman. Balita ko kaninang umaga ka pa dyan hanggang hating gabi ka, di ba? Uy, thank you We appreciate all your support dito sa Love Radio. At dahil dyan, syempre hindi pwedeng kami lang masaya. Dapat pati ikaw. Oo, ikaw na may plate number na NAE 3855 at nagdadrive ng taxi. Ayan driver po siya ng taxi. Nagsisimula ang pangalan sa letter F. Fablo Farnacio! Nanalo ka ng 2,000 piso? Yes, kasi po nagbabalik ang ating Love Knows No Boundary promo. Kaya Tatay Fablo, halika na. Huwag ka na magpatumpik-tumpik dyan. Etong 2K mo, pambili ng bulaklak dyan sa jowa mo. Na kahit may asawa ka na mali. Hindi pwede. Yes, we have more prizes, more exciting surprises dito sa Love Radio. Kaya again, maraming salamat mo at huwag ka nang malungkot. Sige na, ngumiti ka na. Ayan, smile na. Sige na. Ayan, di ba? Sayang naman yung pag-gel mo sa buhok kung hindi ka ngingiti dyan. Sa lahat ng mga walang kadate ngayong Valentine's, huwag nang malungkot. Kung walang kadate, ang mahalaga, malaki ang sahod! Okay, 15 na bukas. Panigurado, sumuhad ka na ngayon. Sa'yo lahat yan. Walang bibili ng bulaklak, walang papakainin, walang i-check-in. Ganon. Again, maraming salamat po sa lahat ng mga nakasama at nakatutok ngayon. This has been your DJ, Mara Tony, ang inyong dadalerang atleta na palaban sa kahit anong karera, basta may pera. Susunod na po ang programang EDSA by Jago Bandido. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Happy Valentine's! Hello! I'm back! Hoy, thank you, Juliet Magpantay. Mia Sir, Pagarangan. Red na red, sakit sa mata. Ang alin, be? Bakit sumasakit ang mata mo, be? Ganda kaya, oh?
Red symbolizes love. And red is the color of bold. Mahilig ka sa bold, di ba? Bold! Bold, ibig sabihin, strong ang personality. Ikaw naman. Ang ganda mo, te. Mas maganda ka, te. It's me, bani. Hello, Jeffy Padua. Hi, Boncho Santos. Ayan sabi ko sa inyo, hindi nyo na kailangan bumili ng bulaklak ngayon. Anong bibilhin? Itipirin ang pera pang register sa fun run. Ganan. Yon, hindi nalalanta. Habang tumatagal, ikaw pang nagbe-benefit. Diba? Sumeksi ka pa. Gumwapo ka pa. Yung bulaklak, ilang araw, gumastos ka ng 2,000, 2,500. Pagkatapos niyan, wala na! Itatapon na saan? Sa basura! Goodbye! Ay, pero hindi ako bitter, ha? Parang baliw. Ay, naku, buti na lang talaga nagbigay yung Tigas Tito clothing ng damit kanina. Nakakatuwa. Ganda nung t-shirt. Nakapaka-personalize. Meron ako dong yung, teka nga, narinig kaya ako ni Charmy. Charmy! Charmy! Charm! Ayan, narinig ako. Di ba lakas ang boses namin dito? Charmy, pasuyo nung... Sorry, naka-Facebook live ako. Pasuyo nung Tigas Tito. Yung nakalagay sa box. Yung Tigas Tito clothing, nakalagay sa box yung sa may paper bag. Yung black. Diba? Gusto mo yun? Nagsisigawan kami dito. Ganun talaga. Ipapakita ko lang sa inyo yung t-shirt ko. Tapos, pati ng tenga ko. Feeling ko pag makati yung tenga, yayaman. Dito pala si Robert. Robert, mag-hi ka. Hi, Robert! Kita ka ba? Yes, thank you. Ayan, Robert, hello. Ito si Charmy na magbibigay ng damit. Ang yaman mo talaga, Charmy. Ayan, gusto ko yung kumikinang yung damit mo, be. Ay, yan ang pinakamasipag naming PA, Sino ka riyan? Thank you so much, Charmy Lat. So, ito, sinasabi ko sa inyo, napakaganda ng t-shirt ng Tigas Tito. Tigas Tito, mga ano nyo dyan. Tingnan nyo, ganda, no? Ay, diba? Hindi naman halatang mahilig ako tumakbo dyan sa t-shirt ko na yan. T-shirt pa lang, halata mong runner na, be. Diba? Ang ganda. Ang nakalagay dito. Atleta na, DJ pa. Dalalerang atleta, DJ Maratoni. Ganda. I love it. Diba? Yes. Ayan si Denden, nanonood. Maraming nanonood dito ngayon ng live and maraming salamat. Ganda yung design, di ba? Sige, upo ka lang din. Ayan! Oy! Di ba? Di naman ko. Ganda ng quality. Pwede po pa-arbor ng t-shirt. Oy, magpagawa kayo sa Tigas Tito. Ang ganda ng quality, promise. Balikan nyo ako dito, sampalin nyo ako sa mukha pag pangit yung quality. Amboy. Di ba? Go! Pwede magpa-reg Lala Move Rider. Moises, pwede! Go! Sulitin mo na tong oras na to. Kung libre ka, wala kang ka-date, go, bumaba ka dyan. Dito sa may Aliw Theater. Mag-register ka dun sa may guard. Sayang, 2,000. Go. Diba? Red na red si Ate Mara ngayon. Ganun kasi kapag ka, sugatan. Charas! Hindi, char lang. Anong size ang pa ako, uy? Boncho Santos, naku, isusulat ko yung pangalan mo sa notepad ko. Maalala ko yan. Baka, wag ka na bumili ng sapatos na size 8. Wag na. Wag ka na mag-abala ng running shoes, be. Wag na, ha? Ganyan ba pag in love? Feeling ko, mukha ba akong in love? Magkano ang lobo? Hindi ko alam, Justin, eh. Hindi naman ako gumawa niyan, be. Oy, again last na. Sa mga gustong tawag dito, mag-audition for a DJ. Anong filter? Wala akong filter, be. Akala mo lang makinis, malinaw lang yung ilaw. Well, medyo kuminis siya, unlike before. But, it's just lighting.
Romantiko, hindi pa ako nagmemeryenda. Paano ba yan, be? Magugutom ako. Valentine's, magugutom ako. Ayun, sinasabi ko nga kanina, open po kami ngayon for a new job. So kung gusto nyo mag-audition, pwedeng-pwede. Ang requirements lang, kailangan gwapo, kailangan kalog, kailangan masarap, at kailangan matalino o kaya wit. Basta nakakatawa ka ba at makapal ang mukha mo, yun ang pinakamahalaga. Okay? Go. High heels daw pang takbo. Hindi pwede, we. Okay, maraming salamat ulit sa mga nakasama natin ngayong araw. Please do enjoy this Valentine's Day, guys. Kung meron kayo mga loved one, go, mag-celebrate kayo. Kung wala naman, okay lang din naman mag-celebrate ng Valentine's Day mag-isa. Kumain ka mag-isa, uminom ka ng kape mag-isa, lumabas ka mag-isa, bilhan mo yung sarili mo na bulaklak mag-isa. That is totally fine. Ang pinakamahalaga dyan, may pangbili ka. Again, maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig, nanood, nakasama nyo pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Sa Sunday po ulit, ang programa ko po is 11 to 3 p.m. Sama-sama po tayo dyan at see you again sa weekend. Bye everyone! Happy Valentine's and happy 50th anniversary Love Radio Manila! Bye everyone! Metro's number one, Love Radio. Sek! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Basic! Let's get it on! Time to roll down the top 10 hottest hits of the week. Back-to-back hits on a full throttle ride. Welcome to Love Radio's Top 10 Countdown. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Yung may technique. Ang unang laro ay tatawagin nating red light, green light. Sa larong ito, maaari lamang gumalaw ang mga manlalaro sa hudyat ng green light. Sa loob ng 1 minuto, kinakailangan makarating ng mga manlalaro sa finish line. Player 390 eliminated. Dahil masyado kayong magaling, group yourself into 3, go! Ang ikalawang laro ay tatawagin natin Game of Chance. Ipili ang mga manlalaro ng isa sa 3 mystery item para sa kanilang susunod na pagsubok. Okay, isa. Shoots naman. Tagal na ako hindi gumagamit ng kato. Oh my God, dapat sanay ako nito eh. Ay shit, papisado ako dapat dito eh. Nagtatahi si Misa, ako naglalagay eh. Ba't ayaw na pumasok? Ilang minutes na lang, Rob? 1 minute, 6. Dilaan mo. Mawag ka susuko! Masuko na. Alam ko na when to give up. No. 11, 9, 8, 7, 6, 5. Player 230, player 069 eliminated. So, lahat to ba? Sasalita si Master Jeremiah. Ginagamit daw.
1 minute and 20 seconds. Kailangan kailangan God. di mabakli. Nabakli ko. Bye, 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 bye. I just wanna Roll it. Oh, I was... Bye, bye. Player 456, player 333 eliminated. Go! Oh! Kailangan buong... Pwede ba sa end? Sa totoo lang hindi ako marunong. Okay na lang, isa lang. Ay, isa lang yun? Ang muling pagsubok ay tatawagin natin ganyatin baby. Kinakailangan lamang kainin ng mga malalaro ang wafer stick na hindi nasisira o napuputol ang tsokolating parte ng nasabing pagkain. May 3 pagkakataon ang mga malalaro na magawa ito sa loob ng 5 minuto. Cheers! Parang wala sa wala sa hulog yung chocolate. Hindi maganda klase yung Okay lang, nakakalat. Okay, second. Dali! May habang may nakatago. Uy! Pare! Mare. Ay, uy! Ha! Nalaman ko na yung technique. Second life na ni Rocky. That you won! Life na ni Rocky. Ay, kinain ko na Tapos na! 5, 4, 3, 2, 1. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Blow? Sam-sam ni Dila! Huh? Maawa kayo, bay! Hi, Kabisyo! Handa ka na bang makipagtawanan sa amin dito sa Battle of the Tits! With Tita Tanya Chinita. And Uncle the Goal. Bato, fik. Bato, pek. Talo ka, una. Okay, una ka. Sungka. Pogs. Disket. Snake and ladder. Paper doll. Color pen. Seal. Mali. Pencil. Okay. Plastic balloon. Rainbow spring. Mali. Magic spring. Magic spring? Jackstones. Ano yun? Manila paper? Tama? Ano? Biscuit? Pick up sticks. Ay, Kahit gusto mo yan, ako sasagot. Pacman. Jordan. Mas original ba yung logo na yan? Sakang na Jordan. Okay, Manika. Gugudal. Color pen. Blue. Sam-sam ni Dila! Mas may butas yung dila ko. Round. Wow, kadiri ah! Wow! Sino yan? Kahit kuneta? Ay, si Lilet. Lilet, okay. Malaki na pala si Julie Vega. Ay, si Kim Domingo. Ay, Dino Santos. Sex bomb dancers, Mars! Kailangan ba may memorize yan, bay? Ano kasi? Viva Hot Wheels kasi yung alam ko. Street Boys! Isa-isa yung mga ibong. Si Jong. Westlife. Yeah, Westlife. Sino yung Becky dyan? Spice Girls. Spice Girls. Sino type mo dyan? Siyempre asawa ni Di, yung Beckham. yung dito. Ah, si Baby Spice? Yan. Beanie. Ay, paborito. Bay, si Ding Dong.
Junela? Janela? What? Hanson. Bay, si Lainey yan, bay. Lane. Oo. Ang galing. Lainey. Lane. Ate, uy, si ano? Meow, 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 meow. Sim. Meow, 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 meow. Ay, si Dua Khalifa. Mali ba? Olivia Rodrigo. Dito. Dua. Dua Khalifa. Espresso, please. Huh? Sino yan? Ayun yung initial niya sa likod, oh. IBM? Oo. IBM? Oo. Hindi ako computer. Si ano ba? Hello po. Hello? Nay. Ay, si Jen po. Jen, sabihin mo nga love. Love? Ayun, okay na. Thank you, Jen. Oh, ibig sabihin yan. Estimated time of arrival. Naks. Ah, sarap. Ireland! Hindi ko alam. Ano yan? International ruler of the land. Huh? Babae! Shortcut lang yan. Tama? They Before are... anything else, point of view. Point of view? Nak ng pating. Yan. To be honest. For the word? For the win. No! She's funny, weh! Yung ano, pag malungkot ka, imo ka. Imo. In memory of... Oh, ang galing! Ay. So, samahan ng homeowner. Shaking my head. Iyak-iyak. It's you. Ayaw kuya ko. Uy! Gaga! Gigi. In case you miss it. I love you. Pag yun na yung sinasabi sa kanya, no? Just Kiki. For real? Non-government love. Bay, mahak na naman ako ba? Maawa kayo, bay. Ha? Wag na yung ganyan, bay. Di ba ako nakapupon? Kasi i-hack ko yun sa inyo. Dapat masabi yung love. Sa IG na lang, pati ng chat. Wala mo lang chat sa IG. Bro, morning. Good morning. Oh, sa natulog ka? Salamat sa ano, ha? Pa-breakfast mo, ha? Thank you din daw, sabi ni tita. Oh. Wala problema, hindi ka pa ba, bro? Oh. Nakikinig ka ba sa amin? Kanina, nandun talaga ako, nakinig si O, anong stasyon ko? 90.7, Love Radio. Woo! Thank you, bro! Nag-shoot kami. Thank you, bro, ha? Thank you, bro. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandito! Go, Diego! Go, Diego! Go, Diego! EDSA! Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. Hi, Kabisyo! Ako po si Uncle Dagol. Tanya Chinita, at eto na, maggamitan na tayo sa Use it! Oh, parang mayroon tayong hit-hitin dito.
lang yan. Meron tayong mga secret weapons at items sa harapan natin at gagamitin lang namin to kung paano tayo ginagamit at nagpapagamit. Grabe sa magno. Mars! Tama. Gamitin mo! Gamitan. Sige nga, mapagamit na rin ako. Ready ka na, Boy Pindot? Ready na. Okay, ito na. Simulan na natin to. Simulan na natin! Ako nga, 1, 2, 3, go. Simulan na natin!